Mahirap gumawa ng kanta, lalo na't marami akong problema. Pag lito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta, nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipipong-pipong at hanap-hanap ka tuwing at mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, buhat ng lumisan ka, at ang nakita ka pang may kasamang iba. Nawalan silang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. I was hurt and I was fooled by love and by wounds. I wanna break free from the past that's in, but here you are to remove that bend. I'm lucky enough to have you, baby. Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side.
I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even though the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I want you to do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same. No matter what happens over time, I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Tayo ay gumising sa isang bagong araw na laging pinapatnubayan ng may kapal. Ipagkaloob naway niya ang sapat na dulong para sa isang malugod na pagpapasya, tapat upang makabangon sa mga pagkakamali. Pagkalooban naway kami ng lakas upang magampanan ng buong husay ang mga nakaatang na katungkulan. Maging laging handang tumulong tungo sa ikakaunlad ng pamilya at ng pamayanan. Maibigay namin nawa ang mga pagmamahal at paggalang sa bawat isa at laging makatulong sa kinauukulan. Mapanatili naway namin ang aming kababaang loob sa aming mga puso at mapanatili ang paggalang at malugod na pakikisalamuha sa bawat isa. Magandang umaga po sa kanilang lahat. Malugod po namin kayong inaanyayahan sa isang araw na pagniniig sa Himpapawid. Ito po ang DZLG Bombo Radio Legazpi, isang commercial radio station na pag-aari at pinamamahalaan ng People's Broadcasting Service Incorporated. Pinahihintulutan ng National Telecommunications Commission with license number BSP-0147-2010. Ang himpilan ng DZLG Bombo Radio Legazpi
ay mapapakinggan araw-araw mula alas 4 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. 9 to 7 kHz sa pita ng inyong mga radyo at may taglay na lakas na 5,000 watts. Ang aming studio at transmitter ay matatagpuan sa Bombo Radio Broadcasting Center, Imelda Rosas Avenue, Cruzada, Legazpi City. Ang DZLG Bombo Radio Legazpi ay nasa pangangalaga ng mga technical personnel na lisensyado ng National Telecommunications Commission, Marvin Villanueva with license number 2K-1PB-24513. Mga kaibigan, ang Bombo Radio Legazpi ay sumasa himpapawid. Bayang magiging pero sa silanganan, alam ng puso sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyak ka lang magiging sa manlulupi. Di ka pagsisingil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bahaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang ikawan. Ang isang ng wagaw at mo'y tagumpay na nanginginig. Ang bituin at araw niya kailan ba may makikinig. Lupa ng araw ng maraming konsepta, ay langit sa ating ko. Aming ligaya dapat may mamapin, ang namatay ng dahil sa'yo. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care,
listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Pick up the stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to one. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. 58 years we continue. For so many years it's still a goal. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ng Bombo Radio. Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Bukang liwayway ng bagong umaga, nagbabadya ng bagong pag-asa. Sa pagsikat ng araw, isaisip natin na ang buhay at panahon ay mahalagang handog ng Panginoon. Huwag nating sayangin ang mga oras na mabilis na lumilipas, bagkus tupdin ang nararapat. Ibigin ang Diyos at maglingkod sa kapwa. Sama-sama tayong magbigay puri sa Panginoon at pasalamatan siya dito sa ating programang Bagong Umaga.
bagong pag-asa. Maging matalino kayo. Mabiyayang araw ng Biyernes, kapatid. Kapistahan ngayon ni San Benito Abad. Pagbati po sa mga kapatid nating mga Benedictines at mga deboto ni San Benito. Ito po si Sister Rose Agtarap ng Daughters of St. Paul para sa mabuting balita. Pagnilayan natin ang Ebanghelyo ayon kay San Mateo, Kabanata 10, talata 16 hanggang 23. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Isinusugo ko kayo ngayon na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Maging matalino nawa kayo gaya ng mga ahas at walang malay na parang mga kalapati. Mag-ingat sa mga tao. Ibibigay nga nila kayo sa mga sanggunian at hahagupitin kayo sa kanilang mga sinagoga. Dadalhin din nila kayo sa mga pinuno at mga hari dahil sa akin. At dapat kayong magbigay patotoo sa kanila at sa mga pagano. Pag iniharap naman kayo, huwag mag-alala sa inyong sasabihin. Sa oras na iyo'y ibibigay nga sa inyo ang inyong sasabihin. Sapagkat hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu ng inyong Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Ipapapatay ng kapatid ang sariling kapatid, ng ama ang kanyang anak, at isasakdal ng mga anak ang kanilang mga magulang, at ipapapatay sila. Kamumuhian kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit sa pananatili lamang ninyong matatag hanggang wakas, doon kayo maliligtas. Kung uusigin kayo sa isang bayan, tumakas kayo at pumunta sa kabilang bayan. Sinasabi ko sa inyo, bago ninyo matapos daanan ang lahat ng bayan sa Israel, darating na ang Anak ng Tao. Ibinahagi ni Sister Pinky Barrientos ng Daughters of St. Paul ang pagninilay. Ani Jesus sa kanyang mga alagad, kayo ay makakaranas ng pag-uusig, paghuhusga, pero huwag mag-alala, sapagkat nasa sa inyo ang banal na Espiritu. Siya ang magbibigay ng lakas ng loob upang mapagtagumpayan ang mga pang-uusig na inyong kakaharapin, at siya rin ang magkakaloob ng liwanag ng kaisipan at magsasabi ng dapat ninyong sabihin. Kapatid, ang pang-uusig na sinabi ni Jesus sa mabuting balita ngayon ay nangyayari sa iba't ibang paraan. Sometimes in a violent manner. Marami tayong nababasang news tungkol sa mga Christians na pine-persecute sa iba't ibang lugar. Naalala ko tuloy yung nangyaring persecution sa Mexico in the mid-1920s. Kinumpis ka ng gobyerno ang ari-arian ng simbahang Katoliko at pinagbawalan ng mga pare to exercise their priestly ministry. Ang violent persecution na ito ang naging dahilan ng pagkamatay ng libo-libong tao noon. Marami sa kanila mga pari at lay leaders. Isa sa pinaka-well-known na martyr sa panahong iyon, si Miguel Pro, isang Jesuita na in-execute ng Mexican government. Pinagbintangan siya at pinatay sa pamamagitan ng firing squad. Pero namatay siya na sumisigaw ng Viva Cristo Rey, na beatify siya ni Pope John Paul II noong 1988. Hanggang dito po muna tayo mga kapatid. Bukas po ay inaasahan ko kayong makasamang muli kung nangangailangan kayo ng anumang biyaya mula sa Panginoon at nais ninyong isama namin kayo sa aming mga panalangin. Huwag mag-atubiling mag-text sa 0970-177-2000. Nasa www.paullines.ph, Facebook at YouTube din po ang programang ito. At para sa pagtataguyod ng programang ito, salamat po sa inyong
inyong tulong donasyon na maaari niyong ipadala sa GCash account number 0968-631-3280. Mag-text lang po kayo para sa inyong pinadalang donasyon. Maraming salamat po sa ngalan ng Daughters of St. Paul at lahat ng Paulines Radio collaborators. Ako po si Sister Rose na muling bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Philippines Standard Time, oras sa bilog ng Pilipinas sa 33 minutos, makalihis ang alas 4 sa pagkaga. Bombo Reports First Edition. Sa tuyatabing nga primerong bungkaras sa mga barat at impormasyon, datampo kadibisi sa tuyang programa ngunyan tabi mga kabombo na pagkaldaw. It's Friday. Thank God it's Friday. Petsa 11 na po sa bulan ka na Hulyo taon 2025. Pagurulayan tabi niya ito mga kabombo na si mga barat at impormasyon digdi po sa tuyang nasyon. E notunta, ini po nga sako na nadukayan dyan po sa Taal Lake na sa ngunyan ay nagsairaron na din po mga kabombo sa investigasyon and initabi ay nanuturan nga ni mantang naggapo na si diving operation or retrieval operation na sa po mga otoridad duman sa mga labikan mga nawawara tabing mga sabungero. So kahapon may sarong sako nga ni po na naglalaman ni na subuot mga buto sensitibong balita po ini pasintabi po sa mga selan at ini nga ni po ay nadukayan ini po nga sarong sako na may laog subuot ni mga kalansay kan tabo nadukayan sa may gilid kan na Taal Lake sa parte po iyan kan Laurel, Batangas kasabay po mga kabombo kan na pinagkondusir na retrieval operation sa mga labikan mga nawawarang mga sabungero. At yan, pag-urulayan pa po sa iba pang mga detalles katakodyaan na mientras tanto sa iba pang mga tema at impormasyon didiman po sa tuyang lokalidad abay iba pong pigpaluwas sa liwat na Executive Order number 5 si Governor Noel Rosal regarding duman po sa pagbaban kan 12-wheeler trucks and si mga darakula pong mga behikulo sa hali po sa mga flying provincial cities, municipal, and barangay roads hindi po sa probinsya kan Albay. Lalo na si mga, syempre, ito bagang mga nag-aquari, ito bagang mga mga darakulang mga truck, na nag-aaragi po, sa mga siningkain po nga tinampo, kasi minsan na, yun po yan sinakakapag-kausa din po, kang mga reklamo. May mga nare-receive din kasi mga kabombo ng mga reklamo ang mga kada barangay di po sa probinsya kan Albay na kung saan ay madali po nararaot ang mga tinampo kan sila tabing mga barangay road. Kaya yan po ang saro sa kasimbagan duman po sa mga reklamo ng mga barangay di po sa probinsya kan Albay susug po kay Governor Noel Rosal. Yan mga kabomboan sa tuyang mga tema and totoo dudugangan pa po niya to iyan sa paagipukan sa tuyang mga roving patrol reporters and afera kaiyan mapasiring man kita sa tuyang pong link up broadcast dyan tabi kita sa tuyang pong mga sister stations partikular na sa Bombo Radio Naga, sa Bombo Radio Kawayan maging po sa may parte ka nga Bombo Radio Dagupan taram taman din kung po ang mga kaganapan o mga sitwasyon na nagbungkaras sa nakalipas ng mga oras dyan po sa indaman ng mga kanilang mga areas of responsibility. And syempre, si mga barata at informasyon man din po niya to, hindi po sa tuyang lokal sa lungsod ng Legazpi ay sa tuya din pong ibabato sa inda para po siksik ang mga informasyon na nasa tuya pong tutukaron na ngunyan tabing pagkaaga. Medyo malipot-lipot ang sa tuya pong panahon subago talagang
mamati man po nindo maparos-paros, malipot ang kamugtakang kampanahon and ini po katakod hindi po sa namamatian niya to na southwest monsoon sa bilog na nasyon na iyo po iyan ang nakakaapekto, no? Susug po sa tuyang Weather State Bureau na ang southwest monsoon, no, habagat iyo po iyan ang nakakaapekto sa bilog na Pilipinas na kung saan ay nagdadara din po ni na mga maulap pa na mga kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-uran o thunderstorm. Kapag nairehistro po iyan na mga pag-uran na yan, may mga posibilidad tabi ang impaka ini ay magbaha o di ka naman ay magkaigo tabi niyan ng mga landslide, dara po kang moderate to at times heavy rains. Kaya pinili kitang magpasiguro lang po mga kabumbo, no? Magpasiguro lang sa mga estudyante, mga teachers, workers, sa mga dumanon tabi ngunya na pinili po kamong magdara kana sino tabi mga pananggalang sa uran kasi yun nga yan mapabago-bago po ang kamugtakan kan sa tiyang panahon, and most likely unin nga ni ay may pigbabantayan po na weather disturbance or ni pong low pressure area nasa tabing State Weather Bureau nasa duwa nasa luwas pakang FAR or Philippine Area of Responsibility mantang susaro ay yaon po didi sa nasa laog kang Philippine Area of Responsibility, pero dikit man sana po si chance na mabilog nasa pong ganapa na bagyo. Pero expect baga niya to ngunya na July 2 to 3, no, duwa sa tulong bagyo ang posible pong mag-agi sa satuya ngunya pong bulan, and natapos pa sana si Bising, no? And actually dumantabi sa mga death toll sa nangyari tabing rarapado man ito pong nakalihis na bagyo. Diyan baga tuminama din sa may part ng Cagayan, sa Batanes, no? Ay may mga danyos din ini. Actually mga kabombo na nairehistro, no? May mga damage din po ini. And then pigtabangan man po kansa pong Department of Social Welfare Development Office ito pong mga residentes na labi pong naapektaran kaini pong mga pag-uuran sa nakalipas pong aldaw, so padagos pa na tatawanan po nin asistensya sa tabing mga otoridad ini pong mga nangangaiponin tabang, lalo na sila pong naapektaran kan bagyong Bising, and of course yung epekto din tabi kan habagat. Kasi dyan sa may part ng Metro Manila, may mga verify na bilang kang mga nagadaan pero yung affected dahulon po nasa labi po sa 103,000. Susog po yan dyan po sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, no? Gulpi po si apektado. Pero tigbe-verify po ngunyan kang NDRMC, yung nai-report na may nagadan daw po dyan sa Metro Manila dahil po sa epekto kang abagat, buda si nakalihis na bagyong Bising. Nagdaratabi nin mga magagabat na mga pag-uran na nagdara din po nin mga pagbaha sa nagkapirang parte ka nasyon sa mga nakalipas na aldaw. Kasi, parang may nai-report din ho na sarong aking babayi, yuda po su nagadan, makalihis na matangay sa tubig baha. Sa kasagsagan kansil pong pag-evacuar, diyan po sa may part ng Las Piñas City, Bangging Martes. Then, panibagong report na naman, nagsakat na daw po sa 32,606 si mga pamilya, katumbas din 103,000 individual napektaran sa mga kalamidad ali po sa 61 na barangay dyan po sa National Capital Region, Ilocos Region, Central Luzon, and maging po sa Cordillera Administrative Region. Kaya sa ngunyan, may mga nagtitinid din po pala sa mga evacuation centers. May mga pamilya na yaon po sa mga evacuation sites, 104 families or katumbas ni na 419 na individual, mantang labi din po sa 1,000 pamilya o labi po sa 3,000 na individual si pinagatabangan sa luwas kan evacuation center.
So may mga harong din daw tabi ang nadanyaran sa parte kang Region 3. Apat na kaharungan ang naraot, mantang sa ka-region naman 12 mga kaharungan na ang nagsapar din po ni Danyos. Kaya sa ngunyan ay padagos pa rin tabi mga kabombo si paglikom anin mga impormasyon sa tuya pong otoridad sa kabilugan na Danyos rehistro sa sektor tabi kan infrastruktura and at the same time sa agrikultura na pigwala at kaini pong kalamidad. Maray digdi sa tuya sa Bicol, harayo mambaga sa tuya ito pong nakalipas na bagyong si Bising and maluya man sana siya, no? Duman lang siya sa may taas na parte po niya to. At duman talaga nakaranas ni mga pagbulos ni na labi-labi po mga pag-uran. Pero di bisa to, nagkaigwa din kitang mga epekto kini pong bagyo, pero minimal man lang, mga uran-uran man sana pero daiman sudro diretso na mga pag-uran na. So yun, kaya magpangadji lang tabi kita mga kabumbo na daiman kita o agihan ni na mga makusog mga kalamidad na ngunyan tabi nga taon na difficile na baga mga kabumbo, although sabi nga niya to resilient kita, handa kita sa anuman na mga kalamidad, di ka prepararan tamang giraraian, pero habuta man tabi na makaranas na naman ni na mga siring kaini pong mga kalamidad. Kasi siyempre si man ang mamuya na pirmi na silang pag-agihan ki mga bagyo, diba? So iringat na lang kita and magpangadji mga kabumbo na dahil kita ranihan na kaini pong mga makukusog na bagyo bata pag bare months na, no? Diba? July na ngunyan, August, September, bare months na. O pag bare months, tiglalaoman talaga niya to na yaon na po si mga makukusog na mga bagyo na perisir na maglaog sa satuya pong Philippine Area of Responsibility. So yan mga kabombo, si mga updates lang po, no, sa nakalipas na mga monitoring kang National Disaster Risk Reduction and Management Council pagabutabi sa tuya pong mga sitwasyon, lalo na po sa mga epekto kang kalamidad asin na habagat. Oras ay 45 minutos, makalipas na po ang alas 4 sa pagkaaga. Sige, at standby na mga kabombo sa puntong ini. Duba na kita sa tuya tabing link up broadcast. Kasabay ang sa tuya tabing mga tugang na estasyon na angon niya na pagkaaga para po aramunta kung ano din po si mga balita at impormasyon na sa ina pong naguno sa nakalipas na magdamlag. And makakasabay din po niya to, again, ang Bombo Radyo Kawayan, Bombo Radyo Naga, maging po sa may parte ng Bombo Radyo Dagupan. So sige, at umpisahan na po natin ang ating pong palitan ng mga balita at impormasyon na ating pong mga nakalapas sa ating pong mga kanya-kanyang mga areas of responsibility. And again, isa pong pagbate ng magandang umaga. Good morning sa ating po mga kapatid na himpilan. Magandang umaga po kina Bombo Angelica dyan po sa Bombo Radyo Kawayan. Good morning din kay Bombo Laime dyan po sa Bombo Radyo Dagupan and kay Bombo Remy. Wala naman po sa Bombo Radyo Naga. Diyos maray na pagkaaga. Well, sige, unahin ko na po muna sa paghahati ng mga balita at impormasyon ating pong kapatid na himpilan mula po dyan sa may parte ng Bombo Radyo Kawayan kay Bombo Angelica. Magandang umaga po sa inyo dyan, Bombo Angelica. Kamusta naman yung lagay ng panahon sa inyo po? And of course, ito din po mga balita na inyo po nakalapa sa nakalipas sa mga oras. Bombo Angelica, please come in. Magandang umaga, Diyos pahinga pagkaaga, Bombo MJ, and sa lahat po ng mga listeners and viewers po natin dyan sa may Bombo Radyo Legazpi. Diyos maraming pagkaaga din ang ating pong pagbati kay Bombo Remy, dyan po sa may bahagi po ng Bombo Radyo Naga, and of course kay Bombo Laimi na ibang nagsapa na ibang nabigat kanya ita Bombo Radyo Dagupan. Pag-uusapan po natin mga kabombo yung ating pong lagay po ng panahon. Ganun pa rin po as usual yung pong mga panahon na talaga naman pong nararanasan po natin for the last couple of days. Yung nga pong kapag kaganito pong mga madaling araw, medyo malamig-lamig, kalmado po yung aming pong temperatura hanggang sa mga unang araw po ng pagsikaw o unang oras po ng pagsikat po ni haring araw. Pero
later on talagang makakaranas na tayo hanggang maghapon po yan ng mainit, maalinsangan mo po na panahon. And then mga dakong hapon na gabi, talagang meron po yung mga pagbagsak po ng ulan. Mga mahina lang naman ho ang mga kabombo. And then ganun na naman kapag madaling araw, medyo kumakalma na naman po yung ating pong weather condition or yung ating pong temperatura. So kahapon, dito po sa ating pulusod po ng Kawayan, actually kagabi, ay meron po kaming mga pag-buhos po ng ulan na naranasan. Pero despite po yan, is medyo maalinsangan pa rin po yung ating pong naging gabi dito po sa ating pong area. Makakadaho tayo sa ating pong mga tinutukan ng mga balita at informasyon. Ito, unahin po natin dahil dito po sa aming po nasakupan, meron pa rin po itong mga naitatalog mga vehicular accident. At yan po tayo sa may bahagi po ng San Mateo, Isabela. Dahil nasawi po ito pong isa pong pastor ng United Methodist Church sa may bahagi po ng San Mateo, Isabela, matapos pong ma-aksidente habang sakay ng kanyang motorsiklo. Ito nga pong biktima na si Pastor Anselmo Quiroz, so mga kabombo, 39 years old, at residente po ng Barangay Sinamar Norte, dyan po sa may bahagi po ng San Mateo, Isabela. Batay sa impormasyon nakalap po ng Bombo Radio Kawayan, minamaneho ang mga kabombo dito nga pong si Pastor, itong kanyang motorsiklo nang bigla niyang mabangga. Ito pong isang galang aso, mga kabombo, na tumawid sa kalsada dahilan upang siya po ay mawala ng kontrol at tumila po. Hindi po ito yung unang pagkakataon na meron po yung mga ganitong klase pong insidente na naitala, yung nga pong nadidisgrasya, diba? Na mga kababayan po nating mga motorista, dahil nga po dito po sa mga pakalat-kalat po ng mga aso or ito pong mga agalang aso, mga kabombo. So, ayon po doon sa ulat po ng pulisya, mga kabombo, nagtamo ng matinding pinsala sa katawan ito nga pong biktima at agad naman po siyang naisugod sa isang pribadong pagamutan. Mga kabombo, gayon pa man, kinakailangan po siyang ilipat doon po sa mas malaking hospital dahil po sa seryosong mga sugat. Diba? Ngunit hindi na po ito umabot ng buhay. So, ayon po ito kay Ginoong Eustaquio Umipig, isang traffic enforcer, mga kabombo, na aayon po sa kanyang pagpapayag na nanatiling problema, diba, sa bayan po ng San Mateo, nga pong pagkalat po ng mga galang aso sa kalsada. Kahit na may mga umiiral po na ordinansa, diba, laban ho rito. Mga kabombo, so patuloy niya yung pong panawagan para po sa mahigpit na pagpapatupad po ng naturang regulasyon upang maiwasan na ito pong mga kahalintulad po na insidente. So, yan, mga kabombo, yung nakakalungkot po na ito, yung pangyayari po dyan po sa may bahagi po ng San Mateo. Di lamang po dyan sa may San Mateo, Isabela, diba na ito talagang problema din po sa iba pong mga lugar. Ito po kasi mga galang aso, yung talagang inabandon na po ng may-ari. Diba yung talagang kawawa naman po sila kasi nagpapalipas na lang po ng ito ng gabi, ito nga pong araw, ito nga pong mga galang aso dyan po sa kalsada at pakalat-kalat ang mga kabombo. So, ayan po despite nito nga pong aso mo, tali mo, pero yung problema nga pong wala pong nagkiklaim, diba na sila po yung may-ari nito nga ang galang aso. Kaya dito sa lungsod na lang po ng Kawayan, meron po yung ginagawa po ng mga otoridad po natin kasi marami din pong mga pagalagalang aso. Yung pong sa part po ng City Veterinary Office, sila po yung nanguhuli nito nga pong mga aso at nilalagay po sa mga dog impounding area para nang sa ganun po may kaiwas po na ito. Hindi lang po kasi sa disgrasya kasi posible din pong makakagat. Diba? Ito nga pong mga agalang aso. Kanaman po yan, sa ari po mga tinatukan ng mga balita at informasyon, nagdagan pa po natin dyan. Diyan naman po tayo sa may part po ng Reyna Mercedes Isabela dahil naniniwala po ito nga pong si Vice Mayor Attorney Harold Respicio na malaking tulong ang naging pahayag ng European Union para maibasura ang kasong isinampa
laban ho sa kanya ng Commission on Election. Ayon po rito kay Vice Mayor Espicio, mismong ang European Union na isa sa mga nagsilbing election observers noong nga pong nakaraang halalan, ito nga pong nagpahayaga na hindi dapat maging labis na sensitibo ang Commission on Election sa mga komentong ibinabato ho laban sa kanya. Paborito ng opisyal, mga kabombo na mas mainam. Diba? Sana kung nakipagdialogo, ito nga pong COMELEC sa kanya upang malinawan at mapag-usapan ang mga isyong kanyang ibinabato hinggil sa paggamit nga po. Diba na ito yung nga pong automated counting machine doon po sa katatapos po na election. Sa halip daw po, mga kabombo, yan ang ginawa po ng COMELEC. Nagsampa siya, sinampahan po siya ng kaso at pinilit na patahimikin dahil lamang po sa kanyang mga mungkahi at obserbasyon sa sistema po ng election dito po sa ating pong bansa. So dahil po dito, buo yung ang tiwala po ng Vice Alcalde po ng Reyna Mercedes na maaari po nilang gamitin ang payang ng European Union bilang bahagi po ng depensa upang maibasura ang kaso laban mo sa kanya. At ang mga kasong kinakaharap po ni Espicio ay ito nga pong cyber libel. Diba matapos nga po niyang i-post ang isang video kung saan sinabi po niyang maaaring manipulahin ang mga vote counting machines na posibleng makaka-apekto po doon po sa resulta po ng botohan na kung saan talagang napag-usapan, pinag-usapan po ito sa buong bansa. Mga kabawat, dagdag pa po rito po ng Vice Alcalde, malinaw na hindi anya nilikha ito nga pong naturang video upang siraan, di ba? O siraan, ito nga pong Commission on Election, kundi upang ipahayag lamang ito pong kanyang saloobin at suhestyon hinggil po sa proseso po ng halalan. So ayon pa po rito sa Vice Alcalde, mga kabombo na napapanahon na yung nga pong paglabas ng pahayag dito nga pong European Union at makakatulong po ito sa kanyang kasong kinakaharap. So nilinaw rin po niya mga kabombo na kung meron pong organisasyon na may kredibilidad sa pagbibigay po ng impormasyon hinggil sa election, isa na ho rito ito nga pong European Union sa nakilala, diba, sa buong mundo bilang isa sa mga pangunahing taga-obserba nito nga pong halalan. At lamang po mga kabamo, mga update naman po tayo dyan po sa may part po ng Santiago City Police Office dahil isinagawa ng Santiago City Police Office o SCPO ang isang simulation exercise bilang bahagi po ng pagtugon mga kabombo ng sa Enhance 911 program ni Brigadier General Nicolas Torre III o ang PNP Chief mga kabombo para sa mas mabilis na pagresponde po sa mga emergency. Sa panayam mo rito ng Bomba Radyo Kawayan kay Police Lieutenant Colonel Saturnino Soriano, Hepe po ng Police Community Affairs and Development Unit o PICADU ng SCPO or Santiago City Police Office na layunin po ng aktibidad na masukat, diba, yung kahandaan po at alertness ng kanila pong duty personnel upang matiyak ang maayos na pagtugon sa anumang insidenteng maaring mangyari sa kanilang area of responsibility. Simulation exercise ay bahagi po ng sabayang gawain po ng Police Regional Office, mga Provincial Office at iba pang mga city offices. So ayon po dito po kay Colonel Saturnino Soriano, pinapanatili po nila yung 90% development ng kanila pong mga tauhan upang magsagawa, diba, ng mga patrol at magsilbing first responders sa anumang pong sitwasyon. So, yan lamang po yung ating po mga tinutukan na balita at informasyon dito po sa aming pumipina ng Bomba Radyo Kaway. So, kami naman po yung ang makikibalita po dyan sa may Bicol Region and of course, dyan po sa may bahagi po ng Bombo Radyo Dagupan. Maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat ngayon pong araw po na ito ng Friday. Happy Friday! Back to you, Bombo MJ. Alright, maraming salamat Bombo Angelica. Dagdagan pa po natin ang mga balita at informasyon dyan naman po sa Bombo Radyo Dagupan kay Bombo Laime. Magandang umaga po sa inyo, Bombo Laime.
And kamusta naman po ito po lagay ng panahon dyan po sa parte ng Dagupan na Pangasinan? Ano din po yung mga balita na inyo po pwedeng maibahagi sa ating po mga listeners and viewers sa ngayon pong Biyernes sa Bombo Live? Please come in. Diyos marahay na aga, Bombo MJ, sa lahat po ng mga kabombo po natin, mula po dyan sa bahagi po ng Bicol Region, sa inyo pong nasasakupan sa Bombo Radyo Legazpi, gayon din kila Bombo Remy, mula naman po dyan sa bahagi po ng Bombo Radyo Naga, kila Bombo Angelica, na katatapos lamang pong nagatid ng mga balita at impormasyon na imbag na bigat sa lahat po ng mga kabombo po natin dyan. Happy Friday sa lahat po ng mga viewers and listeners po natin na nakasama po natin ngayong tie-up po natin ngayong araw po ng Biyernes at dito po sa Dagupan sa lalawigan po ng Pangasinan. Ako'y buti na lang, naging kalmado na rin po kahit papano. No? Ito po magdamagan po natin dito po sa atin po syudad kasi talagang sa umaga, kahapon, ako'y nagsabay. Ito pong malakas na ulan at maging ito pong mataas-taas na high tide. Kaya't napakatagal din po talagang nag-subside. No? Ito pong tubig baha dito po sa atin dahil nagkaabutan. Pero pagdating naman nung hapon hanggang sa kasalukuyan, magdamagan naman kalmado na. Ito pong panahon po natin, hindi naman na po tayo na ulan. Yun nga lang, syempre nariyan pa rin po ito pong pagiging makulimlim. Ito pong weather condition po natin dito po sa Dagupan at sa lalawigan ng Pangasinan. Anyway, sa mga balita at impormasyon na tinutukan ng ating pong himpilan sa mga nakalipas na oras at araw, eto unahin ko na lamang mga kabombo, eto pong panibagong insidente ng pananaksak. Dyan po sa bayan po ulit ng Malasiki, halos magkakasunod. Eto pong mga insidente na naibabahagi po natin mula po dyan sa natura pong bayan. Ngayon naman po mga kabombo, dahil lamang sa 500 piso, 500 pesos mga kabombo, ito po yung naging mitsa ng buhay ng isa pong 18 anyos na binata sa bayan po ng Malasiki matapos na ito po ay pagsasaksakin ng kanyang sariling tiyuhin. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Gary Anthony Casem, ang officer in charge ng Malasiki Municipal Police Station, kinilala ito pong biktima na si Omar John Manangan, 18 anyos, habang ang suspect naman na kanya pong tiyuhin ay kinilalang si Willie Manangan, 41 anyos. Ayon sa investigasyon ng ating pong mga otoridad, may pinagbibintangan daw umano ito pong suspect, yung kanya pong pamangkin na kesyo ninakaw or kinuha daw po kasi nito yung kanya pong 500 pesos. Pinaniniwalaan kasi umano na gagamitin po ito ng suspect na pambili na naman ng illegal na droga. Hanggang sa hindi na po magkasundo, eto pong magtiyuhin abay bumunot na daw po bigla ng ice pick eto pong suspect. Saka po nito sinaksak ang kanya pong pamangkin na ito po yung naging rason bakit agad na binawian ng buhay eto pong biktima. Sinubukan pa po siyang dalhin po sa pinakamalapit na ospital pero hindi na rin po siya na-revive mga kabombo dahil deklarado na din po ito na dead on arrival. Samantala, naging mabilis naman ito pong pagresponde ng mga kapulisan at agad din po nilang nasakote ito pong natura pong suspect. Sa ngayon, nasa kustodiya po ito ng Malasiki Municipal Police Station at siya po ay nahaharap sa kasong murder. Desidido naman mga kabombo, ito pong pamilya ng biktima na ipagpatuloy ito pong pagkaso dito po sa suspect kahit pa man magkakamag-anak, magkakapamilya po sila at hindi din naman po kasi nalalayo ito pong kanila pong relasyon dahil magtiyuhin din lamang ito pong suspect at victim pero masakit sa kalooban ito pong ina, pamilya na ito pong victim, ito pong nangyari mga kabombo na ganun na lamang kabilis na nawala ito pong buhay ng kanila pong anak. That's why talagang itutuloy po nila ito pong pagkaso sa natura pong suspect. Dagdag pa ni Colonel Casem na ito naman daw po yung kauna-unahang alitan so far na ito pong magtiyuhin na ito
At dahil nga lamang din po sa kagustuhan po nila na sana'y may iwas na, no? Ito po nga suspect sa paggamit po ng illegal na droga. At that time, nagkaabutan. Ito po nga magtiyuhin na ito, mga kabombo, dahil po sa 500 pesos lamang po na iyan. Ito po yung naging rason kung bakit agad na binawian po ng buhay ito pong biktima at nariyan na rin po ito pong pagpapaalala at panawagan na ito pong mga otoridad po natin hanggat maaari, di ba, kalmahan po natin at yung tamang pakikiusap, sabi nga po nila, kaysa yung emosyon or yung init ng ulo natin kaagad, no? Ito pong papairalin po natin kasi at the end of the day, pag nangyari or naisakatuparan po natin ang dahas, no, yung paggantiman po natin or yung paglalagay po natin ng sa kamay po natin dahil lang sa init ng ulo or sa emosyon po natin, buti sana kung babalik yung buhay na ito pong natura pong biktima. So po pwede po natin pagsisihan din lamang po yan at alam din naman po natin kung ano po ang atin pong pwedeng kabagsakan. So yan mga kabombo, ito pong isa sa mga kaganapan na tinutukan ng ating pong himpilan. At para madagdagan pa po natin, mga kabombo, ito tungo naman po tayo sa ating pong kalapit na bayan. Diyan naman po sa bayan po ng San Jacinto, dito po sa lalawigan po ng Pangasinan. Dahil isang lalaki naman po dyan na nagmamay-ari po ng isang maliit na kantina sa Barangay Lobong sa bayan po ng San Jacinto, Pangasinan. Ito pong naaresto ng ating pong mga otoridad mula po sa ikinasa po nilang entrapment operation. Hindi po dahil sa illegal na droga like the usual, diba, na ginagawa po ng ating pong mga otoridad, kundi siya po ay naireklamo, mga kabombo, dahil daw po sa pagbebenta ng karne ng aso. May pasintabi po, no, sa mga nag-aagahan, sa mga nagkakape or kumakain po, no, sa mga oras na ito, dahil po sa ganito pong balita, no, na naitala dito po sa ating pong lokasyon at ayon po sa investigasyon ng ating pong mga otoridad, isang buhay na aso ito pong nasagip mula po sa bentahan. Ito pong suspect that time natagpuan ng ating pong mga kapulisan, ito pong aso na nakasako, nakagapos sa alambre at ito po'y nanginginig na. Kahit agad po itong isinugod sa veterinary clinic upang mabigyan po ng kaukulang lunas. Batay po sa resulta ng investigasyon, bagamat hindi umano niluluto, ito pong karne po ng aso sa mismong kantin ay hinihinalang kinakatay po ito at palihim na ibinibenta sa kanila pong mga customer, lalo na yung mga mahilig din po talaga na kumain ng karne po ng aso. Ito pong nasabi pong operasyon ay naisakatuparan sa tulong na rin ng Regional Director ng UK Base of Animal Welfare Investigation Project na nagsusulong po ng karapatang panghayop. Ayon kay Police Major Napoleon Velasco, ang Chief of Police ng natura po nga himpilan, ito po ang kauna-unahang kaso ng pagmamalupit ng mga alagang hayop sa kanila po nga bayan. At pinagbulta na rin po nila ito po nga suspect at nangako na hindi na daw po nito uulitin. Ito po natura po nga pangyayari, yung pagbebenta, no, at pagmamalupit po sa mga alagang hayop, particularly ng aso. Patuloy naman po na nagmamanman ito po mga otoridad sa iba pang lugar upang matiyak na mapipigilan na po talaga ito po nga karahasan nito laban po sa mga hayop dyan po sa kanila po nga bayan, lalo na at mahigpit din po talaga ito na pinagbabawalan po ng ating po mga otoridad yung pagkatay, yung pagkain po ng karne po ng aso, bagamat yung ilan sinasabi nga po nilang masarap, lalo na kapag mainit or malamig ito po nga panahon, panlaban daw kasi mainit daw ito po nga karne po ng aso kapag nakain or napasok po sa atin po nga physical na pangangatawan, pero hindi naman po kasi yan na kumbaga parang everyday for human consumption like others, like sa pork, sa karne po ng baboy, ng baka or ng chicken na usual na kinakain po talaga natin, di ba? Pero sa mga ganito po nga klase, yan po ay mahigpit na pinagbabawal ng ating po mga otoridad. That's why dyan po sa bayan po ng San Jacinto, dahil ito po yung kauna-unahang insidente na natutukan at na-report ng ating po mga otoridad, nagbigay na lamang po sila ng
abiso, hindi lamang po dito po sa naresto po nilang suspect, mga kabombo, kundi sa lahat na lamang din po no, ng mga residente po dyan na sana'y gawin din po natin parang physical na pangangatawan din lang natin kung gaano po tayo kaalaga, diba, sa ating po katawan, naway ganun din po sana yung ituring din po natin sa mga alagang hayop po natin, especially sa mga fur moms, sa mga pet lovers, sabi nga po nila, yung mga nag-aalaga po ng aso, nag-aalaga po ng pusa, or sa pangkalahatan. Samantala mga kabombo, eto may dagdag na lamang din po natin kung naman po tayo dito po sa naging pahayag ng Autopro Pangasinan dito po sa ating pong lalawigan. Dahil natanong din po natin eto pong presidente mga kabombo ng natura pong grupo kung sila ba ay payag or pabor mga kabombo dito po sa anti-sardinas policy. Ngayon, dito po sa atin, nang nakapanayan po ng ating pong himpilan, ito po si Bernard Tuliao, ang presidente po ng Autopro Pangasinan, hindi daw po nila tinututulan. Bagkus, suportado pa daw po nila, mga kabombo, ito pong pagpapatupad ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB at ng Department of Transportation. Ito po tinatawag po natin na anti-sardinas policy na kung saan ito pong polisiyang ito mga kabombo ay yung pagbabawal lalong-lalo na sa mga public transportation na ipagsiksikan ito pong mga pasahero kasi di ba kung mapapansin po natin meron lamang po mga kumbaga limited lamang din po, may seating capacity lamang din ito po mga jeepneys natin, kung 10 man po yan magkabilaan at maging sa mga bus, di ba, na nakikita din po natin at least nasa 50 lamang po yan. Pero kung minsan po kasi, dahil po sa pagmamadali o di naman po kaya, lalo na yung mga uwing-uwi na, yung mga late na po sa pagpasok, di ba, abay ganyan, ito po nagiging sitwasyon. Ayon kay Bernard Tuliao, mga kabombo, na taong 2021, nang maglabas ng Circular Memorandum Order hinggil sa limitasyon ng pagsakay ng mga pasahero sa Public Utility Jeepneys or PUJ. Anya ito po ay alinsunod na rin lalong-lalo na sa pagbibigay ng kaligtasan at maayos na serbisyo sa ating po mga mananakay. Kailangan po anya na mabigyan din po ng pansin ito pong pagsisiksika ng mga mananakay sa tuwing rush hour or kung saan ba yung ilan po sa mga ito. Abay meron pa yung ilan sumasabit na kahit nasa labasan na po sila ng mga jeep. Kung minsan talagang delikado din po yan. What if nahulog? O di naman po kaya nataon na nagkaroon po ng aberya. O di sasagutin pa po sila. Diba? Na ito pong driver. Gayon pa man, hindi po tiyak na ito pong si Tuliao kung mapapantayan po ito ng ating pong mga otoridad sa oras na pagpatak ng alas 5 ng hapon hanggang alas 7 po ng gabi dahil hindi na po ito pasok sa oras lalong-lalo na ito pong working hours na ito po mga enforcers natin. Pero syempre, isa din po sana ito sa mga magandang kaganapan kung sakali man na may papatupad, hindi lamang po dito po sa atin pong lokasyon, kundi nationwide mga kabombo para din po yan sa kapakanan nito pong atin pong mga mananakay. So yan mga kabombo, ito pong ilang sa mga ganap na tinutukan ng ating pong himpilan sa mga nakalipas na oras at araw dito po sa lungsod ng Dagupan sa lalawigan ng Pangasinan. Maraming salamat. Kami naman po ito po makiki-update sa mga ganap mula po dyan sa Bicol Region, sa Naga, and sa inyo, Bombo MJ, mula po dyan sa Bombo Radyo Legazpi. Maraming salamat. Happy Friday. Back to you, Bombo MJ. Maraming salamat, Bombo Laimes, sa mga balita at impormasyon na inyo pong naibahagi mula po dyan sa Bombo Radyo Dagupan. Sige, at dito naman po sa Bicol Region, dagdagan din po natin ang mga balita na amin pong tinutukan. At unahin po natin dyan naman sa Bombo Radyo Naga, kay Bombo Remy. Diyos maray na pagkaaga, Bombo Remy. Ano din po yung mga maibabahagi po ninyo ng mga balita na nakalapad dyan po sa inyo pong lungsod sa Naga and sa lalawigan po ng Camarines Sur. Of course, kamusta naman po yung lagay ng panahon dyan po sa Naga? Bombo Remy, please come in. Maraming salamat, Bombo MJ, and of course sa ating pong mga kapatid na himpilan dyan sa mga nauna na pong nagbahagi ng kanila pong mga balita at informasyon
magandang araw po dyan kila Bombo Angelica ng Bombo Radio Kawayan and of course kay Bombo Laini ng Bombo Radio Dagupan. And marami na pagkaaga, Bombo MJ, and sa ating pong mga viewers and listeners, sa ating pong mga kanya-kanyang mga hintilan. Anyway, para ko sa ating pong update, sa ating pong panahon, dito naman ho sa lalawigan ng Camarines Sur, so meron hong mga bayan na nakakaranas ho ng mga pagbuhos ng ulan. Ito mula pa kaninang madaling araw. And meron din po some parts dito ho sa may parte ng lungsod ng Anaga na nakaranas ho ng pag-uulan. Pero meron din ho yung mga ambon lamang. Kumbaga yan ho yung ating pong mga nararanasang weather condition. Pero kahapon, maganda ho yung ating pong weather condition sa maghapon sa parating ho ng lalawigan naman ng Camarines Sur. And sa mga oras na ito, medyo malamig lamang ho yung ating pong temperatura. So we are hoping na sa abong maghapon ngayon pong araw ng Biyernes, maging mabuti ho or maging maganda ho yung kalagayan po ng ating pong panahon. So para po sa ating pong mga tinutukan ng mga balita at impormasyon, unahin ho natin itong sa parte na pag-ulat ng Philippine Statistics Authority Bicol na bumabaan niya ang inflation rate sa rehiyon mula sa 2.2% noong May hanggang 1.5% dito nga hong Hunyo. Ayon ho kay PSA 5 Chief Statistician Specialist Ray Nerhelia, umabot ho sa 2.2% ang average na inflation sa rehiyon mula January hanggang June 2025. Ang pagbabaan niya ng kabuuang inflation noong June 2025 ay dahil na rin sa pagbabaan niya ng presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages, particularly na ang mga gulay, tubers, cereals, isda at seafood. Dagdag pa ni Merhilia, ang pabahay, tubig, kuryente at iba pang produktong petrolyo ay nag-ambag niya sa kabuuang inflation sa rehiyon. Maliban ho dito, nag-ambag din ang personal care at miscellaneous sa kabuuang inflation sa Bicol. Sinabi ho ng opisyal na ang limang nangungunang nag-ambag sa inflation noong nakarang buwan ng Hunyo ay baboy, kaning baboy, restaurant, cafe, rental, manok at isda galing ho sa praskong tubig o freshwater fish. Ang datos na inilabas ho ng Philippine Statistics Authority para sa 6 na lalawigan ng Bicol Region ay nagpapakita na ang Albay ay mayroong 1.6%, ang Camarines Sur naman ay mayroong 1.2%, ang Sorsogon naman may 1.8%, ang Catanduanes may 3.1% at ang Masbate ay may 1.5% at ang Camarines Norte naman ay may 0.5%. Ang inflation niya ay ang taunang rate ng pagbabago ng Consumer Price Index na ipinapakita sa pamamagitan ho ito ng percentage at binibigyang kahulugan ito nga hong pagbaba ng purchasing power ng pera. So yan ho yung isa sa ating pong mga nakalat na mga balita at impormasyon. Samantala para ho sa iba pang mga balita na ating pong nakalat tinutukan, pinalakas ho ng Department of Social Welfare and Development Bicol ang financial literacy ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece beneficiaries sa pilot implementation ng ipanalo ang kinabukasan advocacy activity sa Millennium Covered Court sa Buhi, Camarines Sur. Ayon kay DSWD 5 Director Norman Laurio, may kabuhang nasa 163 4-piece beneficiaries, kabilang ho ang 31 mula sa indigenous IPs or ang indigenous people community ang napili bilang pilot beneficiaries ng ipanalo sa Bicol Region. Ang aktibidad na ito ay naglalayong turuan, lalong-lalo na ito nga hong mga beneficiaryo kung paano gumamit dito nga hong mga mobile banking application, automated teller machine at iba pang mga digital platform upang ma-access anya ang kanilang mga cash grant ng mas mabilis at secure. Paliwanag ko dyan ng opisyal na pili ang Camarines Sur bilang pilot area ng ipanalo dahil karamihan sa mga beneficiary nito ay mga katutubo. Bukod dito, patuloy ho na binabantayan ng DSWD ang pagpapatupad para ho sa pagpapalawak ng sa iba pang mga bayan, lalo na ho sa mga malalayong lugar sa rehiyon.
So yan lamang ho yung ating pong mga nakalap, tinutukan ng mga balita at impormasyon dito naman ho sa ating pong mga nasasakupang lugar. So kami naman, Bombo MJ, ito pong makikibalita, makiki-update sa inyo pong kalagayan ng panahon and of course sa inyo pong mga tinutukan naman ng mga balita at impormasyon. Maraming salamat. Happy Friday. Back to you, Bombo MJ. Happy Friday, Bombo Remy. Maraming salamat din po sa mga naibahagi po ninyo ng mga balita at impormasyon na mula naman dyan sa Bombo Radyo Naga. Sige, tuloy-tuloy pa tayo mga kabombo dito po sa mga balita at impormasyon naman na amin po nakalap sa Bombo Radyo Legazpi. Pero yung lagay po muna ng panahon na dito po sa amin na ngayon ay medyo maambon at nagkakaroon din po ng mga pag-ulan na ngayon pong mga oras na ito dito po sa aming lungsod at the same time sa iba pang bahagi po ng lalawigan ho ng Albay. Kaya naman ay atin po pa rin pinapaalalahanan ating po mga kababayan na lagi pong maging handa at magdala ng mga pananggalang sa ulan kasi sa ngayon po ay medyo masungit ang lagay ng panahon dito din po sa aming nasasakupan. Samantala sa mga balita namin naman pong tinutukan, unahin ko po muna dyan sa may parte ng Masbate kasi meron ho dyan na dalawang miyembro dito pong CTG o Communist Terrorist Group ang kusa pong sumuko sa mga otoridad. Dyan po yan sa may bayan ng Esperanza, Masbate. Ayon po kay Esperanza Municipal Police Station, Chief of Police Major Mark Jason Garcia, sa naging panayam ng Bombo Radyo Legazpi, kinilala ang mga sumuko pong individual na sina alias Jerome, 36 anyos, na isa pong construction worker, habang si alias Dante naman na 53 anyos, ang isa din pong trabahador, ang kapwa-residente ng Barangay Baras sa nasabi pong bayan. Ayon po kay Garcia, ang nasabi pong mga individual ang pareho pong nasa ilalim ngayon ang komanda ni Rogelio Suson o alias Kamanong. Kabilang sa kanila pong mga isinuko ay ito pong isang 38 caliber revolver na walang serial number at kasama pong may mga bala. So nagdesisyon umano silang sumuko sa mga otoridad dahil po sa mga proyekto ng gobyerno, kaugnay naman din po sa mga voluntaryong pagsuko ng mga miyembros ng teroristang grupo. Dagdag pa ni Garcia na maraming proyekto ang kapulisan upang makipag-ugnayan sa mga mamamayan na naliligaw po ng kanilang landas. Samantala naman ay patuloy na umaapila ang kanila pong tanggapan sa mga miyembro ng armadong grupo o sa mga teroristang organisasyon na magbalik loob na po sa gobyerno dahil mayroon din po itong mga programa na para makakatulong din po sa kanilang pagbabagong buhay, gayon din para po sa kanilang pamilya. Samantala, sa isa pa po natin mga balita, tampo, kadya naman po sa may parte ng lalawigan naman ho ng Sorsogon, sa sumiklab, ito pong isang malawakang sunog sa parte po ng kabundukan ng Purok 4, Santa Isabel, Matnog, Sorsogon. Ayon po kay Bureau of Fire Protection, Matnog Municipal Fire Marshal, Senior Fire Officer 4, Ri Arietes, sa naging panayam ho ng Bombo Radyo Legazpi, na hindi na i-report sa kanila po ang insidente at nakita na lamang nila ito sa social media. So matatagpuan na umano na sabing lugar sa layong 5 kilometers sa pataas ng kalsada kung saan imposibleng maabot daw ito ng fire truck at mapuntahan lamang ito sa pamamagitan po ng paglalakad. Ayon po sa opisyal na isa pong kubo at 5 pananim o ilang mga pananim ang nasira umano ng natura pong sunog. Kasalukuyan na lang pong hinahanap ang may-ari ng bundok na or ito nga pong parang taniman para malaman ang iba pong mga karagdagan detalye sa nasabi pong lugar. Sa ngayon ay inaalam din po ng ating mga otoridad kung paano nagsimula ito pong naturang sunog. Paalala naman po ni Ariete sa publiko na tiyakin ay hindi nakasaksak daw ho si mga appliances bago umalis ng kanila pong mga tahanan upang maiwasan po ang mga ganito pong mga insidente. And syempre, kailangan din po mga kabombo na unahin na po muna natin ito pong pagre-report sa ating pong mga kinauukulan ng mga kaganapan, mga untoward incident sa ating pong lugar
bago po i-post sa social media kasi minsan hindi naman po talaga totally nakababa din ho ang ating mga otoridad sa mga social media sites na kung saan ay may mga ilan din po silang mga pinagkakaabalahan and mas mainam talaga na i-report, tumawag o kaya naman ay pumunta sa kanila po nga mga himpilan para po ay agad na marespondihan at hindi na po gaano pang makapagtala ng mas malaki pang pinsala kung hindi po ito agad na mas solusyonan at marespondihan. So yan ho, yung ilan din sa mga balita at impormasyon na amin pong tinutukan sa nakalipas na mga oras dito naman po sa aming areas of responsibility. So bago po tayo magtapos, again, ating pong pasalamatan ating pong mga kapatid na himpilan na nakasama ngayon pong umagang ito. And of course, maraming salamat muli dyan po kina Bombo Angelica ng Bombo Radyo Kawayan. And maging po sa inyo dyan sa Bombo Radyo Dagupan, kay Bombo Laime. And magandang umaga. And of course, maraming salamat Bombo Remy. Muna naman po sa Bombo Radyo Naga. So far, ay ingat na lamang po tayong lahat, mga kabombo, ngayon pong araw na ito, lalo pat karamihan sa ating pong mga lugar dito po sa Luzon ay nakakaranas po ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan. So manatili na lang po tayong updated sa lagay ng panahon. And of course, magdala po ng ating pong mga pananggalang sa ulan para naman po ay maiwasan din po ito pong mga pagkakasakit. Kasi minsan ay kapag tayo ay naulanan and lalo na kung medyo mahina ito pong ating mga immune system, ayan din po yung mga nagiging dahilan na nagkakaroon din tayo ng mga lagnat, ubo o kaya naman po ay sipon. So yun lamang, maraming salamat and pwede na po tayong bumalik sa ating po mga kanikanyang mga programa. So yan mga kabombo, sara na naman yato edisyon kan sa tiya pong link up broadcast. So dagos na lang tabi kita sa pagbolta kan sa tiyang programa. So iba pa pong mga balat at impormasyon. Nagatod po yan sa oras na 23 minutos, makalihis na po ang alas 5 sa pagkaaga. Paggalang sa nakakatanda. Ang ating mga nakakatanda ay higit na may alam kaysa sa ating mga kabataan. Maaring sila ay ang ating mga magulang o ang ating mga lolo't lola. Sila ay higit na nakatulong sa atin noong tayo ay hindi pa gaanong sanay sa mundo o sa ating mga sariling paa. Sila ang umaruga at nagbigay kaalaman sa atin upang mabuhay sa malawak at ditiyak na mundo. Papaano maipapakita ang paggalang sa mga nakakatanda? Una, pagmamano sa kanila tuwing aalis at dadating, pagsunod sa kanila nang walang pagsagot o pagsigaw, pagbigay respeto sa kanilang mga desisyon, simpleng pagsagot ng po at opo. Ang ating mga nakatatanda ay mayroong karapatan na tayo'y utusan at pangaralan dahil alam nila kung ano ang mabuti para sa atin at kung ano ang masama. Ang ating paggalang o pagrespeto sa kanila ay maliit na bagay na lamang kung ikukumpara. Ano-ano ang dapat tandaan kapag tayo ay magsisimba? Una, makinig sa salita ng Diyos. Huwag text ng text habang nasa Holy Mass at huwag kang makikipag-usap sa katabi mo, lalong-lalo na kung oras ng homily at kung hindi naman kinakailangan. Ituon ang inyong sarili sa Diyos sa pagdiriwang ng banal na Santa Misa. Ikalawa, sa mga babae, magsuot ng damit na nagpapakita ng paggalang at pagkatakot sa harap ng Diyos. Ikatlo, magpasalamat tayo lagi sa Diyos. Napaka-importante ang pagbibigay ng pasasalamat sa Diyos dahil sa kanyang kabutihan. Ika-4, huwag mong ugaliing nakikipag-unahan ka sa pila para yan sa komunyon. At ang pinakahuli, hintayin na makatanggap ng huling basbas. Huwag ka munang umuwi kung hindi pa tapos ang Holy Mass dahil napaka-importante ng huling basbas. Huwag mong isipin na malilate ka na sa pupuntahan, isipin mo para ito sa Panginoon. Sa kabuuan, meron tayong ugali na isinasara ang mga bintana tuwing umuulan. Subalit alam mo ba na mali ang gawaing ito?
Sa tuwing umuulan kasi ay lumalamig rin ang temperatura kaya maigi na buksan ang bintana kahit saglit. Ang ulan ay nagdadala ng oxygenating effect na nagpo-purify sa hangin sa loob ng ating tahanan. Ang ozone o mga particles ang naglilinis sa hangin sa ating mga bahay. Kapag binubuksan ng mga bintana, hinahayaan na pumasok ang oxygen na nagpapaalis sa mga old energy at nagpapapasok ng bagong enerhiya. Ipag-i-introducir ang pinakamagayon na eksperyensya sa radyo. Eksperyensyahan ang pinakamagayon na programa kan Bombo Radio Philippines maski sa ka mo magduman sa paagi kan samuyang mobile application. Mga musika asin komentaryo, magdangog sa saindong AM asin FM station, anumang oras, dawa sain, tangkilikon ang pinakabagong mga hit, nakakaingganyo na mga komentaryo, asin makolor na mga ratsyada sa sarong pindot sana, magtinir na updated, magkaigwanin marikas na access sa mga preskong bareta, kaaraman, asin updates hali sa official www.bomboradio.com. Maging updated asin konektado sa mga nangyayari sa imong palibot. Madaling gamiton, share to na may eksperyensyahan ang dagos-dagos na pagdangog sa pagikan sa muyang user-friendly interface. Mag-navigate na warang komplikasyon sa pagultangan kan mga istasyon. I-customize ang sa indong mga settings asin magdiskubre nin mga bagong content. Warang dapat palagpason, nasa biyahe ka man, nag-eehersisyo o nagre-relax sa indong harong. Sa pagikan sa muyang Bombo mobile application, share to na pirmi kang konektado sa kung ano man na nangyayari sa kinaban. I-download na! Available ini sa App Store asin Google Play. Dai na palagpason ng excitement. I-download na ang application ngunyan asin i-elevate ang sa imong eksperyensya sa radyo. Sa pamamagitan ng pag-follow sa mga kaibigan sa social media at hindi pakikipag-usap ng pribado, hindi natin nalalaman kung ano talaga ang nangyayari sa kanilang buhay. Nangangahulugan ito na wala tayong makahulugang koneksyon sa kanila. Ilang mga tao ngayon ang nakakaranas ng social anxiety dahil walang sapat na panahon para sa face-to-face interactions. Kung iniiwasan natin ang pakikipag-usap sa mga tao, otomatikong makakapag-develop tayo ng takot sa pagkakaroon ng small talk o personal na pakikipag-usap. Iwasan ang injury habang nag-eehersisyo sa pamamagitan ng ilang mga tips. Ang maling paraan ng pag-eehersisyo ay maaaring magdulot ng malalang problema, subalit maaaring iwasan ang mga ito. Mahalagang maglaan ng atensyon kung ano ang nararamdaman sa ilang mga ehersisyo. Kung mayroong nagdadala ng sakit, agad itong itigil at kung lumala pa, dapat na magkaroon ng medikal na atensyon. Ugaliin na mag-warm up at mag-cool down. Makakatulong ito upang maihanda ang katawan sa ehersisyo at sa pamamagitan ng cooling down, hinahayaan ang katawan na unti-unting bumalik sa normal na estado at umpisahan ang recovery process. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang mainit na pagtanggap at mapagpatuloy na kalooban na isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura at tradisyon. Narito ang mga katangian ng pagiging hospitable ng mga Pilipino, mapagpatuloy, bukas palad at handang tumanggap ng mga bisita, mapagbigay, handa silang magbahagi ng pagkain, tirahan at ang kanilang oras, mapagmalasakit, nagpapakita ng tunay na interes at pakikiramay, masaya at mapagpatawa, mahilig magkwentuhan at nagtatawanan kasama ang mga bisita, maingat sa etiquette, mas malalim na paggalang sa mga nakakatanda at mga bisita. Mga benepisyo ng jumping rope. Ang jumping rope ay maiugnay natin sa ating kabataan, subalit alam niyo ba na marami tayong benepisyo na makukuha mula dito? Magandang paraan ang aktibidad na ito upang matunaw ang calories, ma-improve ang stamina at mapalakas ang inyong katawan. Subalit ang jumping rope ay isa sa mga underrated forms ng ehersisyo. Jumping rope improves coordination. Upang makapag-jumping rope, kinakailangan ng maraming koordinasyon, lalo na sa mga advanced skilled moves. Ano ba ang pagkakaiba ng kumpiyansa at kaalaman? Ang kaalaman ay mahalaga sa pag-unawa at paglutas ng problema, habang ang kumpiyansa naman ay kinakailangan upang mapangasiwaan ang mga oportunidad at maisabuhay ang kaalaman. Ang kaalaman at kumpiyansa ay parehong mahalaga upang maabot ang tagumpay. Kung mayroon kang kaalaman ay nakakaramdam ng kumpiyansa sa sarili. Karamihan sa mga matagumpay na tao ay kumpiyansa sa kanilang sarili. Ano-ano pa ang dapat tandaan kapag kakain sa labas? Una, huwag sobrang maingay at
Huwag dalihin sa labas ang ugali sa bahay. Huwag din angkinin ang condiments. Kumuha lamang ng sapat para naman makakuha rin ang iba. Huwag mag-occupy ng lamesa na panggrupo kung kakain ka naman ng solo. Dapat din na alam mo na agad ang order mo bago pa humarap sa cashier. Huwag pumila sa priority lane at bigyang daan ang mga senior citizen at PWD. Kapag ikaw naman ang nasa fast food, huwag iutos sa crew kung kaya naman, gaya ng pagkuha ng tissue, utensils, tubig at iba pa na pwedeng pumunta sa cashier para humingi at andyan sila para mag-assist sa atin. Kung kayo naman ang mga nasa restaurant, be kind sa ating mga food server at pwede ding mag-iwan ng tip kung meron naman kayong sobra. Dahil sa ilang mga search engines, hindi na nauuso ngayong panahon ang mga aklata. Marami na ang makukuhang content mula sa internet kaya hindi na magtutungo sa library ang karamihan. Dahil sa electronic na Pilipinas sa 32 sa minuto sa po mga kalihis ang alas 5 sa pagkaaga. Sige at dagdagan lang po niya to si mga barat at informasyon and konta po ang linya kan sa tiyang roving patrol kay Bombo Edna Laksa. Kada pong sarong lalaki dyan po sa may parte kampo lang gialbay ang aksidenteng nabadil kan kay numan niya. Bigla na sa naman daw po tuminakas din po ito pong suspect. Nyata daw. Sige na wala mong tapuan detalye sa Bombo Edna. Please come in. Yes, Bombo MJ, para man sa mga karagtagang barita informasyon, mga kaganapan sa bilog ng probinsya ng Albay, nakapagtala ng insidente ng pambabadil ang mga otoridad dito sa may banwaan ng Kangkulangi, Albay, matapos ang aksidenteng mabadil ang sarong lalaki kan sa diring kainuman kaaniyo dito sa may Kulangi, Albay. Base man sa inisyal na investigasyon ng Kangkulangi Municipal Police Station, nag-iribanan ang biktima na si alias Diego, residente kang naunang bitan ng lugar, asin ang suspect na si alias Tony sa harong kansarong barkada ninda bilang partiman kang selebrasyon sa pagtatapos sa kolehiyo. Matapos ang inuman, tinabangan ang pakanbiktima si alias Tony na makapauli sa iyang harong. Pag-abot sa lugar, kuminuanin badil ang suspect asin ipinahiling inio sa biktima. Mantang pigkakawat o nilaraw kanio asin ginigibo-gibo inio, bigla inio pumutok asin tinamaan si Diego o si alias Diego sa ibabang parte kang sa iyang walang gitis. Tulos man na nagsaklolo ang biktima o tulos man na sinaklolo ang biktima din mga barangay rescuer asin tinara itiyo sa sarong ospital sa may Ligaw City para man nasa paunang lunas. Matapos man ang insidente, tuminakas iniong suspect na si alias Tony. Sa ngunyan ay porsigido ang mga investigasyon o investigador asin mga operatives kang Pulangi Municipal Police Station sa paggibo ning follow-up investigation asin hot pursuit operation nganing madakop asin mapanagot ang suspect sa iyang asin ma-recover man ang sa iyang badil na ginamit kaniyo mantang mapanagot man siya sa isinagibog niyang krimen. Ang insidente ay yaon sa ilalim kang pagresolbar ni Police Lieutenant Colonel Henry A. Red, ang hepe kang Pulangi Municipal Police Station, siring man na nanawagan si Police Colonel Julius Cubos Anyunevo, ang Provincial Director kang Albay Police Provincial Office, sa publiko na makipagtabangan sa pag-abot ng impormasyon manungod sa kinaroroonan kaniyong suspect. Padagos man na igpapaalalahanan ni ang mga kapulisan ng publiko na maging responsable sa pagmamay-ari ng anumang mga armas. Dapat pinapabayaan o ginigibo-gibo ang armas na delikado lalo na kung may mga kapwa o may mga tao sa paligid o palibot kang sarong komunidad. Padagos man ang pigsasagibong mga operasyon kang mga kapulisan asin padagos man ang pagresponde ninda sa mga araw kaniong mga insidente. So yan sa mga dugang na barat impormasyon, ini si Bombo Edna Laksa. Para sa Bombo Radio Philippines, the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Mabalas sabi, Bombo Edna, sa mga karagdagan ng mga baret at informasyon. So, yan ho, mga kabumbo, may mga armas din, ang mga nagkapera po niya itong mga kababayan. Kunyan po ay naggamit po sa mga siring kaining krimen,
no? Dinadara po sa mga inuman, tapos pag nagkapikunan, yan tabi mga kabombo maging mitsa din po kang pagkagadan kan sa tabing tawo, no? So yan po ay maging din kita maingat, no? And kung may mga nakakaalitan, lalo na po sa mga pagkaharampangan man sa nanindo, mga amigo man sa nanindo, mga padihon man sa nanindo sa harampangan nindo sa irinuman, ayan, dahil kita maging arog ka iyan tabi. Yan po, minsan, lalo na kung buyong, diba? Lalo na kung nakainom, no? Na nagiging nagiging agresibo, no? And urog pa kung aram ninda na igwasin nga mga badil o armas, ay nagagamit po sa mga siring kainit pong krimen. So iwasan tabi niya to yan. Kung may mga dahil po pagkakasinabutan na habang kamo po ay nag-irinom-inom, no? Minsan para mag-happy-happy, pampawara stress, iuman lugod so nagkakaigwa pong problema. Kapag ang alak talaga ay binugtak tabi sa utak, bako tabi sa tulak. Drink responsibly, ika nga. No? So, sige, maune sa mga dugang po niya itong mga tema at impormasyon na pasadahan ko po mga kabomba si kahapon na nagkaigwa na po ng retrieval operation, nagsagibo na po ng retrieval operation sa Supremo po mga otoridad dyan po sa may Taal Lake na inot na baganti sabi kang whistleblower na si mga nagkapera pong mga sabungerong nawawara as mga lawas ka ini pigtarapok da po dyan sa Taal Lake. So nagkaigwa na din po ng technical diving operation, no, si sa tuya po mga otoridad para hilingon talaga kung lehitimo o totoo ito pong sinasabi ka na whistleblower na si alias Totoy na saro din po sa mga suspected o sa mga nangyari nga ng pagkawara kan mga sabongero. So sa ngunyan, pasintabi pa lang sa mga nagkakaraon, no, pasintabi po sa mga sensitibo din tabi kasi iniong bareta niya to kasi may sarong sako na anlaog subot mga mga buto kan tawo. Iyo po si Nadukayan dyan sa may gilid kang Taal Lake. Sa parte po mga kabombo kang Laurel, Batangas. Kasabay po iyan kay itong pinagsagib pong retrieval operation sa mga labi kanawawara pong sabungero kasuod mang hapon. And Nadukayan ini pong mga buto dyan po sa lugar na iyan kung saan ay pinagsasabi subuot ni alias Totoy na dinadara daw po si mga nawawarang sabongero bago sinda itapok dyan po sa Taal Lake. Kaya sa iraron po ini sa eksaminasyon para ma-confirm talaga kung tao ba talaga ini o mga na-recover na o dae. Ini po mga na-recover ng mga buto. So, grabe first day pa lang kang operasyon. Primerong aldaw pa sa nakansina pong pinagkondusir na ini nga ni pong retrieval operation. May na-recover na sako na po ng mga buto sa gilid kan Taal Lake sa nangyari po sa gitna kang paghahanap kan mga labi. Kaya ni pong mga nawawarang sabongero pero ini po ay maagi magiraray sa proseso, susuriin, para maraman kung tao ba talaga o dai. Ini po nga mga kalansay. Yun na ba talaga ini sa mga missing sabongeros? Nakasako pati mga kabombo So, yan po ay tututukan pa rin po kasi ito yung mga otoridad. Na siya nung binukasan baga itong sako, mga itom na, maitomo na, no? Si mga itsura, masasabi mo talagang gari haluyuno na, no, na itigtapok. Diyan po siya may parte kang Taal Lake. Diba? So, masasabi mo talagang na din siya, haloy na din, no, na naglataw-lataw diyan. Pero until now, no, kumbaga yaon pa rin talaga. Dahil man na natangay sa ibang lugar, diba? O di kaya naman ay
napadpad na sa ibang lugar, di ba? So, diyan man giraray siya sa may partikan Taalik kung hihilingon. No? Pero yun nga, mga kabombo, ay liwat na masisid man giraray po si mga diver from Philippine Coast Guard. Gunya na aga, I think alas 6 po nin aga, magkakandak po giraray nin pagsisid. Ang nagasisid pa din mga, ano din mga well-trained din po, mga Philippine Coast Guard divers. Iyo. So, matindi din, no? So, posible ba talaga kaya na may connection ini sa kaso po nawawarang mga sabungero? Kasi sa ilarom din po niya sa investigasyon kan Soko at ang aning maaraman kung ini ba talaga ay buto kan tao and kung pwede sirman din tabi na mabisto pa ang mga biktima. Kasi syempre ang gustong maaraman kang mga paryentes kaya ni pong mga biktima, kan mga sabungero, so mga pamilya ninda, ang gusto, matukoy kung sisay ba talaga iyan, kung sukaanak ba talaga ninda iyan, o dawa nga ni maiuli sa inda, kalansay na, o buto na, siyempre, yaon magiraray si kamawatan ninda na, matawanan po ni maayos man lamang na lubong. Kundi na po buhay talaga, no? Malabo ng buhay na mahiling pa ining mga sabungero, at least man lamang ay matawanan po sindanin desenteng lubong sa natabing mga kaanak. Iyo. Alam niyo sa napate, pirang metro sa natabi, hali dyan sa Taal Lake, na nahiling. Ini po mga kabombo na mga buto. No? So, abangan tayan kasi ongoing pa rin po yung investigation. Kung may katakot ba ini sa kaso kan mga nawawarang mga sabongero, ini pong na-discover tabi nila iyo. And the same time, sinasabi nga ni kan DOJ, confirm nila na kaso Banggi, na ito nga ni pong parang nahiling nila na human bones na na-recover from Taal Lake ay nag-sasairaron na po sa assessment. Iyo. So, yan tabi mga kabomboan na saro sa mga update. Kasi iyo bagayan sa indang promesa sa mga paryentes, kini pong biktima para matawan na rin hustisya. Iyo. Pagkawara kasi natabing mga kamag-anak ng mga sabungeros. Kaya tig-start na po niya, nagpuuna nga ni kahapon si Interagency Operation kan Department of Justice, kaya ba po ang Philippine Coast Guard, Philippine National Police, dyan po sa Taal Lake, katakod duman po sa mga alegasyon na piktapok, ang mga labi, kan mga nawawarang sabungero, dyan po sa naunang bitan ng katubigan. May technical dive and site assessment, even po yung Philippine Coast Guard, bago tabi isagibo yung diving, bilang paghahanda din po yan sa paghahanap sa mga labi. And enot naman nga ni mga kabombo, na talagang pigtutok do baga ka ito pong whistleblower na si Atong ang mastermind sa likod. Kaya ni pong pagkawarakan mga sabungero, pero yun nga, ay talagang pignigaran tabi ni Atong si mga alegasyon papadapit digdio, kaya nag-file din po siya ni na reklamo, patong-patong na reklamo kontra tabi duman sa kay alias sa Totoy, dahil po sa mga kautikan at tabi na mga pinagtataram ka ini tungkol po sa ida pong pagkatawag. So, grabe pa ini, dakol pa pong mga pag-agihan na proseso, bata baga o gulping mga sabungero sinawara. Tapos, pag once na ini po ay day man pala na totoo, sayang kang oras.
sayang kang pigugugol din po na panahon kung sakali man na talagang nag-uutik ito pong si alias sa Totoy, no? Kaya dapat talaga ay ma-verify ni Matanos kung lihitim mo iyan o sa tao ba talaga iyan ang mga buto na iyan na recover o dae. Para din po na mag-aksaya pa ni na oras na sa tabing mga otoridad sa mga siring kaini na ang mga insidente, no? Pero naglalaom kita naway syempre matawanan talaga ni na hustisya and tahimik na din po si kalooban kan mga parientes kani po mga sabongeros na ilang taon na din po sinakalihis na sa sangon niya nagluluksa. Si Seba naman ang mangingiturog kayan mga kabombo na sa sangon niya dahil pa po na disclose kung nahain ang mga lawas kaini and kung talagang yaon dyan po sa may taalig. Sabangan ta na lang kasi magkakandak giraray po ng diving. Ang unya na aldaw si Coast Guard dyan po sa taal para po mahiling giraray kung igwa pa sindang mga madiskubre na mga sako-sako o di ka naman iba pang mga lawas o mga kalansay ka na mga tao na pinagtutubudan na ini po ay si mga nawawara na mga sabongeros. Oras, 47 minutos, makalipas po ang alas 5 sa pagkaaga. So, digdi kita sa tuya din po mga kabombo ng mga papromos kasi sa aga na, sang tulog na lang tabi mga kabombo, ay swerte sa palengke promo na. Kang Bombo Radio Philippines. So, hinatabi ang tigahalat din do mga kabombo na papromo kang istasyon na balde-balde papremyo na. May cash pa! 8 million pesos ang total price nationwide and sa tatabing ipapanao. So, sa tuya pong studio draw, ayan, sa mga mabubunot, sa tuya pong studio draw, ay maghahanda ka mo kasi dako lang mga papremyo ang sa tatabing mag-iuli sa tuya pong studio draw kasi makakapag-uli po ka mo ni na ikaw kitang first prize, 5,000 pesos. Second prize, 4,000 pesos. And then sa third prize naman, ay makakareceive po ang satiyang winner nin 3,000 pesos. May tulo pa kitang consolation prizes. At si bubunuto niya to, manggagana ng tigwa 1,000 pesos sa kada saro. So, but sabihon, sa satiyang studio draw, may kabilugan kitang 15,000 per week ang maura na papremyo. Para po sa tuyang studio draw. Kaya dapat dakulan po nindoan sa inumang entries para mabunot. Sayang din naman kan sa tabing mga papremyo. And sa palengke naman, mga kabombo, ay pwede din ka mo maghulog kan entries sa pong palengke venue. Ang palengke venue po pala niya to, palengke draw niya to sa aga. Mag-irilingan kita dyan po sa Legazpi City Public Market. Yeah, so kada Sabado po yan, may mga saudan kita na dudumanon, no? Para magkondusir ka sa tuya pong palengke draw. So sa palengke naman, may 10 po na winning entries. Ang bubunuton, magagana po ka mo ng 1,000 pesos. And syempre, iba pa pong 500 or more than 500 pesos worth of gift pack. Ayan po yung baldeng grocery sa kada winner, no? Ang laog kasi ito yung gift pack, yawan po dyan, may 8 lata, linyang stone sardines, plus iba pa pong Orocan pail, at may kumayabihon, duwa, and sarong pong Bioderm germicidal soap. Kompleto yan mga kabumbo, no, na marireceive po nito. Sa sarong tausan na yan ha, pero 10 ang manggagana dyan sa palengke draw po niya to, which is again, makaka-receive din tig 1,000 pesos and more than 500 pesos worth of gift pack. Pero aside dyan, kung nag-intra pa ka mo sa mga parlor games po niya to, igwa din po yan mga papremyo and video okay challenge, diba? Kung kamo po ay may talent sa pagkanta, mag-intra na kamo, sayang din naman, diba? Malay nindo, ma-times 2 pa, ma-times 3 pa. Ang mga sinaudan nindo makabalik giraray sa ino pong mga sinaudan. Diyan po sa palengke draw niya to.
sa tuya pong first weekly draw, nagigibuhon sa Legazpi City Public Market. So, kita-kits kita dyan mga kabombo. And of course, may special draw pa kita. There's more mga kabombo. Bako pa po dyan nagtatapos kasi may special draw pa tabi kita na urual daw po ini starting on Monday to Friday. Yan. Po Lunes, sagkod Biyernes, dapat from sign on to sign off, nakatutok din po kamo dito sa estasyon para manggana kamo kan sa tiya po magayon na brand new limited edition na Bombo Radio AM FM Transistor Radio. Iga pa po ini emergency LED light, rechargeable na siya, and then dai po naka-fix sa dial na sasaro sa ng istasyon. Pwede mo din po ining darahon sa masisay na lugar sa makusog po ang signal kaini. Then pero sa radyo may marireceive pa po kamong 500 pesos na cash prize bilang pandagdag din po sa pamasahe. Hindi ta kung harayo man kamo. Diba? So, at least, iga din po kamong pampamasahe pa, no? Sa kada saro sa pong mga winners. Basta, importante din, pag kamo po ang gana, pag naapod sungaran nindo, magdigdi po tulos kamo sa estasyon, tatawanan mi kamo nin 5 oras, para maklaim ang sinditabing mga pinangganahan, and then, magdarasa naman kamo at least 5 pidaso kan entries po nindo, ano, mga proof of purchase, o sa pang entry po nindo, didi po sa pa-promo. Iyo? Yan tabi ang mechanics kani pong special draw po niya to. Ano? So, saan ka pa? Diba? Dako doon kitang mga paagi para manggana. Didi sa naman po yan sa estasyon na nagtatao ni na more than 8 million na total prize sa nationwide ang Bombo Radio Philippines. So, tandaan tabi nindo mga kabombo na sa Bombo Radio, ang mga papromo po niya to, warang hocus-pocus, warang fake winners, as in ang premyo mismo ang nagahalat po sa winner. Bako ang winner ang nagahalat po sa papremyo. No? Kaya maghulog na po kamo mga kabombo ng nakadakol na entries. Sabi nga ni po niya to, more entries, more chances of winning. Ayan. So, hulog-hulog natin po sa swerte sa Palengke 2025. So, kita-kits alas 7 ha? Liliang kita sa aga. Magamay ka mo. Mga alas 6 pa lang, pwede na. At yaw naman po ang grupo kan sa tabing istasyon sa Bombo Radio Legazpi. Diyan po sa Legazpi City Public Market. Diyan sa taas, sa second floor ninda. Diyan kita mismo madro mga kabombo para po sa tuyang first weekly draw. Alright, sige tabi mga kabombo, yan ang mga anunsyo pa po niya to. Mga dagdag lang na mga announcement para po sa tuyang draw. And may mga nakapaskil na pala dito sa lobby, no, na mga proof of purchase, mga sample of proof of purchase na pwede po nindong ikaaga sa sobre. So, pwede man tabi ka mong magbisita dito sa estasyon para mahiling din po nindo. And later on, babanggitin ko mangiraray po sa indo kung ano po si mga proof of purchase na pwede po nindong gamiton as in ikaag na sobre para manggana kan sa tabing mga limpak-limpak na mga papremyo. Alright, mga kabombo, masunod na din po ang Bombo News and Views sa morning edition. At sana lang po siguro taod-taod na lang sa second part na iba pa po niya itong mga bareta na nabayaan na ngunyan tabing first part kan sa pong program, ngunyan na morning edition. And so iba pa nga mga report, kan sa tabing mga roving patrol, at saka po sa tabi kita sa oras, para po no, sa pagbabarewas din yung mga iba pang mga barat at informasyon sa Bombo News and Views Morning Edition na pakatutukan. Ini po, si Bombo MJ Marcaida Reblando para sa Bombo Radio Philippines, the most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Inyong napakinggan ang kalipunan ng mga balita ngayong umaga sa Bombo Reports First Edition. Hanggang sa muli, Fast Paradyo Bombo! Dahil sa ilang mga search engines, hindi na nauuso ngayong panahon ang mga aklata. Marami na ang makukuhang content mula sa internet kaya hindi na magtutungo sa library ang karamihan. Dahil sa electronic reading devices at internet,
ay hindi na kinakailangan pang magdala ng libro. Subalit hindi ito magre-resulta sa pagkamatay ng libraries dahil marami pa ring mga tao ang interesado sa pagbabasa ng mga libro at pagtutungo sa silid-aklatan. Ang lifestyle for environment ay ang pagkilos na humihikayat sa mga tao na maging pro-planet people sa pamamagitan ng pagkakaroon ng eco-friendly lifestyles. Ang simpleng mga gawain tulad ng pagpapatay ng mga appliances kung hindi ginagamit ay magkakaroon ng malaking tulong sa kapaligiran. Ang Lifestyle for Environment Life Movement ang nagtuturo ng mga simpleng gawain upang mas mapangalagaan ang kalikasan upang magkaroon ng positibong pagbabago sa komunidad. Patuloy ang pagtaas ng mga kaso ng HIV/AIDS sa Pilipinas, subalit marami pa rin ang hindi nakakaalam tungkol sa sakit na ito. Magkaiba ang HIV at AIDS. Ang Acquired Immunodeficiency Syndrome ay isang sakit na nararanasan kapag malala na ang impeksyon na dulot ng Human Immunodeficiency Virus. Kapag hindi naipaggamot ang taong may HIV sa kalaunan, ay posibleng magkaroon ng AIDS. Para sa karamihan, ang pagkakaroon ng wrinkles ay isa sa itinuturing na senyales ng pagkakaedad, kaya hanggat maaari ay nais itong iwasan. Ang balat natin ay gawa sa isang matibay na balot o keratin na hindi pinapasok ng tubig. Sa ilalim ng balat ay may collagen, elastin fibers, nerves at may makapal na layer ng taba. Ang collagen ay tila isang rubber band na nagpapakinis ng balat. Subalit pagtungtong ng edad 20 anyos hanggang 30 anyos ay nababawasan na ang paggawa ng collagen ng balat. Sa pagkakaedad, ang collagen at elastin fibers ay kumakapal at lumuluwag na nagiging rason ng pagkulubot ng balat dahil nababawasan ng moisture at lumiliit ang fat cells sa ilalim ng balat. Ang pagiging maayos habang kumakain ay mahalaga hindi lamang para sa sarili, kundi pati na rin sa mga taong kasalo mo sa pagkain. Umupo ka ng tuwid at huwag dumikit sa mesa. Ito ay nagpapakita ng magandang asal. Huwag magsalita habang may pagkain sa bibig. Maghintay muna na matapos ang pagsubo o pagnguya bago makipag-usap. Iwasan ang pagiging maingay habang kumakain at huwag magdala ng anuman hindi ka nais-nais na ugali sa mesa. Magpasalamat sa nagluto o nag-ayos ng pagkain bilang pagpapakita ng paggalang. Sa pamamagitan ng mga ito, hindi lamang tayo nagiging magalang, kundi nagiging magandang halimbawa rin sa iba, lalo na sa mga bata. Ano ang dapat gawin bago kumain? Una, maghugas ng kamay. Pangalawa, umupo ng wasto at iwasang paghintayin sa mesa ang pagkain. Sama-samang manalangin bago at pagkatapos kumain. Ikatlo, magagandang bagay ang pag-usapan habang kumakain. Iwasang magalit o magbitaw ng mga masasakit na salita. Ika-4, kumuha lamang ng pagkain kayang ubusin at sabihin ng pakiusap. Ika-5, iwasan ang pagsasalita kung may laman ng bibig. Ika-6, nguyain ang pagkain na nakasara ang bibig. Ika-7, kumain ng dahan-dahan upang magustuhan ng pagkain. At pinakahuli, linisin ang kalat pagkatapos kumain. Ang junk foods o chichirya ay processed foods na may mataas na calories at kakaunting sustansya. Ang labis na pagkain nito ay nagdudulot ng obesity at posibleng magresulta sa iba pang problema sa kalusugan tulad na lamang ng sakit sa puso, problema sa digestion at iba pa. Ang junk food ay nakakaapekto rin sa mental health dahil pinapabagal nito ang metabolism, ay tinatamad tayo at nagdudulot ng stress at anxiety. Mga kabombo, alam mo ba na ang Pilipinas ay mayaman sa biodiversity na mayroong nasa 1,100 terrestrial vertebrate species at mahigit 12,000 plant species. Karamihan sa mga ito ay endemic sa archipelago. Ang Pilipinas rin ay tahanan ng pinakamaliliit na mga primates at tertiaries na matatagpuan sa mga isla ng Bohol at Samar. Ang mga Filipino cuisines ng bansa ay pinaghalong-halong mga indigenous, Malay, Spanish, Chinese at American influences. Ang kabisera ng bansa na Manila ay siyang pinaka-populated na lungsod sa mundo at nagsisilbing economic, cultural at political center ng bansa. Paggamit ng po at opo. Kailangan gumamit ng po at opo dahil ito ay bahagi ng kulturang Pilipino na nagpapakita ng paggalang at magandang asal. Ang paggamit ng po at opo ay bahagi ng tradisyon at kultura ng mga Pilipino. Ito rin ay nauugnay sa ating mga nakaraang henerasyon at nagpapakita ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino.
Ang paggamit ng mga salitang po at opo ay isang indikasyon ng pagiging magalang at may magandang asal na mahalaga sa pagkikipag-usap sa ibang tao. Sa pamamagitan ng paggamit ng po at opo, magiging mas magaan ang pagkikipag-usap na nagreresulta sa masipik komunikasyon sa mga tao sa paligid. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo. Bombo Radio Philippines Standard Time, oras senterong nasyon kan Pilipinas. 1 minuto makalayis ang alas 6 sa pagkaga. Good morning! Bombo News and Views Morning Edition. Diyos maray na aga, Bicolansya. Welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Aldop ng yanin Biyernes, petsa 11 sa bulan nin Hulyo tong 2025. Sa pamayokan sa tuyong mga baratas sa tuyong top story, sako na nadupayan sa talik, abay isa sa irarom sa pagsusuri sigunyan sa Department of Justice. Para sa barata sa lado lokal, 2 miyembro kang terrorist group voluntar na nag-surrender sa mga otoridad, badil kaibas sa mga isinurrender. Kasulo, buminong karas sa sarong kabuludan sa probinsya kan Sorsogon. Mantang mga otoridad padagaw sa investigasyon. Para sa barata dito sa tuwing nasyon, Senator Lacson ibinuyagyag na igwasubuot na multi-bilyong pisong alokasyon ni na pork barrel para sa nagkapirang lehislador. Sa satang barata sa luwas ka nasyon, Houthi rebels iniluwas ang video sa pag-atake sa cargo ship sa Red Sea na ikinagaran kan tulong crew. Mantang pirang survivors kinidnap subuot kan naunang bitang grupo. Para sa barata espesyal, buwaya pinakasalan kang alkalde bilang parte kang tradisyon. Sa satang business news, sa foreign direct investment sa Pilipinas nag-abot na sa $610 million punkan bulan ni Abril sigunyan sa Bangko Sentral kan Pilipinas. Para naman sa bareta sa lado ng Karawad, Pacquiao lubos na nagpapasalamat sa pagsuporta kang mga boksingero sa iyang laban kay Barrios. Sa satang latest na showbiz chika, Kim Chiu ligtas sa kabalik sa Maynila, maklis magkaberya ang pigsakayang eroplano. Para sa barata sa salud, 11 oras sa hampang kang screen, posibleng magkausa ning maraot na epekto sa utak kang mga aki. Mga kabombo, mailang kita sa Facebook na punsa ng Bombo Radio Legazpi Live asin mararangog sa Bombo Mobile pa. Maging updated sa pag-log-on sa www.bomboradio.com, ang official website ka Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo kang Pilipinas. I-follow asin i-share ang mga barata sa Pilipinas maging sa luwas kang nasyon. Mga kabombo niyang pong pagkaga kay Ponce ng magiging tagapagbarata. Ako po, si Bombo Edna Lacson. Asin ako man po, si Bombo Eugene Rocha. Diretso kita sa detalyes kan sa tuyang mga baratas sa tuyang top story. Kinumpirmar kan Department of Justice o DOJ ang pagkakadiskubre kan sarong sako na may laog subot ng mga tula o tulang kan tawo. Anaw na bitang sako ang nahiling sa katawan kan pagpupuon kan paghanap kan mga otoridad sa mga hawak kag nanawarang sa bungero sa Talayka. Susug sa naunang bitang departamento na sarong importanteng pagpupuon ini sa padagos na investigasyon sa nawarang sa bungero. Paglinaw kan Department of Justice na technical site assessment sa nakuta, ang gigibo na kan Philippine Coast Guard kan mahilinginda ano nang bitang sako. Isa sa irarom na nasambing mga tulang sa pagsusuringan ng maraman kung ini ang pagsasadiri kan mga nawarang sa bungero. Magrunduman, ibinuyagyag ni Julie Patindongan na saro sa mga akusado asin potential na whistleblower sa kaso na iguang labis ang gatos ng mga biktima ang ginadan asin itinapok sa talik uli sa aligasyon kandayaan sa sabong. Nakusaran man kani ang negosyanteng si Atongang asin ang nobya kaning si Gretchen Barreto na nasa likod kanaunang bitang paggadan. Para sa barata sa lado lokal, voluntad na nag-surrender sa mga otoridad ang 2 miyembro kang Communist Terrorist Group o CTG sa banwaan kang Esperanza sa Masbate City. Sigun kay Esperanza Municipal Police Station, Chief of Police Major Mark Jason Garcia, sa entrevista kang Bombo Radio Legazpi,
binisto ang mga nag-surrender na individual na sinda alias Jerome, 36 anyos, lalaki, sarong construction worker, mantang si alias Dante, 53 anyos, asin sarong laborer na pararehong residente kang Barangay Barascan na Sambitang Banwaan. Sigun ki Garcia na mga nasabing individual ang parehong nasa komanda ni Rogelio Suso na alias Kamanong o alias Kamanong. Kaya man sa mga isinurrender sa sarong ang sarong .35 caliber revolver na warang serial asin may kaibang mga bala. Nakapagdesisyon subuot ang mga ini na mag-surrender sa mga otoridad uli sa mga proyekto kang gobyerno na may kinaaraman sa mga voluntad na nagsosurrender na mga miyembro kang mga teroristang grupo. Dugang pa kang opisyal na dakol na proyekto ang mga kapulisan nganing makipag-koordinar sa mga namamanwaan na napariwaraan landas. Mientras tanto, padagos man ang pangapudan kang sa indang opisina sa mga miyembro kang armadong grupo o mga teroristang organisasyon na magbalik loob na sa gobyerno, kulita may mga programa ini na makakatabang sa sainda na makapagpabago sa saindang buhay, siring man sa saindang mga pamilya. Sa ipapambarata sa lado lokal, buminong karas ang sarong mahiwasan kasulo sa kabuludan kang Puro 4 Santa Isabela, Matnog sa probinsya kang Sorsogon. Sigun kay Bureau of Fire Protection Matnog Municipal Fire Marshal Senior Fire Officer 4 Ariate sa intervista kang Bombo Radyo Ligaspi na dahil man sa inda na i-report ang insidente as inailing sa nanindeni sa social media. Anaw ng bitang lugar ang may rayong 5 kilometrong pataas gikan sa tinampo kung saan imposible subutin ng madumanan kan fire truck asin na maduduman sa nini sa pagi kan paglakawa. Sarong kubo subuot asin nagkapirang pananaw manadamay sa naunang bitang kasuluan. Sa presente, pigarap daan mga maikag sa diri kan bulod naning maaraman na asin na magtaong dugang na detalye sa naunang bitang lugar. Tarago sa investigasyon kan mga otoridad maparapit sa kung nagkukun pa no nagpo na naunang bitang kasulo. Abiso man ni Ariate sa publiko na bago magali sa nang harong syerto na nakapalsok ang mga oday nakasaksak ang mga appliances nganing may bitaran ang mga insidente nin kasulo. Mientras tanto, arestado ang 4 na lalaki makalihis na madakop ang mga inio sa aktong naggagamit ng marijuana sa Busay Falls sa Barangay 1 Poblasyon sa Banwaan kang Malilipot, Albay. Sigun ki Malilipot Municipal Police Station Chief of Police, Police Captain Alex Alcantara sa interbista kang Bombo Radyo Ligaspi namantang nagkukondusir nin intelligence monitoring ang sa indang operatiba. Digdi na aktuhan ang 4 na lalaki na naggagamit ng pigtutubodang dried marijuana leaves. Dahuli digdi, tulos na inarestar kang mga kapulisan ang nasabing 4 na individual. Ang mga naarestar may edad na 19 years old, 20 years old, 22 years old na pararehong estudyante sa kolehiyo. Mantang ang 26 years old na sarong truck helper asing gabos na ini residente kang nasambitang Banwaan. Dugang kang opisyal na tulodigdi ang nagpositibo na naggagamit ng illegal na droga, mantang ang saroan nagnegatibo man sa drug test kung saan pinalibre na ini kan mga otoridad. Nahampang ang tulong suspect sa kasong pagbalgar sa Section 11, 12 asin 15 Article 2 kang RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sabi namin paulit-ulit no, lalo na po dito sa bahay na pupunta dito sa bahay ng Malilipot, sa mga resorts, maliguan, kung mamasyal po or magre-relax ay magre-relax lang po ang gawin at huwag nang haluan ng ibang illegal na gawain katulad nga po nitong paggamit ng illegal na droga. Kasi kami po dito sa Malilipot LPS ay tuloy-tuloy naman po yung monitoring namin at panghuli doon sa mga gumagamit ng mga illegal na droga. Yan si Malilipot Municipal Police Station Chief of Police, Police Captain Alex Alcantara. Sa iba pang barata, arestado ang sarong wanted na lola sa sinagibong operasyon kan mga otoridad sa Barangay Bagumbayan, Ligawa City. Sigun Kiligaw City Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares, sa entrevista kan Bombo Radyo Ligaspi na binisto ang lola na sarong 69 anyo sa balo as warang trabaho. Naarestara na ng bitang individual uli sa ipinaluwas
na mandamiento de arresto sa kasong other forms of swindling sa irarom kang Article 316 kan revise sa Penal Code na warang pigrekomendang piyansa. Sigun sa opisyal na other forms of swindling, ang sarong panduloko kung sa nakipagtransaksyon ng suspect asin niloko kani ang sayang katransaksyon na. Sa presente, nasa kustudiya na ini kan ligaw CPS ang suspetsado para sa magkakanigong legal na proseso. Mientras tanto, pangapunan man ni Olivares sa publiko na maging mapagmatsyag sa anuman na pakikipagtransaksyon asin day man loko hulita ini ang may katampad na padusa sa irarong kandeya. Siring man dapat ipag-report sa kapulisan kung in kaso may aram na individual na may warrant of arrest asin na may mga naobserbarang kaduda-dudang hiro sa sendang kapalibutan. Mientras tanto, padagos ang pigsasagibong road clearing operation kang Task Force Kaayusan at Kalinisan sa syudad kang Legazpi mapadapit sa mga nakakaulang sa tinampo. Sa saindang operasyon, nasa 4 na mga nasita asin nagkapirang mga tricycle digdio 24 oras na nakaparada sa gilid kan mga tinampo. Sigun ki Task Force Kaayusan at Kalinisan Head Ande Marbella sa interview sa Bombo Radyo Legazpi na nagsagibo sindaning operasyon sa barangay Buonot, Legazpi City, Sarawis, nganing mahiling ang pagsunod kang nagkapira sa mga residente asin mga motorista sa nasambitang lugar. Nagpalaag naman subuot sindanid mga CCTV sa lugar nganing mahiling kung sisay ang daing nagsusunod sa ordinansa. Dagdag pa kang opisyal nagabos ng mga bihikulo, mga kariton, mga nagtitinda, mahigot na ipinagbabawal sa gilid kang tinampo, huli sa nakakaulang ini, nagkakausa ng traffic, asin na posibleng kausa kan mga aksidente. Paliwanag pa kaini na pigdisenyo ang mga agihana na ini para sa mga tao, asin pigpapahali nindaan mga nakakaulang digdingan, maibitaran ang mga insidente o rogna kung mag-abot ang tag-uran. Abiso man kang opisyal sa publiko na atamanon ang lambang saro, ngani dai maapektaran asin pigsasagibo nindaan operasyon sa mga tinampo, ngani maging magayon asin malinig ang syudad kang Legazpi. Parang ko po talagang kahit kanino pati mga teacher ko hindi nagabot ko pa akong tinda. Hindi po kami parang nila, bawal tinili sa luwas, pagbaraka. Kasi po, ini ang kausa minsan kang traffic, kang pag-contis kang traffic din. Minsan po, nagiging prone pa yung accident. Minsan po, baga, pag may nakaharang niya, slow down, kung ano-ano man po, o tara po na nagpo-protect kita sa mga atin. Pero po dapat, isa talian, 5 oras na nagabaral yan natin. Pero po, pag iyan binalata, yan si Task Force Kaayusan at Kalinisan Head Andy Marbella. Sa iba pang barata sa lado lokal, pigreklamo kan grupo ng mga residente kan Barangay Binitaya na Barangay Binitaya na Barangay Tagas, Barangay Maruroy sa Daraga Albay, ang maribok asin ba sa bako magayon na parong kan sarong food manufacturing facility. Sa sinigibong public hearing sa Daraga Municipal Court, nag-file ng reklamo ang mga residente huli sa makakapektar sa liwat ang pagbubukas kanaon ng bitang factory. Sigon sa legal officer kan Daraga Office of the Mayor na si Attorney Gabriel Naparato, sinrevisa kan Bombo Radyo Legazpi na pwede sir magbukas giraray ang factory asin dapat na mag-comply sa pig-address ng mga problema kan mga residente asin sa sanitation asin environmental conditions. Napagulayan man sa nasabing meeting ang pagkompromiso na dapat sa loob ng sarong taon makahanap nin malilipatan ang factory nganing makapag-operate huli sa natugdukan kani sarong commercial area na dapat kuta na sarong industrial area. Kaya po ang subot na maglipat kan factory uli sa nagbayula rin sa zone ordinance. Katong 2017 pasubot ang reklamo asin basado sa Food and Drug Administration na notaran man ang day pag-comply kanaw ng bitang factory asin nagpalos na nin orden dapit digdiya. Pasaro pa sa kompromiso kan factory na kung makapag-operate na, pwede sir ma-revoke ang sadang business permit kung dai makapag-comply sa mga naunang bitang kasuguan na. Magkakaigwa masubot ng joint inspection sa lugar nganing hilingon kung makapasar ini sa standards and kaso magbukas sa liwata. Nag-file man ng complaint ang mga residente kanaw ng bitang barangay kan Hulyo 5
sa mismong owner asin iba pang ahensya kan taong 2020 asin kan taong 2024 pigsuspindi na ini kan local government unit. Ito duman sa sa commitment ninda na ang nakalaag po duman kapag may violations sinda lalo po duman sa parong and sa mabatang parong and sa noise or sa sanitation i-revoke po sa office sa munisipyoan sa indang mayor's business permit. So dahil na po sila mag-operate. Ang munisipyo po mag-gibong joint inspection team. So makandak surprise inspection duman sa facility and ilimunta kung makapasa sinda duman sa na-comply na ninda sa mga kaipuan. Comply, tapos nakapasa sinda sa standard, lalo na duman sa wastewater standards. Mga kabombo, yun man ang tingog ni Atty. Gabriel Naparato, ang Legal Officer Candaraga Office of the Mayor. Oras sa Internasyon kan Pilipinas, 16 minutos makalisang alas 6 sa pagkaaga. Liwat mga tugang kay Ponsendong Nantabayanan, ako po si Bombo Eugene Rotchan, kasabay man si Bombo Edna Laksa. Ngunyan para guskita sa ratsarakam sa tuyang mga barata. Para sa barata bigay sa tuyang nasyon, ibinayagyaga ni Senator Panfilo Pinga Lacson na igwasubuot na alokasyong multi-bilyong kantidad ni pork barrel para sa nagkapirang mga legislador. Kung sa insaro sa kongresista, ang makakaresibi subuot ni sagkod 15 billion pesos. Patakod kay ni, ipinahayag kang senador na igwasa na ni na 200 million pesos na pork barrel o Priority Development Assistance Fund o PDAF ang mga senador mantang 70 million pesos man sa mga miyembro kang House of Representatives bago ini ideklara kan Korte Suprema bilang unconstitutional o labag sa ley. Alagad, makalihis ideklara ining unconstitutional, suminakat na ini sa 5 billion pesos para sa mga senador kung sa ina 10 billion pesos sa iba mantang 15 billion pesos man sa mga kongresista. Pagirumdum pa kang senador na bago matapos ang sa iyang termino, kana taong 2022, sinabi ni Lacson na nagibo ni dating Senator Franklin Drilon na tangkason gikan sa Bicameral Committee report ang mga pondo para sa dredging asin flood control projects na subuot punot dulo kana korupsyon alagad diwat ini nga nagbalik ngunyan. Mientras tanto, plano man kan senador na tauan ninlinaw sa oras na mag-convene na 20th Congress na an sa iyang initial findings gikan sa pang-nasyonal na pondo ngunyan na taong 2025. Sa papambarata sa lado nasyonal, mga kabombo bala ka Department of Education o DepEd na magkaigwanin access asin na tultul na connection sa internet ang gabos na pampublikong eskwelahan sa interong nasyon bago matapos ang presenteng taon na. Ini sa pagisubuot kang programang National Fiber Backbone or NFB kan nasabing kagawaran na betong pahiwason ang mga internet access sa mga probinsya asin nararayong lugar. Epigladam kang ahensya na sabing programa bilang game changer. Ulit apig kakarkulong 47,000 na eskwelahan subuot ang wala pang connection sa internet. Ang lakdang ang parte subuot kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. katabang ang Department of Information and Communications Technology or DICT na ibosol ang digital inclusion na dugang pa kan ahensya. Mientras tanto, sinerto kang National Capital Region Police Office o NCRPO ang pagpapautob kang maximum tolerance sa mangyayari na ikaapat na State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa maabot na Hulyo 28. Syertohon nindang maipapautob ang maximum tolerance nganing masyerto ang matuninong na pagtiripon kang mga maprotesta sa mismong aldaw kan SONA. Labis sa 5,000 na civil management disturbance personnels asin kadugang 681 standby personnels ang ide-deploy para sa crowd control measurements. Sigun ki NCRPO spokesperson Police Major Hazel Asilio, preparado naman nasa labi 15,000 na kapulisan sa rehiyon na i-deploy nganing syertohon ang seguridad sa pangyayarihan mismo kang SONA sa Batasan Complex sa mga rutang aagihan kana VIP sa mga lugar na ibinugtak para sa mga maprotesta
sa media zones as in medical evacuation points. Ana ibang pulis mana ana ibubugtak sa border control points, checkpoints, landing zones as in advanced command posts. Sa iba pang barata sa Oras Internasyon kan Pilipinas, sa 20 minutos makalisang alas 6 sa pagka. Nagkakaroon ng solar energy sa pamamagitan ng pag-convert ng enerhiya mula sa sikat ng araw patungo sa electrical energy. Hindi ito naglalabas ng greenhouse gases kaya walang negatibong epekto sa kapaligiran. Ang solar energy ay maituturing na sustainable energy at pollution-free. Hindi ito nangangailangan ng tubig kaya't magpapatuloy ang power generation kahit sa panahon ng tagtuyot. Ang paggamit ng solar energy ay nakakatulong upang labanan ng climate change. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang mainit na pagtanggap at mapagpatuloy na kalooban na isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura at tradisyon. Narito ang mga katangian ng pagiging hospitable ng mga Pilipino, mapagpatuloy, bukas palad at handang tumanggap ng mga bisita, mapagbigay, handa silang magbahagi ng pagkain. Internasyon kan Pilipinas, 21 minutos makalisang alas 6 sa pagkaga. Minanlabyog kita sa iba pang barata sa luwas kan na Pilipinas. Iniluwas kang Houthi rebels ang video sa saindang pag-atake as in pagpapalubog sa Liberia flag bulk carrier na Eternity Sea sa Red Sea kang Lunes, Hulyo 7 na ikinagadan kang tulo katawo. Mahiling sa video ang mga inilansar na missiles kana Houthis sagkod sa pirang serye nin pagsabog sa cargo ship na nagpalubog sa barko. Mahiling man sa pirang armadong kalalakihang sumampa sa barko asin pinahiling man ang mga destrosong nasa parakan cargo ship. Mga ilunad na 25 crew ana nasabing cargo ship kan tamaan ni inilansar na ballistic as in cruise missiles kana Houthis na matinding nadestroso sa barko. Kadaklan sa mga crew na lunad kang inataking cargo ship ang 21 na Pinoy seafarers as in igwaman na Russian national na labing nairido as in nawaraan nin bitis. Padagos man ang pagkahanap sa 15 tripulante na na-report na nawara kasunod kan pag-atake. Nainot nang nasagip kan mga rescuer ang anom na seafarers makalihis ang sarong aldaw na pagkababad kan mga inios sa tubig. Nagluwas man ang taliwas na mga report katakod sa kapalaran kang iba pang nakaligtas sa pag-atake. Sa lado kang US Embassy sa Yemen, sinabi kaini na kinidnap kang Houthis ang pira sa mga nakaligtas na crew members kang cargo ship alagad sa panigman kang Houthis dinaras subuot ninda anada ibisto na numero kan mga tripulante pasirig sa sarong ligtas na lugar. Ang Eternity Sea ani kaduwang barko sa laog kang duwang aldaw na pinalubog kang Houthis asina pang-apat kasunod kang pag-atake kang rebeldeng grupo sa MV Magic Seas, MV Ruby Mar, asin MV Tutor. Nainot na pigtuga kang Houthis rebel ang pag-atake sa Eternity Sea huli sa pasiring subuot ini sa Israel. Magigirumdumang nagpuon ang mga pag-atake kang Houthis sa mga barko may kinaaraman sa Israel na nag-aagis sa Red Sea. Bilang pakikipagsimpatsya sa saindang kaalyadong Palestinian rebel group na Hamas sa Gaza na nakikipaglaban na kontra sa Israel. Diba pambarata sa lado international ipinataw kan Estados Unidos ang sanctions sa Parque Francesca Albanese as special rapporteur kan United Nations sa Human Rights na sakop ang teritoryo kan Palestine na huli sa matinding pag-question kani sa pigibong aksyon kang Israel sa Gaza asin sa pangapunang kaning papanimbagon ang mga opisyal kan Estados Unidos sa Israel sa International Criminal Court. Sinabi ni US Secretary of State Marco Rubio, si Albanese ang nagsasagibonin kasusupgan na lakdang nga ning ibusol ang kaso laban sa mga opisyal asin kumpanya kan Estados Unidos sa Israel. Inapudman ni Albanese ang panggigipit subuot kan Amerika na sarong mafia-style intimidation asin na nandugang nasalado siya nin katarungan. Napag-araman na si Albanese ang sarong Italian abogado anil ng nangapudan sa United Nations sa Human Rights Council na ipatawan arms embargo laban sa Israel asin ipundunaan financial ties digdi. Pikunti naman kan mga grupo kan mga human rights and sanctions kan Estados Unidos asin ipigdoo nasusog sa Amnesty International
Kay po ang proteran ang mga special rapporteurs o sinday dapat patawan nin padusa. Ang nasabing lakdang ang parte kan mas mahewas na pagatras kan administrasyon ni Presidente Donald Trump gikan sa mga international institutions. Mientras tanto, nagpapadagos man ang mga kaso laban sa Israel sa ICC as in International Court of Justice, alagad ipignigar kang Israel ang mga akusasyon as in ipigdo na self-defense na ang sa indang piggibo sa Gaza. Makabombo tampok niya to sa baratang espesyal abay sarong buwaya. Pinakasalan kan alkalde bilang parte subuot kan sa indang tradisyon. Aramunta daw ang kasalan na ini sa baratang atod ni Bombo Jocelyn Bonanza Gonzales. Sarong buwaya ang pinakasalan kang alkalde bilang parte kang tradisyon sa lugar sa Oaxaca, Mexico. Sa sarong video, mahihiling ang buwaya na naka-all-white pa kan hadukan kang alkalde na si Daniel Gutierrez. 1200 na taon na ining tradisyon na nagsisimbolo sa koneksyon kan mga tao asin hayop. Sa wedding ritual, iko-konsiderar si Mayor Groom bilang hari kang ethnic group na Chontal, mantang ang buwaya man ang prinsesa kan mga Huave. Ang pag-iibangan kang alkalde asin kan buwaya ang pinagtutubudan na madaranin masaganang ani asin dakol na dakop sa kadagatan. Yanan sa tuyang Bareta Espesyal. Ako si Bombo Jocelyn Bonanza Gonzales. Mga kabombo, para sa tuyang business news, naghalangkaw ang Foreign Direct Investment o FDI na naglalaog sa Pilipinas poon kang Abril 2025. Sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas, nakapagrehistro nin pinakahalangkaw na FDA sa laog ning tulong bulan na nag-abot nin $610 million na mas halangkaw pa sa $498 million kang Marso, asin $570 million kang bulan ning Abril taong 2024. Ang paghalangkaw kay ni huli sa kadakulang puhunan na naglalaog sa debt instrument na naghalangkaw nin 24.3%, asin ang reinvestment of earnings na naghalangkaw man ning 3.3%. Mientras tanto, nagbagsak man ning 94.1% ang net investment sa equity capital na daikairiba sa reinvestment o reinvested earnings na nasa $4 million hali sa $86 million kang nakaaging taon. Ang mga equity placements kang Abrila hali sa Japan, US, Singapore, South Korea, asin Taiwan. Kadaklan sa mga ini napapadumana sa mga manufacturing, finance, insurance, asin mga real estate. Sa kabilugan, ang year-to-date FDI inflows ngunya na taon kang nasyon nasa $2.371 billion na mas hababa sa $3.560 billion kang nakaaging taon. Para man sa satuyang forex exchange rate update sa US dollar kapag 56 pesos and 40 centavos susungan sa Bankers Association of the Philippines. Singapore dollar 44 pesos and 19 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 20 centavos, Euro 66 pesos and 32 centavos, asin sa Saudi Real kapag 15 pesos and 8 centavos susungan yan sa Bangko Sentral kan Pilipinas. Sa lado man ng karawat, padagos ang pagdakul kan mga nagsusuporta sa pagbabalik liwat ni Pinoy boxing icon asin legend Manny Pacquiao sa boxing ring. Sa iyang pag-ensayo kada semana sa Los Angeles, pigibanan siya ka nagkapirang mga sikat asin baguan na mga boksingero. Kairiba na ang champion fighter na sinda Chofimo Lopez asin Chris Cyborg, mga elite contenders na sinda Vergil Ortiz Jr. asin Emiliano Vargas. Sinabi ni Pacquiao na lubos siyang nagpapasalamat sa pagsubaybay sa iyang pag-ensayo asin sa suporta kan mga kapareho niya man na boksingero. Sa mga masunod na aldaw, magiging matindi na ang ensayo ni Pacquiao para sa paparaning laban kay WBC welterweight champion Mario Barrios Jr. sa maabot na Hulyo 19 sa Las Vegas. Si Pacquiao igunan 62 na gana, 8 daog, 2 draw, asin 39 sa gana niya ang nakuha niya sa pagikan knockouts. Mantang si Barrios ang igwang kartada na 29 wins, 2 losses, 1 draw, and 18 na knockouts. Mga kabombo, para sa tuyong latest showbiz chika, pigsyerto ni Kim Chiu sa iyang mga tagahanga na ligtas siya na nakabalik sa Pilipinas, makalihis na ang sinakyan niyang Philippine Airlines flight
pasiring sa Siargao nagkaigwaning technical na problema. Sa iyang post sa social media, sinabi ni Kim Chiu na inian na pinakamakatakot na na-eksperyensyahan niya kung sa pigrumdum niyaan sa iyang tukawan sa eroplano na 11A na pigsasabi niyang safest seat. Sigun kay Kim Chiu na nag-andar ang flight bandang alas 5 nin aga, alagad pirang minuto makalihis ang take-off, nag-anunsyo ang piloto na kaipuhan nindang magbalik sa Manila. Dagdag pa niya, ang eksperyensya na ini nagpapagirumdom ng kaligtasan. Mga kabombo, para naman sa tuyang barata sa salud, 11 oras na sa hampang kang screen, posibleng magkausa ning maraot na ekspekto sa utak kan mga aki. Para sa mga detalles, yan ang baratang hatod ni Bombo King Bagato. Nagpatanid ang sarong bagong pag-aadal na posibleng magkausa nin maraot na epekto sa utak ng mga aki ang 11 oras sa hampang kan screen. Nagluwa sa pananaliksik na may kinaaraman ng screen addiction sa parte kan utak na may kinaaraman sa emotional na kontrol, desisyon asin konsentrasyon. Susug sa pagsusuri, nagdakula ang parte kan utak na pigapod na anterior cingulate cortex sa may aking sobrang screen time na indikasyong posibleng may issue sa mental health. Sa ibong kan bako pamalinaw kung direkta ining kausa o epekto, pigtawan doon kan mga eksperto na may dapat ikahandal ang padago sa pagtaas kang digital consumption sa kahopenesan. Nirekomenda kan mga eksperto ang mas mahigot na paggiya kan mga magurang sa paggamit ng gadgets. Sa tao man kan makabagong teknolohiya, nagkukusog ang pangapoda na balansihon ang digital na buhay kan mga aki nganing mamantener ang saindang mental health. Yan na sa tuyang bareta sa salud ini po si Bombo King Bagato. Para man sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, makakaibanta sa Bombo Weather Center, si Bombo Leia Casitas. Mga kabombo, para sa latest weather update, southwest monsoon ang makakaapektar sa Western Visayas, Negros Island Region, Palawan, asin Occidental Mindoro, kung saan magdadara ini nin panakanakang paguran. Magdadaraman ang southwest monsoon nin mapanganuron na kalangitan na kung minsan igwang kalat-kalat na paguran, pagkikilat asin pagdaguldol, partikular na sa Metro Manila, Mindanao, natatadang parte kan Visayas, Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, asin natatadang parte kan Luzon. Para man sa magiging temperatura sa syudad kan Legazpi nasa 24 degrees Celsius hasta 32 degrees Celsius, asin makaka-eksperyensya nin mga kalat-kalat na pag-uuran, pagkikilat asin pagdaguldol. Sa syudad kan Dagupan ang magiging temperatura nasa 24 degrees Celsius hasta 29 degrees Celsius. Sa syudad kan Bacolod ang magiging temperatura nasa 24 degrees Celsius hasta 30 degrees Celsius. Mantang sa syudad kan Davao ang magiging temperatura nasa 24 degrees Celsius hasta 28 degrees Celsius. Mga kabombo, magtinir na updated sa paagi kang permihan na pagantabay sa Bombo Weather Report. Gikan digdi sa Bombo Weather Center, ako po si Bombo Leia Casitas para sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and or information. Basta radyo, Bombo. Antabayanan man ang pag-analisar kan mapresenteng sitwasyon sa nasyon, makakasabay ta sa Bombo News Analysis, si Bombo Jonan Napili. Bikulan siya na pong naging katerapunan ka mga barata sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Aldaw nin Biyernes, petsa 11 sa bulan nin Hulyo taong 2025. Mga kabombo, kay po sidong naging tagapagbarata. Ako po, si Bombo Edna Laksa. Asin ako man po, si Bombo Eugene Rocha. Siliwat maray na aga, Bikulan siya para sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo! Bombo News Analysis. Nagpapadagos na operasyon kan paghahanapa kan mga nasa likod kan pagkawara kan mga sabungero, nagdadakolan mga personahe na subot imbuelto as nagdinigar kan sa indang koneksyon sa kaso. Pulis sa 4 na taon na ining pag-iimbestigahan na dapat maging malinaw na ini sa publiko mantang nagdadakol pa nagsasagibonin operasyon sa mga sabungana sa bilog na nasyon na naglalawig sa presenteng panahon na
Dapat magkaigwanin mas hararom na investigasyon na sindi ipag-ulangon ang mga totoong nangyari nganing mataunan ng hustisya ang mga pamilya kan biktima. Sa nagahaloy na investigasyon, dapat syertuhan man kan Malacanang ang pakikiaram asin suporta. Urog na sa search operation sa bangkay kan mga sabungero na subuot na kalubong sa Taal Lake. Huli sa imbelta nagkapirang sikat na personahe asin dakol na mga opisyales. Dapat panaguton kan mga otoridad kung si Isayman ang totoong may sala sa krimen. Yan ang satuyang Bombo News. Analysis ako si Bombo John na napili marahaya na aga. Bombo News Analysis. Inyong napakinggan ang kalipunan ng mga maiinit na balita sa Bombo News and Views Morning Edition. May tanyag na kasabihan na ang mataas na expectation ay ang susi sa lahat dahil ito ay nakakapagpalakas ng loob, ma-maximize ang potensyal at maabot ang tagumpay. Subalit ang makatotohanang mga inaasam ay makakapagbigay ng kalinawan at magbibigay lakas upang mas pag-igihan pa ang mga ginagawa. Ang over-expectation ay posibleng makasira sa iyong kaligayahan kaya dapat na maging balanse lamang. Dapat na pagpahalagahan ang sarili at ang mga paghihirap mo sa lahat ng bagay. Ang prutas ay importanteng bahagi ng diet dahil nagtataglay ito ng mga importanteng nutrients na kinakailangan upang maging malusog. Kadalasan, ang isang prutas ay mayaman sa vitamins at minerals, kasama na ang vitamin C, folate at potassium na kulang sa maraming tao. Ang prutas din ay high in fiber na maraming benepisyo sa kalusugan na nagpapababa ng kolesterol, madaling magpabusog at para mapanatili ang tamang timbang. Ito rin ay may iba-ibang taglay na nutrients gaya ng minerals, fiber at antioxidants. Paggalang sa nakakatanda. Ang ating mga nakakatanda ay higit na may alam kaysa sa ating mga kabataan. Maaring sila ay ang ating mga magulang o ang ating mga lolo't lola. Sila ay higit na nakatulong sa atin noong tayo ay hindi pa gaanong sanay sa mundo o sa ating mga sariling paa. Sila ang umaruga at nagbigay kaalaman sa atin upang mabuhay sa malawak at ditiyak na mundo. Papaano maipapakita ang paggalang sa mga nakakatanda? Una, pagmamano sa kanila tuwing aalis at dadating. Pagsunod sa kanila nang walang pagsagot o pagsigaw. Pagbigay respeto sa kanilang mga desisyon. Simpleng pagsagot ng po at opo. Ang ating mga nakatatanda ay mayroong karapatan na tayo'y utusan at pangaralan dahil alam nila kung ano ang mabuti para sa atin at kung ano ang masama. Ang ating paggalang o pagrespeto sa kanila ay maliit na bagay na lamang kung ikukumpara. Ano-ano ang dapat tandaan kapag tayo ay magsisimba? Una, makinig sa salita ng Diyos. Huwag text ng text habang nasa Holy Mass at huwag kang makikipag-usap sa katabi mo lalong-lalo na kung oras ng homily at kung hindi naman kinakailangan. Ituon ang inyong sarili sa Diyos sa pagdiriwang ng banal na Santa Misa. Ikalawa, sa mga babae, magsuot ng damit na nagpapakita ng paggalang at pagkatakot sa harap ng Diyos. Ikatlo, magpasalamat tayo lagi sa Diyos. Napaka-importante ang pagbibigay ng pasasalamat sa Diyos dahil sa kanyang kabutihan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo. Bombo Radio Philippines Standard Time, oras sa bilog ng Pilipinas, sa 39 minutos makalipas sa pang alas 6 sa pagkaga. Bombo Reports, 2nd edition. Dara-diretso kita mga kabombo digdi sa tuyang programa and sa mga nabayaan po niya itong mga tema at informasyon, pasadahan tagiraray po ngunyan po na 2nd part edition and sa iba pa mga press ko, mga barat at informasyon na sa tuya po nga naguno. E natunto na, dyan naman po sa linya kan sa tuyang roving patrol kasi ikaw po provincial most wanted person adig di po sa probinsya kan Albay, nadakop sa pinagkondusir na operasyon partikular na yung Manhunt Charlie operation kan mga otoridad na nairehistro dyan po sa Bakakay, Albay. Aram mo tadawan detalye sa burbitbit po ni Bombo Edna Laksa. Bombo Edna, maray na pagkaaga, please kami.
Yes, Bombo MJ, para pa sa mga karagdagang barat ay impormasyon, mga police report, mga kaganapan sa bilog na probinsya kang Albay, nasa kamot na kang mga otoridad ang sarong lalaki na ngaon sa listahan kang provincial most wanted person digdio sa probinsya kang Albay matapos maaresto iniyo sa isinagibong Operation Manhunt Charlie ang mga kapulisan digdio sa may Pakakay Albay. Bigbisto ang suspect na si alias Eddie, residente kang mismong barangay kung saan siya na aresto. Ang operasyon na pinanginotan ni Police Major Edwin B. Apuna, ang Chief of Police kang Bakakay Municipal Police Station, katabang man ang mga personahes kang 2nd Albay Provincial Mobile Force Company, base man sa warrant of arrest na inisyo kang korte, si alias Eddie may pigkakahampang na kasong rape, asin warang inirekomendang anumang piyansa para man sa iyang pansamantalang kalayaan. Sa ngunyan man ay yaonas posudiya kang Bakakay Municipal Police Station si alias Eddie para man sa legal na dokumentasyon asin nakatakdang i-turnover sa Court of Sorsogon City kung saan ginibo ang paglilitis sa iyang kaso. Padagos man ang pigsasagibo kang mga otoridad sa pagtugis pa sa ibang mga provincial most wanted person, lalo na digdio sa probinsya kang Albay. Padagos man ang panawagan ni Police Colonel Julius Cubos Añonebo, ang Provincial Director ng Albay Police Provincial Office, asin sigun sa iya ay padagos ang pinaigting na manhunt operations sa bilog na probinsya kang Albay, asin sinda matugot na ang mga pigkahanap ng mga kriminal maglibot-libot sa nadigdio sa satuyang komunidad. Padagos man ang mga operasyon na napigsasagibok ang mga kapulisan para man papanaguton pa ang ibang mga wanted person, maging ang mga provincial most wanted persons digdio sa bilog ng probinsya ng Albay. So yan sa mga dugong na barat na informasyon, ini si Bombo at Nalaksa para sa Bombo Radio Philippines, the most trusted source of news and information ng Basta Radio. Bombo! Alright, mawalas sabi, Bombo Edna, sa mga karagdagan ng mga bereta at impormasyon. So yan mga kabombo, padagos pa rin po si mga otoridad po niya to sa mga pag-aresto, sa iba pa pong mga natatadang mga individual na sasangkot po sa mga krimen, and of course, si mga wanted ng mga individual na nagtatago pa rin tabi sa Batas. Hoy, maisingit ko lang din dyan po sa Sorsogon, particular na sa Dunsol sa Sorsogon, kasi mas pinakusog din po rin na sa operasyon ang Dunsol Municipal Police Station kontra po duman sa mga illegal na droga. Nagresulta din po sa pagkakabuwag kan drug din, and aresto din po itong tulong mga drug personalities kahapon, mga bandang 1:45 po ni na pagkahapon, si pinagsarong pwersa kan Philippine Drug Enforcement Agency Sorsogon Provincial Office. Iyo po sindaang nagsirbing lead unit sa naunang bitan ng operasyon, katuwang po ang mga personahes na Dunsol Municipal Police Station. Nagsagibo po sindanin bypass operation na nagresulta tabi sa pagkaka-dismantle kito po nga drug din, and na-arestar ito tabing tulong mga drug personalities, mga high-value target individual, makalihis na nagpabakal ganit po itong pusher buyer nin sarong pidaso nin heat sealed transparent plastic sachet na iba pong pinagasuspetsaran na illegal na droga na nasa poco mas o menos 0.2 grams na nagkakantidad tabi ni na 1,360 pesos. Yan po yung subject of bypass. And kang pinagkondusir po si search sa presensya ka ng mga witness, nagresulta din po sa pagkaka-recover duman po sa mga suspect ni nasa pa na pidaso nin heat sealed transparent plastic sachet. Ego din pong pinagasuspetsara na laog na illegal na droga na nasa poco mas o menos 13 grams. Then may duwa pa tabing pidaso ni nabukas na transparent plastic sachet, at ini po may laog din pong shabu, and may saro din pong transparent plastic sachet na may laog din po illegal na droga. Yan po yung mga nagkare-recover kasi po mga otoridad. So yun po mga na-recover na mga drug evidence ay pagkakarkulong maabot din tabi sa timbang na more or less 13 grams, and yung kantidad ay abot po sa 88,400 pesos.
So, sumatotal, si mga nakumpeskar po na mga droga ay nag-abot po sa 13.2 grams with street value, no, nagkakantidad po ng 89,760 pesos. Pinag-turnover na din ini mga kabombo dyan po sa Sorsogon Provincial Forensic Unit. And ito pong mga na-arestar na suspect ay sa unya nasa kustudiya na po Candunsol Municipal Police Station para po sa magkakanigong disposisyon. So padagos pa rin ngunyan mga kabombo si pagpapakusog, pagpapaigting na mga police operations sa kontra po sa masianong mga kriminalidad. And pigaingan niya po Candunsol PNP si publiko na magpadagos din po na magsuporta sa sainda sa pagipukan pagre-report kan ano man ang mga klaseng krimen and the relevant information which is may hotline number din po sinda na pwede po niya to mga kabombo na ika nga ay apudan o di ka naman ay kamo po mag taon ni mga impormasyon kung igatabi ka mo mga kabombo na naaraman pa na iba pang mga pwede sila na i-report mga kaganapan dyan po sa ilang lokasyon na dyan po sa tuyang mga kapulisan. And napagaraman ta iniupalan mga kabombo na sa kabale digdi po sa mga naaresto, may empleyado pa government employee. Amakon mo may saro tabi duman na nadako pa na government employee sa tulo duman na individual mga kabombo. Kaya naman ay yata daw may mga nagkapera pang mga kababayan kita na dawa nasa marahay na po ang futuro. Maski nasa magayon na po ang sa natabing sitwasyon or may marangal na tabing trabaho pero nakakapag-committer pa rin ani na mga siling kaini po nga pag-involve sa mga illegalidad. DepEd employee pala ito, Kung sabihon na employee po sa Department of Education. O ito po nga sa nadakop sa drug den na pisalakay kan mga otoridad dyan po sa Dunsol, Sorsogon. Saro pala na aktibong administrative aid sang DepEd. Ito po nga saro sa tulong na aresto dyan po sa Sorsogon. So saro, habal-habal na driver na nadakop, so saro naman tattoo artist. And then so saro, yun nga ini active administrative aid kan DepEd. So yan mga kabombo sa mga background. Kini po nga mga suspect na naaresto sa pinagkondusir po nga dismantling drug den. So ini po ay mahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165. Ini po nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 si mga suspect and ini po ay talagang padagos pa rin ang pangapodan sa tiyak po mga otoridad na kung may mga kay nahinala ng mga individual o kung sisipa man na involved po sa mga siling-kining krimen ay ipaabot ang impormasyon na iyan sa na pong himpilan para po dagos ng dain na po makapag sagibo pa ng mga illegalidad lalo na na pinagbabawal baga ini po mga kabombo ng mga paggamit ng mga droga digdi po sa satuyang nasyon. O lately lang, nung last time lang, digdi baga sa Legazpi, may drug den tabi na nabuwag, di ba? Na pigsalakay din po kang Pidea Albay, Nasa 7 katawo, sinadakop. So talagang dakol pa rin, asa sangon yan, may mga natatada pa rin po ng mga individual na nasasangkot po sa mga illegal transactions, kan droga. So sana po ay magbagong buhay na kamo. 2025 na, pero ang gibo nindo iyo manggiraray. Magbagong buhay na tabi mga kabombo. Tamang oras, 49 minutos makalipas ang alas 6 sa pagkaaga. Sa kabuuan, meron tayong ugali na isinasara ang mga bintana tuwing umuulan. Subalit alam mo ba na mali ang gawaing ito?
Sa tuwing umuulan kasi ay lumalamig rin ang temperatura kaya maigi na buksan ang bintana kahit saglit. Ang ulan ay nagdadala ng oxygenating effect na nagpo-purify sa hangin sa loob ng ating tahanan. Ang ozone o mga particles ang naglilinis sa hangin sa ating mga bahay. Kapag binubuksan ng mga bintana, hinahayaan na pumasok ang oxygen na nagpapaalis sa mga old energy at nagpapapasok ng bagong enerhiya. Ipag-i-introducir ang pinakamagayon na eksperyensya sa radyo. Eksperyensyahan ang pinakamagayon na programa kan Bombo Radio Philippines maski sain ka mo magduman sa paagi kan samuyang mobile application. Mga musika asin komentaryo, magdangog sa saindong AM asin FM station, anumang oras, dawa sain, tangkilikon ang pinakabagong mga hit, nakakaingganyo na mga komentaryo, asin makolor na mga ratsyada sa sarong pindot sana, magtinir na updated, magkaigwanin marikas na access sa mga preskong bareta, kaaraman, asin updates hali sa official www.pomboradio.com. Maging updated asin konektado sa mga nangyayari sa imong palibot. Madaling gamiton, share to na may eksperyensyahan ang dagos-dagos na pagdangog sa pagikan sa muyang user-friendly interface. Mag-navigate na warang komplikasyon sa pagultangan kan mga istasyon. I-customize ang sa indong mga settings asin magdiskubre nin mga bagong content. Warang dapat palagpason, nasa biyahe ka man, nag-eehersisyo o nagre-relax sa indong harong. Sa pagikan sa muyang Bombo mobile application, share to na pirmi kang konektado sa kung ano man na nangyayari sa kinaban. I-download na! Available ini sa App Store asin Google Play. Dai na palagpason ng excitement. I-download na ang application ngunyan asin i-elevate ang sa imong eksperyensya sa radyo. Sa pamamagitan ng pag-follow sa mga kaibigan sa social media at hindi pakikipag-usap ng pribado, hindi natin nalalaman kung ano talaga ang nangyayari sa kanilang buhay. Nangangahulugan ito na wala tayong makahulugang koneksyon sa kanila. Ilang mga tao ngayon ang nakakaranas ng social anxiety dahil walang sapat na panahon para sa face-to-face interactions. Kung iniiwasan natin ang pakikipag-usap sa mga tao, otomatikong makakapag-develop tayo ng takot sa pagkakaroon ng small talk o personal na pakikipag-usap. Iwasan ang injury habang nag-eehersisyo sa pamamagitan ng ilang mga tips. Ang maling paraan ng pag-eehersisyo ay maaaring magdulot ng malalang problema. Kita mga kabombo, ang oras 52 na minuto sa makalipas ng alas 6 sa pagkaaga. Diwata, kasud mapupalan mga kabombo, nagpaluwas po ni na ika-5 executive order ang Office of the Governor rigi po sa probinsya kan Albay regarding po sa executive order banning 12-wheeler trucks and iba pa po mga larger vehicles from flying provincial city, municipal and barangay roads. Dili po sa probinsya kan Albay, no? So, kumbaga nagkaigwa kasi mga kabombo ng technical conference diyan po sa Provincial Engineering Office na igwada po na naglangkaw si mga danyos no sa mga provincial o kaya sa mga city, municipal, mga barangay roads, mga tinampo dahil po sa mga nag-aaragi ng mga magagabat na mga bihikulo like ini pong regular na nagbabiyahe, especially mga 12-wheeler trucks and mga dakulang mga bihikulo. Most likely kasi yan po yung may mga dakul ng kargamento, 'di ba? Si mga nasa quarry o so may mga naggaramit ng mga o nagdadaraki mga bye-bye, graba, yan. Kapag panubaga ang truck, magabat na iyan. So sarap din sinda sa kabali digdi sa EO na pigpalawas po ni Governor Rosal, si mga larger vehicles na pinagbabawal na po ito pong paggamit ka mga probensyal, city, municipal, barangay roads hindi po sa Albay. Kung saan pigme-mention ini pong mga magagabat na mga bihikulo na identify daw po si mga 12-wheeler trucks and iba pa mga drakulang trucks, yung mga van, even po yung mga trailer trucks, ayan, pinagbabawal din tabi. And pinaka-primero baga kainio na tigpalawas na executive order ng Albay is itong about sa pagpapaayos siya kan mga quarry operations, 'di ba? Pagbilog nin mga task force sa quarry, no, dito po sa probinsya kan Albay. So, ngunya naman ini pong about naman sa mga drakulang mga bihikulo
pinagbabawal na mag-agi na po sa mga saradit din na tinampol, lalo na mga barangay roads, kasi masasayang lang talaga ang mga pondo kana sa tuyatabi mga kabombo na mga kababayan, mga otoridad or si pondo kang gobyerno, pondo kang barangay, kapag puro permit na sa natabi nagpapakarahay kang mga tinampol. So sana ay mautob din tabi ini, and sa tuya po ini i-follow up na lang sa liwata sa iba pang mga development regarding po digdi. So sige, maigo na sa naman kitang natatada mga kabombo na 5 minutos bago tabi saktong alas 7 sa pagkaaga. Maidagdag ko na lang din sa giraray, digi po sa tuyang pa-promo. Digi po sa swerte sa palengke promo kang Bombo Radio Philippines. Ayan, abangan din po pala nindo ang sa tuyang grand draw para po sa tuyang swerte sa palengke promo. Kasi ngunyan baga sa aga na yung first weekly draw. So, igo kitang 3 ways to win plus may special draw patabi kita mga kabombo. And then sa grand draw naman, abangan po nindo kasi mas darakula pong papremyo na naghahalat sa tuyang mga winners sa nasa 25 mga areas nationwide. Kung saan sa grand draw, pwede sila po kamong manggana na first prize na nagkakantidad po ni na 30,000 pesos. Second prize naman ay 15,000 pesos cash. Sa third prize ay may marireceive po kamong 10,000 pesos cash. And may tulo din kitang bubunuto na consolation prizes na nagkakantidad po nintig pa 5,000 pesos in cash. So yan ang sa tuya pong mga prizes para po sa grand draw. Kaya sa tuya pong mga kababayan, mga promo participants, ano pa po ang sa inyong pinaghahalat po dyan? Maghulog na kan sa inyong pong mga entry. So saro po sa mga proof of purchase na pwede sila po nindo mga kabombo na ihulog sa tuya pong pa-promo ini pong Orocan. Maayos ang buhay mo. Kay puhat ka lang po sa Orocan ang sarong product sticker o coupon bearing all Bombo Radio promo title. And Dr. Wong Super Soap to better treat skin infection. Kay puhat lang po digdi ang sarong patos o plastic pack o box sa 80 grams o kaya naman 135 grams. Yan pong Dr. Wong Super Soap. Yan po si nagkapera nga mga proof of purchase na pwede sila po nindong ay hulog asin gamiton bilang sa tuyatabing pang-entry. And yan po ay ikakaag nindo mga kabombo sa puting sobre. Isurat din po ang pangaran nindo, edad, address, contact number, week number po kitangon yan na si Mana ha. And ikaag din po ang pangaran kang proof of purchase na ginamit nindo and ipaglingawan sa ino po mga pirma. Ilag ang promo title na swerte sa palengke 2025. Care of Bombo Radio, Legazpi, Imelda Roses Avenue, Cruzada, Legazpi City. And pwede din po nito darahon ang sila po mga entries. Digdi po sa samuyang estasyon o ihulog sa mga drop boxes na may hiling harani po sa inyong mga lugar na piga-announce na baga din niya ito mga kabombo na si mga drop box kung saan man tabi kita nagbugtaka sa tuya-tabing mga kababayan, And igwa kita digdi sa 1st, 2nd, and 3rd district. Pero kahapon, nag-start na din nga rin mga kabombo, si pag-pick up kan entries kasi ang pag-pick up kan entries sa tuya pong mga drop boxes ay Webes, kada Webes. At sana po ay nakapaghulog na kamukha yan dyan. Pero kung dai pa, by next week, abang naman giraray ka mo kasi yan po ay surusima naman po niya to na kukuhaonan sila mga entries dyan po sa mga drop boxes na kakaganan po nito, piguhulugan po nito mga kabom. Ayan. So again, sa aga na po sa tiyang first weekly draw, palengke draw, mag-irilingan kita dyan po sa parte kang Legazpi City Public Market. Kita-kits kita mga kabumbo, alas 7 nin aga. Magdyan na tabi ka mo mga kabumbo para po ay maging maugma. And pano nin mga papremyo, mga cash prizes sa mga oran tabi and mga gift packs sa mga oran na sa tabi nga palengke draw. 1 minuto bago po alas 7 sa pagkaaga yaon na ang Bombo Network News. Radio Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ka-11 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, itong natagpo ang sako na may laman ng buto. Isa sa ilalim ho sa pag-usuri ayon sa Department of Justice. Ang paghanap naman sa mga labi ng mga nawawalang sabongero magpapatuloy ngayong araw. Si Cardinal David nanawagan ng pag-unawa sa mga adik sa online gambling. Samantalang Department of Education naman, tiwalang magiging internet-connected na ang lahat ng mga paaralan sa pagtatapos ng 2025. Samantala, ang pamunuan ng Department of Migrant Workers tiniyak ang patuloy na pag-asagawa ng search and rescue sa 17 Pinoy seafarer na sakay ho ng lumubog na MV Eternity Sea. Sa iba pa mga balita, Malacanang naman tiniyak ang pag-ibayuhin pa itong mahakbang para naman mapanatili ang peace and order para lalo pang dumami ang investor at lumago ang ekonomiya ng bansa. At sa ating international news naman, si Ukrainian President Volodymyr Zelensky muling humiling ng tulong sa ilang bansa sa Europa. Samantala itong United States judge, hinarang ang pagpapatupad ni Trump na pagtatapos ng birthright citizenship. Sa balitang pampalakasan mga kabombo, ang Gilas Pilipinas nagdagdag ng isa pang tune-up games bago ang pagsabak sa FIBA Asia Cup. At live nationwide via satellite, dako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ng pamunuan ng Department of Justice o DOJ ang pagkakadiskubre ng isang sako na naglalaman umano ng buto ng tao. Ang nasabing sako mga kabombo at Sir Nason ay nakita sa kasagsagahan ng pagsisimula ng paghahanap ng mga kinaukulan sa bangkay ng mga nawawalang sabongero sa Taal Lake. Ayon sa Department of Justice na isang mahalagang panimula ito para sa patuloy na investigasyon sa mga nawawalang sabongero. Paglilinaw pa ng Justice Department na technical site assessment lamang sana itong gagawin ng Philippine Coast Guard nang makita nila ang nasabing sako. Sasailalim naman ang naturang buto sa pag-usuri para malaman kung ito ba ay isa sa mga nawawalang sabongero. Magugulitang ibinunyag nga alias Totoy o Julie Patidongan, isa sa mga akusado at potensyal na whistleblower sa kaso na mayroong mahigit 100 na mga biktima ang pinatay at itinapon sa naturang lawa dahil sa aligasyon ng dayaan sa sabong. Inakusahan din nito ang negosyanteng si Atong Ang at ang sinasabing nobya nito na si Gretchen Barreto na nasa likod ng naturang mga pagpatay. Kabombo at Star Nation, abangan mamaya ang mga karagdagang detalye pahinggil sa paghahanap pa rin netong mga nawawalang sabongero dyan ho sa bahagi ng Taal Lake. Mula yan sa pag-uulat mamaya ng ating mga kasamahan. Samantala nanawagan si Cardinal Pablo Virgilio David ng pag-unawa at hindi paghusga sa mga nalululong sa online gambling. Ayon sa Caloocan Bishop na siya ring dating presidente ng Catholic Bishops Conference of the Philippines, na gaya noong ipinatupad ng gobyerno ang laban sa droga ay marami sa mga Filipino na itinuturing ang mga drug users bilang sakit sa lipunan. Dagdag pa nito na gaya ng ilang mga bisyo ay maaaring mayroong rason ang mga nalululong sa mga online gambling. Maaari anyang may pinagdadaan ng mabigat ang mga adik sa online gambling, kaya marapat na raw na sila'y intindihin. Matatandaang nanawagan si David sa gobyerno na dapat bawalan ang talamak na paglaganap ng mga online gambling dahil marami na ang mga nasisirang pamilya. Oras mga kabombo, 4 na minuto makalipas ang 7 ng umaga. Sa iba pang mga balita, plano ho ng Department of Education o DepEd na lahat ng paaralan ay mayroong internet connection. Magkaroon ho ng internet connection sa pagtatapos ng kasalukuyang taon. Ito ay matapos ang pagbilingan ng naturang ahensya ng National Fiber Backbone o NFB Phase 2 na mabibigay ng panibagong internet connection sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Pinapalakas nito ang bandwidth at access sa mga probinsya at maging sa mga government offices kasama na aniya ang mga pampublikong paaralan sa bansa. Sinabi ni Department of Education Secretary Sani Angara na hindi nila mapapaganda ang kalidad ng edukasyon ng Pilipinas kung walang magandang internet connection ang mga paaralan. Samantala, magkatuwang na inilunsad ng Department of Agriculture at Department of Social, Welfare and Development ang programang Benting Bigas. Meron na sa WGPO itong programa na walang gutom program. Ito ay magbibigay ng 20 pesos per kilo na bigas sa lahat ng mga benepisyaryo nitong walang gutom program ng gobyerno na ipinapatupad sa ilalim ng kadiwa ng Pangulo. Pangunahing layunin ng programa na gawing mas accessible ang abot kaya at murang pagkain para sa mga pamilyang nasa laylayan ng lipunan. Ang paglulunsad ng isang food redemption activity ay ginanap sa Barangay 69, Tondo, Manila. Sa nasabing pahayag ay sinabi ni Department of Social, Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na ang murang bigas ay maaring mabili sa Department of Agriculture Accredited Retailer at Kadiwa Outlet. Una nang sinabi ng ahensya na kabilang sa mga benepisyaryo ay mga solo parents at persons with disabilities. Sila ay makakatanggap ng tig 3,000 pesos na food credit allowance kada buwan at ito ay sa pamamagitan ng Electronic Benefit Transfer o EBT cards. Ayon naman kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., malaki rin ang maitutulong ito sa mga magsasaka sa Pilipinas. Samantala, wala pa ring patid itong paghahanap ng mga kinaukulan sa hindi bababaho sa 17 mga Filipino seafarer na nawawala matapos na mapaulat na lumubog itong MV Eternity Sea. Nabatid mga kabombo at Castor Nation na itong naturang barko ay naglalayag lamang dyan sa bahagi ng Red Sea ng atakihin ng mga Houthi rebels. Sa isang pahayag ay tiniyak na ng pamunuan ng Department of Migrant Workers na hindi sila titigil sa paghahanap sa naturang mga Pilipinong tripulante. Sa kabila nito ay umaasa si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kapdaka na buhay pa ang mga ito kasabay ho ng mga lumalabas na ulat na maaring kabilang na ito sa mga casualties. Tiniyak naman ng kalihim na hindi sila titigil sa pakikipag-ugnayan sa may-ari ng lumubog na barko maging sa mga manning agencies ng mga Pilipinong tripulante. Makatitiyak rin aniya na makatatanggap ng kaukulang suporta at tulong ang mga pamilya nito dito sa Pilipinas mula ho yan sa pamahalaan. Ito aniya ay alinsunod pa rin sa naging direktiba sa kanila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking maibibigay ang lahat ng mga pangailangan na mga pamilya ng nasabing mga tripulanteng Pilipino. Bombot Star Nation ng Malacanang tiniyak na paiigtingin pa ang mga hakbang para mapanatili ang peace and order para lalo pang dumami ang investor para lumago ang ekonomiya ng Pilipinas. Kaugnay niyan, may mga balita dyan si Bombo Annalise Subirano. Mas pag-iibayuhin pa ng gobyerno ang kanilang mahakbang para mapanatili ang peace and order sa bansa. Isa kasi ang Pilipinas sa mga peaceful countries sa Southeast Asia batay sa ulat ng Global Peace Index. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ang nasabing ulat ay nagsisilbing inspirasyon ng administrasyon para pagbutihin pa ang kanilang mga hakbang para magkaroon ng peaceful environment ang ating mga komunidad. Hiningi rin ng palasyo ang pagkipagtulungan ng mga nasa pamamahayag, gayon din ang kooperasyon ng mga content creator upang maipakalat pa ang magagandang balita na nagagawa ng pamahalaan at nangyayari sa bansa. Sabi pa ni Yusek Castro, sana'y makatulong ang mga mainstream media at content creators na mailabas din naman ang good news, gayon din ang ganda ng bansa at mabawasan ang pagpapakita ng negatibong pangyayari. Pakinggan natin ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pagtatanong ng Bombo Radio. Ang Pilipinas po daw kabilang sa mga bansa sa Southeast Asia na most peaceful countries ngayong 2025. Ito po ayon sa Global Peace Index. Ito po ay isang report na produce ng Institute for Economics and Peace. Ano po ang reaction dito ng Palasyo? Muli magandang balita po yan. Dahil sa pagsusumika po ng pamahalaan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr., makikita po natin ang magandang epekto nito. Pero sabi nga po natin, dapat pa po mas maging maganda ang
pagbibigay ng magandang environment, peaceful environment sa ating bansa. At mas pag-iigihan pa po dahil ito po ay isang inspirasyon para sa administrasyon na pagbutihin pa na mas maging maganda pa ang tingin ng ibang bansa sa ating kalagayan dito sa Pilipinas. At yun nga po, sabi nga natin, hindi titigil ang gobyerno para paigtingin pa ang katahimikan dito sa bansa at mas maganda rin po na makasama natin lahat-lahat, pati po ang mainstream media, pati mga social media content creator na mas paigtingin pa natin at ipalabas natin ang good news kung ano yung ganda ng bansa at medyo iwasan natin yung negative para po ito naman para sa bansa natin. Samantala, malaking bagay na stable ang peace and order sa bansa dahil makakaakit ito ng mas maraming foreign and local investors. Sinabi ni Castro, kapag marami ang mamumuhunan sa bansa, ang resulta nito ay lalago din ang ekonomiya. Ayon kay Castro, ang pagtulong-tulong ng lahat ay magbubunga ng magandang bagay. Muli ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Yusek, dagdag ko lang, ang mga ganitong data, paano po ba ito nakakatulong din bukod po sa peace and order natin sa issue pong pang-ekonomiya and investment? Kapag ka po kasi nakita po ng karatig bansa, ng ibang mga foreign nationals na ang bansa natin ay tahimik naman pala at ang hindi naman yung nakikita lagi nila na medyo negatibo sa mga news, mas makakaakit po tayo ng mga turista papunta sa ating bansa at ito po ay makakapag-generate ng income at at the same time makakapag-generate din po ng investment. So, pagpupursigihin po talaga ng pamahalaan na mas pagandahin pa po ang tungkol sa kagandahan at katahimikan ng bansa Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita para sa umagang ito, aabot ho sa halos 11,000 na mga persons deprived of liberty ang nabigyan ng pagkakataong makapagtapos ng pag-aaral sa loob ho ng kakulungan sa tulong pa rin yan ng Alternative Learning System o itong tinatawag na ALSA. Batay ho sa datos sa abot sa kabuang 10,739 na mga persons deprived of liberty o mga PDL ang nakapagtapos ng elementarya at sekundarya sa tulong ng naturang programa. Ang Alternative Learning System o ALS ay isang programa ng Department of Education na layong tumutulong na makahabol at makapagtapos ang mga gustong makapagtapos ng kanilang pag-aaral sa elementarya at sekundarya. Ayon kay Communications Undersecretary Claire Castro, nakatanggap ang mga nakapagtapos ng karapatang time allowance para ho sa kanilang pagsisikap sa pag-aaral, paggabay at maging ng pagtuturo. Batay pa rin yan o alinsunod yan sa Republic Act 10592. Ito ay alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itaguyod ang tamang hustisya at kalinga para sa mga bilanggo. Samantala, abot naman sa 107 na mga persons deprived of liberty ang matagumpay na nakapagtapos sa ilalim ng Tertiary Education Behind Bars Program sa tulong naman ng pamunuan ng Commission on Higher Education o CHED. Naka-enroll naman sa iba't ibang degree program ang nasa 720 PDLs, katuwang ang ilang universidad sa bansa at maging ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Samantala, iniulat ng pamunuan ng Office of the Civil Defense ang aabot sa 42 na mga lugar na sa bansa ang nalubog sa tubig baha dahil sa mga pag-ulan dala ng bagyong Bising at southwest monsoon o hangin habagat. Ayon sa Office of Civil Defense, ang northern na bahagi ng Luzon ay naitalang pinaka-naapektuhan ng mga pag-ulang sanhi ng masamang lagay ng panahon. Kinabibilangan ito ng Region 1, Region 3, Cordillera Administrative Region, Region 2 kabilang na ang National Capital Region
Ayon naman kay Office of Civil Defense Officer in Charge Bernardo Rafaelo Alejandro IV, mula sa naitalang 42 ng mga lugar na binaha, aabot pa rin sa 35 na lugar ang nananatiling lubog sa tubig baha habang humupa na ang tubig baha sa ibang mga lugar. Aniya, sa ngayon ay nakataas pa rin ang blue alert status ng kanilang ahensya. Malaki naman ang naging epekto ng masamang lagay ng panahon sa ibang lugar, katulad na lamang ng naganap na landslide sa bahagi ng Cannon Road, malapit yan sa Baguio Medical Center sa Baguio City. Maliban dito ay naitala rin ang mga nagbagsakang puno sa ilang lugar at pagkawala pa ng mga supply na kuryente sa mga kalapit na barangay. Una nang iniulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na ang isang individual na nasawi umano dahil sa bising at habagat ay patuloy itong biniberipika. Sa ngayon ay aabot na sa mahigit 32,000 ng mga pamilya, katumbas ng mahigit 103,000 ng mga individual ang naapektuhan ng nagdaang bagyo at habagat. Sa 15 minuto makalipas ang 7 ng umaga, pinaalalahanan ho ng pamunuan ng Department of Health o DOH ang publiko na mag-ingat ho sa sakit na filariasis, lalo na ngayong panahon ho ng tag-ulan. Ayon ho sa natulang ahensya, isa ito sa mga sakit na nakukuha mula ho sa kagat ng lamok, maliban pa yan sa dengue. Nabatid na ang naturang sakit ay isang microscopic o hindi makikita sa pamamagitan ng mata na mga bulate na siya naman na ipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat ng lamok. At paliwanag pa ng naturang kawanihan na sa sandaling mapabayaan nito ay maaari itong magdulot ng kapansanan. Nagkakaroon kasi ng permanenteng pamamagas sa iba't ibang bahagi ng katawan ng isang tao kapag nakagat ng lamok na may naturang sakit. Para maiwasan, sinabi ho ng Department of Health na marapat lamang na magsuot ng mga mahabang damit at pantalon, at kung lalabas ay maaaring gumamit na lamang ng mga mosquito repellent o kulambo o gumamit ho ng kulambo kapag natutulog o tutulog. Ipinaalala rin ng ahensya ang pagsasagawa ho ng taob, taktak, tuyo, takip sa mga lalagyan para hindi pamahayan ang lamok na maaaring may dala ng naturang sakit at maging ng dengue. Sa bahagi ito mga Bombo Star Nation, kuha pa tayo ng ilan pang balita sa ating news team. Itong si Senator Risa Hontiveros, nilinaw na walang nararamdamang pagtataksil kung sasapi sa majority block sina Senator Bam Aquino at Kiko Pangilinan. At ito ang mga balita sa pag-uulat ni Bombo J. Sigalvez. Nilinaw ni Senadora Risa Hontiveros na wala siyang nararamdamang pagtataksil sa gitna ng mga ulat na sasapi sa majority block ng Senado ang kanyang mga kaalyado na sina Senators Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Ayon kay Hontiveros, tatanggapin niya anuman ang magiging pasya ng kanyang mga kasamahan kung saan binigyan din ito na sa kabila ng lahat ng ito, patuloy niyang palalakasin ang hanay ng oposisyon. Bagamat may mga ulat hinggil sa usapin, ipinaliwanag ni Hontiveros na wala pang pinal na desisyon kung saan tunay na papanig ang lahat ng mga senador. Anya, pag-uusapan ang lahat ng ito sa pagbubukas ng sesyon sa Hulyo 28. Gayunpaman, iginit ng senadora na bawat isa sa kanila ay responsable at mayroong pananagutan sa kanilang mga desisyon at hindi rin anya siya pwedeng magsalita sa kahit na sino mang kasama niya, kahit pang mga malalapit sa kanya. Noong nakarang araw, sinabi ng tinaguriang Veterans Block ng Senado na binubuo ni na Senators Juan Miguel Zubiri, Ping Lacson, Loren Legarda, Lito Lapid na ang kanilang intensyon ng bumuo ng minority block sakaling mabigo si Senator Tito Soto na manalo bilang Senate President sa 28th Congress. Nang matanong ang senadora kung plano ba niyang sumali sa naturang bloke, anya, bukas pa rin daw siya sa lahat ng pagpipilian. Sa ngayon, patuloy pa rin daw ang pag-uusap nila ni na Senator Aquino at Pangilinan kung ano ang kanilang magiging komposisyon sa Senado pagpasok ng 28th Congress. Ngunit kung ano man anyang magiging pasya ng kanyang mga kasama na igagalangin niya ito. Ang feel betrayed at saka kahit naman yung pagsali ng bawat isa sa amin either sa majority or sa minority mafa-finalize lang talaga dun sa pagboto ng bawat isa sa umaga ng 28 pag inorganisa na namin yung Senate ng 20th Congress. And kung ano man yung maging outcome, kung ano man yung maging final organization ng Senado ng 20th Congress, basta patuloy akong maninindigan and patuloy akong magtatrabaho para mula dito sa loob ng Senado mapalakas
yung oposisyon sa labas ng Senado para lumaban at manalo sa 2028. Nagsalita naman si Senator Pangilinan kaugnay ng mga ulat ng kanyang political moves o galaw sa politika, kabilang na mga paratang na siya nagbenta ng prinsipyo dahil sa pakikipagtulungan sa ilang grupo sa Senado. Anya, malaya ang taong bayan magsalita, ngunit malinaw ang kanyang paninindigan na handa siyang makipagtulungan sa lahat ng panig basta't nakatuon sa prinsipyo. Sa huli, sinabi ng senador na kahit anong pa man ang mangyari sa Hulyo 28, maninindigan siya na gawin ang nararapat para pawiin ang gutom, para sa magsasaka at mangingisda, at para sa mababang presyo ng bigas at pagkain. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, bago ho yung iba pang malalaking balita ngayong araw po na ito, mga ma'am, alam ko marami sa inyo na ang choice pagdating sa food supplement. Para sa mga chikiting ay kung saan tayo makakasulit, lalo na pagdating sa benefits. Mabuti na lang ang Cherry Pearl Tangkad Sagad ay may Chlorella Growth Factor or CGF. Tapos ito yung siksik sa growth nutrients gaya ng taurine, lysine at iba pang mga essential nutrients. Tandaan, ng pagtangkad ay sign na may proper growth ang mga kiddies. Yan ang sulit. Bili na ng Cherry Pearl Tangkad Sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras 21 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy ho ng ating mga balita, tiniyak ng pamunuan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG na tutulungan nila ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero na makamit ang hustisya para sa kanilang pamilya na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin matagpuan. Ginawa ni Criminal Investigation Detection Group Chief Police Brigadier General Romeo Macapas ang naturang pahayag matapos anya ang sunod-sunod na paglapit sa kanila na mga kaanak na mga nawawalang sabungero na humihingi ng tulong para mahanap ang kanilang mga mahal sa buhay. Punto pa ni Macapas, sa ngayon ay wala silang binitawan na pangako na malulutas kaagad ang mga kaso nito. Ngunit tiniyak ng opisyal na mabibigyan ito ng kasagutan sa tamang panahon. Kailangan din aniyan na hindi sila magpadalos-dalos sa kasagawa ng investigasyon nang sa gayon ay hindi masayang ang kanilang mga sinimulan at pinaghirapan. Binigyan din pa nito na ang hawak nilang mga ebidensya ay kayang tumayo sa korte. At ito ay hindi lamang dependent sa mga binitawang pahayag ng mga nagpakilalang testigo. Ngayong araw nga ay magpapatuloy ang paghahanap ng mga kinaukulan sa mga labi ng mga nawawalang sabungero sa Taal Lake. Samantala, tiniyak ng Department of Foreign Affairs na ginagawa nito ang lahat ng posibleng diplomatikong hakbang upang matulungan ang mga Pilipinong seafarer na sakay ng MV Eternity Sea, ang barkong lumubog matapos atakihin ng grupong Houthi sa Red Sea. Sinisiguro naman ang publiko na ginugugol ng Department of Foreign Affairs ang lahat ng diplomatikong pagsisikap alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking ligtas at protektado ang kapakanan ng mga Pilipinong marino saan mang panig ng mundo. Tungkol naman sa pinakahuling insidente ng pag-atake sa MV Eternity Sea, sinabi ng Department of Foreign Affairs na patuloy nitong inaalam ang kalagayan at kinaroroonan ng mga Pilipinong tripulante ng barko. Lumubog ang barko sa kailaliman ng Red Sea dakong alauna ng hapon oras sa Pilipinas, ilang araw matapos ito salakayin noong Hulyo 7. Ang Eternity Sea ay isang cargo vessel na may bandera ng Liberia at pinapatakbo ng isang kumpanyang Greek. Ito ay naglalayag 50 nautical miles sa timog kanluran ng Hodeida Port sa Yemen nang atakihin ng Houthi rebels. May kabuuang 22 tripulante ang sakay ng barko at 21 dito ay mga Pilipino at ang isa naman ay Russian national. Sa mga Pilipinong sakay ng barko, 5 ang nasagip at nasa maayos na kalagayan. Ayon naman kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdaka, ipinahayag nito na isinasagawa ang one-country team approach na kinabibilangan hindi lamang ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration o OWA, kundi pati na rin ang mga embahada at konsulado ng Pilipinas sa mga karatig na bansa. Nangako naman ang Department of Foreign Affairs na magbibigay ito ng regular na updates sa publiko hinggil sa sitwasyon.
Nanawagan naman si Representative Leila De Lima ng Kamara ng investigasyon kaugnay ng hindi pa ho nababayarang claims ng PhilHealth sa mga pribadong ospital. Ito, sa House Resolution number 46, iginito ho ng mambabatas ang agarang pag-aksyon matapos iulat nga ng Private Hospital Association of the Philippines Incorporated o PAPI na 43 na ospital sa Batangas ang may higit 530 million pesos na pending claims. Kabilang na ang isa na mayroong 94 million pesos na mga pending claims. Dahil dito, may ilang ospital na tumatangging tumanggap ng guarantee letters. Wala naman sa Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patient, a program ng Department of Health o DOH. Ayon kay De Lima, hindi dapat mapagkaitan ng lunas ang mga pasyente dahil sa kabiguan ng gobyerno na bayaran ang utang nito. Dagdag niya dapat tukuyin ang mga butas sa sistema para mapabilis ang bayaran at hindi maapektuhan ang operasyon ng mga ospital. Sa 2025 national budget, walang inilaang subsidiya para sa PhilHealth, habang 41.15 billion pesos naman ang nakalaan para sa Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patient Program. Ito naman, pinayagan na ng Dangerous Drug Board ang pansamantalang paggamit ng ordinaryong reseta para sa dangerous drugs sa ilalim ng ilang partikular na kondisyon. Ang bagong regulasyong inilabas ay kasunod ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 at patuloy na banta ng Mpox o itong monkeypox at sa ulat yan ng Department of Health noong Hunyo nitong kasalukuyang taon, higil sa 500% na pagtaas na human immunodeficiency virus o HIV infections sa mga kabataang Pilipino. Ayon nga dito kay Dangerous Drug Board Chairman Oscar F. Valenzuela, ito ay isang science-based at patient-centered na polisiya na tumutugon sa tungkulin nating protektahan ang buhay habang pinangangalagaan naman ang integridad ng ating drug control system. Sa pagkakataong ito mga kabombo, kuha na tayo ng balita mula pa rin sa ating mga kasamahan. Itong Philippine Coast Guard at Department of Justice, itutuloy ho ngayong araw itong retrieval operation sa mga labi netong mga nawawalang sabongero. Kuha tayo ng buong detalye mula sa ulata ni Bombo Bea Pinisa. Itinuloy ngayong araw ng Philippine Coast Guard sa pangunguna ng Department of Justice ang pagsisid at retrieval operation sa mga nawawalang sabongero sa Taal Lake. Sa isang panayam, inihayag ni PCG Commodore Jeronimo Tovilla na ang magiging staging point nila sa operasyon na naunang nasa Talisay Substation ay ililipat sa Laurel Substation kung saan nakikitang mas malapit ang fish pond na sisisirin nila ngayong araw. Bagamat handa ang kanilang mga technical divers para umpisahan ang pagsisid sa mga labi ng mga sabongero na hinihinalang itinapon nga dito sa lawa, prioridad pa rin anya ng PCG ang kaligtasan ng mga divers sa pagsisid sa Taal, partikular na sa magiging kondisyon ng Taal Lake. Mayroon namang teams na siyang salita na sisisid sa lawa para sa continuous sa pagkasa ng retrieval operations na binubuo ng higit sa 40 technical divers. Ang interval o palitan naman ng mga divers ay magiging depende sa kagamitan, partikular na sa tangke na gagamitin nila. Kapag kasi lumagpas na sa normal range ng 30 metro ang sisisirin ay papalitan naman kaagad ang kanilang gamit na oxygen tank. Kasunod naman ito sa kabila ng pagiging normal na malabo, maputik at maburak ng Taal Lake ay bubuo na isang search pattern ng Philippine Coast Guard. Ito ay para matiyak na magiging maayos at ligtas ang kanilang nagpapatuloy na operasyon. Magiging exclusion area din ang kanilang search operations dahil inaasahan na hindi lamang sa bahagi ito ng Laurel, itinapon ang mga labi ng mga sabongero. So, ngayon pakinggan natin ang mga bahagi na pahayag ni Philippine Coast Guard Commodore Jeronimo Tovilla. Dito yung staging area natin para mas malapit-lapit dun sa area ng operations natin. I-base namin yan dun sa number of divers namin. Siyempre, sinisip din namin yung sea condition kasi for safety reasons. So, same sa divers namin yan. It's here adjacent to Laurel. So, we'll be doing yan yung initial area na sinurvey namin. So, we have teams na mag-i-interview naman yan based sa gagamitin naming tangke at depth ng ida-dive natin. So pagka exceed kami dun sa normal range ng diving operation, we'll be using trimix or yung mga nitrox, gano'n. This is a lake, no? So characteristic niya, lalo na pagka maalon,
And nakikita nyo naman murky. No? So same yun sa bottom. As you go deep, medyo lumalabo, maburak din yung lugar. Yung search pattern na gagawin namin na mamaya pag-uusapan namin, no? Para efficiently at safely namin magawa ang operations. Then it will also be an exclusion area. Kaya marami kami i-consider later. Kaugnay naman sa operasyon kapag medyo malakas at kung ang kanilang platform na kanilang gagamitin sa operasyon ay maaaring malagay sa alanganin at maging poor visibility ang ilalim ng lawa, ay agad silang aahon para sa kaligtasan ng lahat ng mga nagkakasanang operasyon. Samantala kaugnay naman sa maaaring pagputok at pag-aalboroto ng Bulkang Taal, patuloy na nakikipag-ugnayan ng Philippine Coast Guard sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology para agad silang masabihan kung mayroon bang mga aktibidad ang Bulkang Taal. Tiniyak naman ito Villa sa mga kamag-anak ng mga nawawalang sabungero na ginagawa ng Philippine Coast Guard ang lahat ng kanilang makakaya para mahanap at mabigyang hustisya ang kanilang pagkawala. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig ni Philippine Coast Guard Commodore Geronimo Tobilla. Yes, of course, pagka medyo malakas and yung platform na ginagamit natin for the diving operation mapuput at risk and medyo mag-poor visibility, of course, angat tayo or na dun sa lugar medyo serious na yung condition. Tigil tayo. I will be in close coordination, of course, with the P-Box, no? And lagi safety. Hindi tayo basta operate, safety. And just like to say na we're going to do everything we can. No? This is something that we want to give the loved ones na itong mga missing personalities natin. The Coast Guard will do everything it could na lahat ng effort and abilities namin we put into this para matulungan namin. Tulong-tulong kami lahat. DOJ, the PNP and everything. So, yun, makakaasa kayo na we'll do everything. Samantala, ganito din ang tiniyak ni Department of Justice Assistant Secretary at Spokesperson Atty. Mico Clavano sa mga naiwang pamilya ng mga biktima. Anya, hindi titigil ang kanilang tanggapan at maging ang katuwang nilang mga ahensya sa paghahanap para matiyak na walang human remains sa lawa at kung meron man ay hahanapin itong mabuti ng mga otoridad. So ngayon pakinggan natin naman ang tinig ni Department of Justice Assistant Secretary at Spokesperson Atty. Mico Clavano. Until we have a good picture, we will not stop. Kasi pag kailangan ituloy talaga kailangan tapusin yung trabaho. We're here to make sure that there are no human remains or if ever there are, to find them. So until masasabi natin na talagang wala or talagang meron, hindi tayo titigil. Well, this is the most credible information that we've received. So dito muna tayo mag-focus. Kailangan maging certain tayo. Kaya we will obviously challenge yan sa atin na murky yung tubig. Pero hindi tayo titigil hanggat may concrete idea tayo. Sa kasalukuyan, dahil nga malabo ang ilalim ng lawa at masyadong maburak, hindi gagawing 24 hours ang pagkakasanang retrieval operation. Sa ngayon naman, nag-umpisa ng muli ang Philippine Coast Guard sa kanilang operasyon para sa mabilis sa pagtukoy ng mga labi ng mga nawawalang sabungero. Yan muna mula dito sa Talisay, Batangas. Ito si Bombo Beya Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! This is Bombo Radio Philippines, number one, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Tayo ng mga balita mula sa ating mga kasabahan. Ito hong pag-renew ng lisensya aba maaari nang gawin online ayon sa LTO. Ang Department of Transportation naman o DOTR naniniwala na mababawasan na itong mga fixer dahil sa digitalization sa pag-renew ng lisensya. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Victor, Bombo Jai, opisyal nang inilunsad ng Land Transportation Office ang isang online platform kung saan maaaring mag-renew ng driver's license ang mga motorista gamit ang isang app.
Ayon sa tanggapan, ang online driver's license renewal system ay layuning gawing mas simple ang proseso ng pag-renew, bawasan ang mga pisikal na transaksyon at mas mapalapit ang serbisyong publiko sa mamamayan. Samantala, ayon naman kay Transportation Secretary Vince Dizon, ang pagkakatatag ng online renewal system na ngayon ay naka-integrate na sa eGov.ph app ay makakatulong upang maiwasan ng publiko ang pakikipag-ugnayan sa mga fixers at magpapahintulot sa mga motorista na mag-renew ng kanilang lisensya kahit hindi na pumunta sa tanggapan ng LTO. Anya, madali nang maisasagawa ang 5 hakbang sa pag-renew ng lisensya, kabilang ang medical examination at pagbabayad. Kaugnay niyang pakinggan natin si Transportation Secretary Vince Dizon. Namin sa mga fixer, simple lang, maghanap na kayo ng ibang racket. Maghanap na kayo ng ibang racket. Maghanap na kayo ng ibang pagkakakitaan. Huwag nyo nang pagkakitaan yung mga kababayan natin. At huwag nyo nang abusuhin yung mga kababayan natin. Kasi dahil sa online driver's license renewal, hindi na kayo kailangan. Wala na kayong racket dahil dito. So, yun lang ang mensahe natin sa mga fixer. At sana naman maintindihan ng mga iba nating kababayan na kagawian ito na ang paggamit ng teknolohiya, ito ang totoong benepisyo. Dagdag naman ni Secretary Henry Aguda ng Department of Information and Communication Technology, ang eGov.ph generated na elektroniko e-driver's license ay valid document sakaling hindi pa available ang physical card. At ito ay ipapaabot sa mga ahensyang nagpapatupad ng batas para sa implementasyon. Pagtitiyak din ni Aguda na walang makukompromisong impormasyon ng mga motorista dahil na rin sa kanilang mekanismo na ginawa sa tuwangang LTO. Kaugnay niyang pakinggan natin si Department of Information and Communication Technology Secretary Henry Aguda. In the ICT and all the apps that we do, naka-encrypt yung personal data. And if you look under the hood, hindi namin nakukuha yung specific name or information. Naka-API call siya. Ano ibig sabihin yan? Kahit na ma-intercept yung transmission, di nila malalaman kung ano yung information sa loob. So, aside from that, meron ding sariling security protocol si ng Quezon. Ito si Bombo East Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Naglabas naman ng work stoppage order ang Department of Labor and Employment sa isang pasilidad ng Armed Corps Global Defense Incorporated sa Marikina City matapos ang nakamamatay na pagsabog noong Lunes. Ayon kay Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma, ang kautusan ay inisyo ng Department of Labor and Employment National Capital Region Director Sara Mirasol para tiyaking ligtas ang 70 manggagawa habang isinasagawa ang investigasyon. Ani Laguesma, apektado ng work stoppage order ang Rimfire Department ng kumpanya. Layunin nitong tiyaking ligtas ang mga manggagawa. 2 empleyado naman ang nasawi at 1 ang nasugatan sa nasabing insidente. Nasa mabuting kalagayan na umano ang mga sugatang manggagawa. Tiniyak ni Laguesma na makakatanggap ng tulong ang mga apektadong empleyado at nangako rin ang kumpanya sa pamamagitan ni Armed Corps CEO Martin Tuason na magbibigay ng kaukulang suporta sa pamilya ng mga nasawi. Patuloy pa ang investigasyon at wala pang inilalabas na opisyal na dahilan ng pagsabog. Samantala, nakatakda namang bumiyahe sa Estados Unidos ang economic team ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para makipag-usap kay US President Donald Trump. Ito ay kasunod ng pagpapadala ni Trump ng sulat na nagpapataw ng 20% na taripa sa mga produkto ng Pilipinas na magiging epektibo naman sa Agosto 1. Sinabi ni Presidential Assistant to Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go na pangunahan niya ang delegasyon kasama sina Trade Secretary Cristina Roque at Secretary Perry Rodolfo at Undersecretary Alan Gepti. Sinabi ni Go na sa susunod na linggo ang kanilang plano para sa roundtable negotiation. Nito na magiging epektibo ang face-to-face na pag-uusap. Gagawin aniya nila ang lahat ng mga kayanan para mapalambot o mabawasan ang ipinataw na taripa. Bago nitang binantaan ni Trump ang mga bansa na papatawan nito ng malaking taripa kung hindi sila makikipag-usap ng personal sa kanya.
Bombo International News. Nanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na sa mga kaalyadong bansa na tulungan silang palakasin ang kanilang air defense. Sa kanyang pagdalo sa Rome Conference ay nagkaroon ng tsansa ang Ukrainian President na makahanap ang ilang mga lider. Kasama na rin ang pagkakaroon niya ng video call sa nasa halos 30 na mga bansa na iginiit nito na mahalaga ang maibibigay na tulong ng mga bansa, lalo na at hindi tumitigil ang Russia sa mga airstrike sa mahigit na 3 taon na giyera. Humiling din nito ang European Union na dapat ay ipatupad agad ang sanctions laban sa Russia. Nangako naman ang United Kingdom na magsusupply ng mahigit 5,000 na mga defense missiles sa Ukraine at mahigit $384 million na tulong na gamot at pagkain. Ito na ang pang-apat na pulong kung saan ngayon ay naging host si Italian Prime Minister Giorgia Meloni. Samantala, hinarang naman ng United States judge ang pag-implementa sana ni President Donald Trump ng pagtatapos na birthright citizenship sa ilang mga U.S. resident. Inaprumahan ng New Hampshire judge ang class action judgment laban sa executive order ni Trump at pag-pangulo na ipapatupad ito. Ang nasabing class action lawsuit ay pinangunahan ng American Civil Liberties bilang nagre-represent pa ng mga magulang ng immigrant at kanilang anak. Handa naman questionin ng White House ang validity ng ruling ng judge. Magiging epektibo sana ang pagbabawal ni Trump ng birthright citizenship sa darating na Hulyo 27. Matatandaang nakasaad sa konstitusyon ng Estados Unidos na garantisado ang U.S. citizens ang lahat ng mga sanggol na ipinanganak sa United States. Subalit nais nitong tanggalin ni Trump lalo na sa mga batang may mga magulang ay undocumented immigrants at dayuhang bisita. Bombo Sports News. Mayroon hong idinagdag na tune-up games ang Gilas Pilipinas para sa kanilang paghahanda sa FIBA Asia Cup. Ayon kay Gilas coach Tim Cohn na makakaharap nila ang Jordan sa Agosto 2 at ito ay gaganapin naman sa Jeddah, Saudi Arabia. Ang nasabing tune-up games ay 4 na araw bago ang unang laro nila sa torneo laban sa Chinese Taipei. Dagdag pa ni Cohn na humiling ang Jordan na kung maaari ay makalaro sila ng tune-up. Inaasa na alis sa bansa ang Gilas sa Hulyo 31 at pagdating nila doon ay agad silang sasabak sa tune-up games. Ang Jordan na 4th placer ng 2022 FIBA Asia Cup na ginanap sa Indonesia ay nakahanay ngayon sa Group C kasama ang China, India at host country na Saudi Arabia. Bago ang kanilang send-off sa Saudi Arabia sa Hunyo 28 ay makakarap nila ang Macau Black Bears at magsisimula ang laban ng Gilas Pilipinas laban naman sa Chinese Taipei sa August 6 ng alas 2 ng madaling araw. Susunod na laban nila sa Group D, ang world number 22 na New Zealand sa Agosto 7 ng alas 11 ng gabi oras siya dito sa Pilipinas at huling laban ng Gilas sa group stage ay laban naman sa Iraq Agosto 9 alas 4 ng hapon. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, ang Bureau of Jail Management and Penology hiniling sa mga mababatas na ipasa ang anti-discrimination bill sa mga persons deprived of liberties. Kaugnay niyan, may mga balita dyan si Bombo Jovino Galang. Nanawagan ang Bureau of Jail Management and Penology of BJMP sa mga mambabatas na ipasa na ang anti-discrimination bill na nagbibigay suporta sa muling pagtanggap sa publiko sa mga persons deprived of liberties o PDLs. Sinabi ni Jail Superintendent J. Rex Joseph Bustinera, ang tagapagsalita ng BJMP, na may ilang mga PDLs ang nahihirapan na makahanap ng trabaho matapos na sila ay lumaya. Dagdag pa nito, mayroon silang mga programa sa loob BJMP na nagbibigay ng bagong pag-asa sa mga PDLs. Ito po yung mga anecdotal statements ng aming mga PDL, lalong-lalo pag sila ay bumabalik sa jail. Sila ho ay napag-aral namin ng ALS, elementary, high school graduate na, may TESDA pa, pero bumalik pa rin ho ng kulungan. So, pag kadalasan, ang sabi nila, wala naman nung tumatanggap sa amin dahil may record ho kami sa NBI, may record ho sila sa police, may criminal record sila. Kaya hindi ho sila priority ma-hire sa trabaho. Kaya ang ginagawa ko nung iba, nagko-commit na lang ng crime, mabalik na naman sa kulungan. The idea is malaman sana na sila ay, yung kanilang kaso ay wala na, napagsilbihan na nila, and na wag sanang ma-discriminate by virtue of past imprisonment dahil sila ay dating preso ay
sana huwag titingnan yon para sa kung sila ay makakapasok ng trabaho o mabibigyan ng pagkakataon. Ayon naman kay Climate Conflict Actions Asia Program Manager Bobby Adorable na siyang nangunguna sa nasabing pagpupulong ay lumapit na sila sa ilang mga mababatas para maipasa ang Anti-Discrimination Bill para sa mga PDLs na bagong laya. So matagal na din naming kausap regarding sa anti-discrimination bill. For example, si Senator Amy na nag-author ng bill na ito. Though ang pinupush namin is talagang magkaroon ng focus on PDLs or persons with restored liberty. Also, and active din kami sa Senate and sa Congress sa pag-advocate. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa pagkakataong ito mga kabombo, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Itoong Capiz State University, binulabog umano ng bomb threat. Alamin natin ang buong detalye. May buong ulat ang Bombo Radio Rojas. Labis na ikinabahala ng mga estudyante at guro ng Capiz State University Main Campus sa Fuentes Drive, Rojas City ang isang natanggap na bomb threat. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Attorney Tocivic Dose, Chief Administrative Officer ng Universidad, kinumpirma nito na isang miyembro ng faculty ang nakatanggap ng mensahe via messenger na nagsasabing may itinanim umanong pampasabog sa loob ng campus. Ayon kay Attorney Dose, agad nilang inalertong mga gwardiya tumawag sa pulisya. Kaagad ding rumesponde ang Explosive Ordnance Disposal Team upang siyasatin ang lugar. Bilang pag-iingat, agad na inilikas ang lahat ng nasa loob ng campus. Mabuti na lamang at wala pang regular na klase na mangyaring insidente, kaya't mas kaunti ang mga estudyanteng naroroon bagamat kasalukuyan ang enrollment period. Matapos masusing pagsisiyasat, idineklara namang ligtas ang Capiz State University Main Campus. Sa ngayon, patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad kung sino ang nasa likod ng mensaheng naglalaman ng bomb threat sa universidad. Sa Capiz State University ay nakatanggap tayo ng isang impormasyon na tungkol sa isang bomb threat, no? So automatic ay nagbigay alam po tayo sa otoridad, sa PNP, especially sa Explosive Ordnance Disposal Team ng PNP para tayo ay matulungan at agad-agarang na-evacuate po ang lahat ng mga estudyante, mga empleyado at lahat ng mga tao na sa loob ng paaralan. We assure ang the public that safety of our students at ng ating mga personnel ay ang ating top priority. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ito namang online games, ipinagbabawal na sa mga empleyado ng local government units sa malapatan. Ang mga empleyadong lalabag, kakasuhan. May mga balita dyan ang Bombo Radio Jensen. Mahigpit na ipinag-utos ni Mayor Salway Sumbo Jr. sa malapatan Sarangani Province ang pagbabawal sa lahat ng mga kawani ng lokal na pamahalaan na maglaro ng anumang uri ng online games habang nasa oras ng trabaho, kabilang na rito ang mga larong scatter at iba pang kaparehong aplikasyon na madalas makasagabal sa produktibidad ng empleyado. Ayon nito, napunan niya sa mga nakaraang araw na may ilang tauhan ng munisipyo ang hindi na makapagbigay ng buong atensyon sa kanilang mga tungkulin dahil sa labis na pagkahumaling sa paglalaro ng mga online games gamit ang kanilang cellphone o ang opisyal na computer. Aniya, hindi ito katanggap-tanggap lalo't na't ang kanilang trabaho ay para sa kapakanan ng publiko. Bilang tugon sa naturang issue, naglabas ito ng kautusan na naglalayong ipagbawal ang paggamit
ng oras sa trabaho sa paglalaro na anumang online games. Mahigpit rin na ipinagbabawal ang paggamit ng mga opisyal na kagamitan kagaya ng computer sa office, laptop at internet para sa mga aktibidad na hindi konektado sa trabaho. Mariin din sinabi nito na ang sinumang empleyado ng lokal na pamahalaan na makuhuling lalabas sa kautosang ito ay maaaring maharap sa disiplinaryong aksyon, kabilang na ang pagsasampa ng administrative case. Binigyan din nito na walang kinikilingan ang kautusan, mataas man ang katungkulan o hindi. Lahat ay pantay-pantay sa pagpapatupad ng nasabing alituntunin. Pinaalalahanan din ni Mayor Sumbu Jr. ang lahat ng kawani ng LGU Malapatan na maging ehemplo ng dedikasyon, integridad at pagiging responsable sa loob ng opisina. Aniya, ang bawat oras na ginugugol sa trabaho ay dapat ilaan para sa tunay na paglilingkod sa bayan at hindi sa pansariling aliw o sugal sa internet. Well, officially, gana sa empleyado. Na-notice mo ko na to, ano itong mga empleyado, hindi nakakonsentrate sa trabaho. Muna, dapat wala gano'n siya. Hindi pwede. Focus lang dito sa trabaho. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman hong municipal accountant sa isang bayan ho sa Bohol. Binaril patay muna ang asawa bago kinitil ang sariling buhay. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Star FM Cebu. Nagpapatuloy pa ngayon na isinagawang investigasyon ng pulisya upang matukoy kung ano ang motibo sa nangyaring pamamaril sa barangay Asawang Bayan ng Dimiao, Bohol na nagresulta sa pagkasawi ng dalawang individual. Nakilalang biktima mag-asawa na sina Dominic Maguyon, isang municipal accountant, at Leticia Maguyon, negosyante at parehong 51 anyos. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Police Master Sergeant Boyd Juaves Lapore, Assistant Investigator ng Dimiao Municipal Police Station, sinabi nito na batay sa kanilang investigasyon, posibleng binaril muna ni Dominic sa ulo ang kanyang asawa bago naman kinitil ang sarili nitong buhay. Sinabi pa ni Lapore na naabutan na lang ng mga rumespondeng pulisya na nakahandusay na sa sahig ang katawan ng dalawa, duguan at wala ng buhay. Died on the spot pa ang mga ito habang natagpuan naman sa tabi ng lalaking biktima ang kalibre 45 na ginamit na armas. Patuloy pa man ang kanilang pangangalap ng mga ebidensya at mga witness, ngunit isa sa kanilang tinututukan ay ang depresyon bilang posibleng dahilan sa pagkitil ng buhay ng mag-asawa. Naghihintay pa ang pulisya sa resulta ng post-mortem examination upang malaman kung may foul play sa insidente. Base na rin umano sa pahayag ng helper, nag-uusap lamang ang dalawa at maya-maya ay bigla na lang nakarinig ng dalawang putok ng baril. Binigyang din naman ni Lapore ang kalagahan ng komunikasyon sa pamilya, maging sa mga malapit na kaibigan at sabayan pa umano ng dasal upang maiwasan ang ganitong trahedya. Our PNP personnel responded to the alleged report. Upon arrival, we saw two lifeless body lying bloodied on the floor. Ongoing pa po ang ating investigation and we are conducting witnesses and other possible motive. We conclude that the husband shot first his wife and accordingly after he shot himself. Kasi yung baril po nasa tabi po ng kanyang husband po. Mula sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Amber and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Itong panukala ng United States Congress na pagpapatayo ng ammunition production at storage facility sa dating naval base ng Estados Unidos sa Subic Bay, Zambales, mariing tinutulan ng pamalakaya. May mga balita dyan ng Bombo Radio Kalibo. Mariing kinundina ng grupo ng mga mangingisda ang panukala ng Estados Unidos na magpapatayo ng ammunition production at storage facility sa dating naval base ng United States of America sa Subic Bay, Zambales. Sa interview ng Bombo Radio, binigyang diin ni Joey Marabe, Vice President for Admin ng Panatag at Provincial Coordinator ng grupong Pamalakaya na magiging banta ito sa kalikasan at sa kabuhayan ng mga mangingisda na dito lamang sila umaasa sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Maaari anyang ikasira na mabahura ang nais mangyari ng dayuhang bansa dahil sa iinit ang temperatura ng dagat sakaling magkaroon ng pasilidad sa nasabing lugar. Matatandaan na nagpatayo ng warehouse ang United States Marine Corps sa Naval Supply Depot sa loob ng Subic Bay, Freeport noong Pebrero na ayon kay Marabe ay nagkaroon ng masamang epekto sa kanilang kabuhayan. Panawagan ng mga ito na dapat magkaroon muna ng malawakang konsultasyon at pag-aralan ng mabuti ang nasabing panukala. Hindi dapat anya magpalinlang ang pamahalaan dahil sa tingin nila ay magkakaroon ng malawakang epekto hindi lamang sa kanilang kabuhayan kundi maging sa marine biodiversity sa lugar sakaling matuloy ang panukala ng US. Ang ekonomiya po ay maunlad na po pagdating po sa SBMA. Kaya po ngayon, nagulat kami at nagtataka kami bakit may panukala po. Ang proposition po niyan ay galing mismo sa US Congress. So kami po ngayon, sahanin ng mga maraming grupo ng mga mangingisda Sambaleño ay tumututol po dyan dahil po yan ay magiging parang bato-balani. Pag itinayo po yan ay magiging isa pang pagkakataon para matarget na naman po ang Pilipinas ng iba pang nasyon dahil po sa gagawing pag-iimbak, pagsasagawa at pagmamanufacture nga po ng mga bala para sa gyera. Mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-ulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang panibagong extension sa pakikipag-negosasyon ng mga bansang napatawan ng taripa ni US President Donald Trump, isa umanong business tactic. Alamin natin ang buong detalye. May pag-uulat, Bombo Radio Dagupan. Maaari umanong isang business tactic ni US President Donald Trump ang muling pag-extend at pag-hold sa deadline ng pakikipagnegosasyon ng mga bansang kanyang pinatawan ng taripa. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Marisa Pascual, ang Bombo National News Correspondent sa USA extended na sa August 1 ang naturang deadline upang lalo pang sulong ng mga bansa na lumapit kay Trump para makipag-negosasyon. Aniya na unang nakatakda kahapon, July 10 ang nasabing deadline, subalit nilagdaan naman ni Trump ang isang executive order na palawigin pa ito sa unang araw ng Agosto. Ang nasabing taripa ay pinataw ni Trump matapos nitong makita na may ilang bansa na nagbabayad ng mababang buwis sa kanilang bansa na hindi nakatutulong sa kanilang ekonomiya. Nakikita naman ni Pascual at sa likod ng mga pababatikos sa mga desisyon ni Trump, isa itong uri ng pagsasaayos o pag-remodel ng kanilang bansa upang mas makabuti pa ang kanilang ekonomiya. Matapos kasi ang COVID-19 pandemic ay tumaas din ang bilihin sa Estados Unidos na nagpahirap sa mga Amerikano. He will give them before August 1st to come to the table and negotiate. So sabi niya na kung hindi sila pupunta by August 1st, it's a done deal. Ayaw na niyang makiusap, but he's a sound businessman. So ang ginagawa niya, this is, like sabi niya, deadline ito. August mamaya extend niya kasi he's waiting for them to come and negotiate. So kasi maraming mga criticism na i-declare niyang deadline pagkatapos mamaya i-fold na naman niya na i-hold niya ng 90 days. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Dagupan, ito si Bombo Luz Kasipit, nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katumbas ngayon ang 56 pesos 0.47 centavos. Ang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 0.20 centavos. Ang Singaporean dollar katumbas naman ng 44 pesos 0.19 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ay katumbas naman ng 15 pesos 0.08 centavos, habang ang euro ay katumbas naman ng 66 pesos 0.32 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng bansa sa pamamagitan ng pagsubaybay sa mga social media accounts ng Bombo Radio Philippines. Maaari nyo kaming i-follow sa aming Facebook page, ang Bombo Radio Philippines, o kaya naman i-follow ang aming TikTok account at i-subscribe ang aming YouTube channel. Maaari nyo ma-download ang Bombo Radio app sa pamamagitan ng Google Play Store
at Apple Store. Maaari rin masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating 32 fully digitalized AM at FM stations sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa bahagi ko ng Mindanao, maaari nyo masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio sa pamamagitan ng Bombo Radio at Star FM Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Malaybalay. Sa mga Chibacano na riyan ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa bahagi ng Zamboanga del Norte, na riyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, na riyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa umagang ito. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Iwasan ang injury habang nag-eehersisyo sa pamamagitan ng ilang mga tips. Ang maling paraan ng pag-eehersisyo ay maaaring magdulot ng malalang problema, subalit maaaring iwasan ang mga ito. Mahalagang maglaan ng atensyon kung ano ang nararamdaman sa ilang mga ehersisyo. Kung mayroong nagdadala ng sakit, agad itong itigil at kung lumala pa, dapat na magkaroon ng medikal na atensyon. Ugaliin na mag-warm up at mag-cool down. Makakatulong ito upang maihanda ang katawan sa ehersisyo at sa pamamagitan ng cooling down, hinahayaan ang katawan na unti-unting bumalik sa normal na estado at umpisahan ang recovery process. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang mainit na pagtanggap at mapagpatuloy na kalooban na isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura at tradisyon. Narito ang mga katangian ng pagiging hospitable ng mga Pilipino: mapagpatuloy, bukas palad at handang tumanggap ng mga bisita, mapagbigay, handa silang magbahagi ng pagkain, tirahan at ang kanilang oras, mapagmalasakit, nagpapakita ng tunay na interes at pakikiramay, masaya at mapagpatawa, mahilig magkwentuhan at nagtatawanan kasama ang mga bisita, maingat sa etiquette, mas malalim na paggalang sa mga nakakatanda at mga bisita. Mga benepisyo ng jumping rope. Ang jumping rope ay maiugnay natin sa ating kabataan, subalit alam niyo ba na marami tayong benepisyo na makukuha mula dito? Magandang paraan ang aktibidad na ito upang matunaw ang calories, ma-improve ang stamina at mapalakas ang inyong katawan. Subalit ang jumping rope ay isa sa mga underrated forms ng ehersisyo. Jumping rope improves coordination. Upang makapag-jumping rope, kinakailangan ng maraming koordinasyon, lalo na sa mga advanced skilled moves. Ano ba ang pagkakaiba ng kumpiyansa at kaalaman? Ang kaalaman ay mahalaga sa pag-unawa at paglutas ng problema, habang ang kumpiyansa naman ay kinakailangan upang mapangasiwaan ang mga oportunidad at maisabuhay ang kaalaman. Ang kaalaman at kumpiyansa ay parehong mahalaga upang maabot ang tagumpay. Kung mayroon kang kaalaman ay nakakaramdam ng kumpiyansa sa sarili. Karamihan sa mga matagumpay na tao ay kumpiyansa sa kanilang sarili. Ano-ano pa ang dapat tandaan kapag kakain sa labas? Una, huwag sobrang maingay at
huwag dalihin sa labas ang ugali sa bahay. Huwag din angkinin ang condiments. Kumuha lamang ng sapat para naman makakuha rin ang iba. Huwag mag-occupy ng lamesa na panggrupo kung kakain ka naman ng solo. Dapat din na alam mo na agad ang order mo bago pa humarap sa cashier. Huwag pumila sa priority lane at bigyang daan ang mga senior citizen at PWD. Kapag ikaw naman ang nasa fast food, huwag iutos sa crew kung kaya naman. Gaya ng pagkuha ng tissue, utensils, tubig at iba pa na pwedeng pumunta sa cashier para humingi at andyan sila para mag-assist sa atin. Kung kayo naman ang mga nasa restaurant, be kind sa ating mga food server at pwede ding mag-iwan ng tip kung meron naman kayong sobra. Dahil sa ilang mga search engines, hindi na nauuso ngayong panahon ang mga aklata. Marami na ang makukuhang content mula sa internet kaya hindi na magtutungo sa library ang karamihan. Dahil sa electronic reading devices at internet ay hindi na kinakailangan pang magdala ng libro. Subalit hindi ito magre-resulta sa pagkamatay ng libraries dahil marami pa ring mga tao ang interesado sa pagbabasa ng mga libro at pagtutungo sa silid-aklatan. Ang lifestyle for environment ay ang pagkilos na humihikayat sa mga tao na maging pro-planet people sa pamamagitan ng pagkakaroon ng eco-friendly lifestyles. Ang simpleng mga gawain tulad ng pagpapatay ng mga appliances kung hindi ginagamit ay magkakaroon ng malaking tulong sa kapaligiran. Ang Lifestyle for Environment Life Movement ang nagtuturo ng mga simpleng gawain upang mas mapangalagaan ang kalikasan upang magkaroon ng positibong pagbabago sa komunidad. Patuloy ang pagtaas ng mga kaso ng HIV/AIDS sa Pilipinas, subalit marami pa rin ang hindi nakakaalam tungkol sa sakit na ito. Magkaiba ang HIV at AIDS. Ang Acquired Immunodeficiency Syndrome ay isang sakit na nararanasan kapag malala na ang impeksyon na dulot ng Human Immunodeficiency Virus. Kapag hindi naipaggamot ang taong may HIV sa kalaunan, ay posibleng magkaroon ng AIDS. Para sa karamihan, ang pagkakaroon ng wrinkles ay isa sa itinuturing na senyales ng pagkakaedad kaya hanggat maaari ay nais itong iwasan. Ang balat natin ay gawa sa isang matibay na balot o keratin na hindi pinapasok ng tubig. Sa ilalim ng balat ay may collagen, elastin fibers, nerves at may makapal na layer ng taba. Ang collagen ay tila isang rubber band na nagpapakinis ng balat. Subalit pagtungtong ng edad 20 anyos hanggang 30 anyos ay nababawasan na ang paggawa ng collagen ng balat. Sa pagkakaedad, ang collagen at elastin fibers ay kumakapal at lumuluwag na nagiging rason ng pagkulubot ng balat dahil nababawasan ng moisture at lumiliit ang fat cells sa ilalim ng balat. Ang pagiging maayos habang kumakain ay mahalaga hindi lamang para sa sarili, kundi pati na rin sa mga taong kasalo mo sa pagkain. Umupo ka ng tuwid at huwag dumikit sa mesa. Ito ay nagpapakita ng magandang asal. Huwag magsalita habang may pagkain sa bibig. Maghintay muna na matapos ang pagsubo o pagnguya bago makipag-usap. Iwasan ang pagiging maingay habang kumakain at huwag magdala ng anuman hindi ka nais-nais na ugali sa mesa. Magpasalamat sa nagluto o nag-ayos ng pagkain bilang pagpapakita ng paggalang. Sa pamamagitan ng mga ito, hindi lamang tayo nagiging magalang, kundi nagiging magandang halimbawa rin sa iba, lalo na sa mga bata. Ano ang dapat gawin bago kumain? Una, maghugas ng kamay. Pangalawa, umupo ng wasto at iwasang paghintayin sa mesa ang pagkain. Sama-samang manalangin bago at pagkatapos kumain. Ikatlo, magagandang bagay ang pag-usapan habang kumakain. Iwasang magalit o magbitaw ng mga masasakit na salita. Ikaapat, kumuha lamang ng pagkain kayang ubusin at sabihin ng pakiusap. Ikalima, iwasan ang pagsasalita kung may laman ng bibig. Ikaanim, nguyain ang pagkain na nakasara ang bibig. Ikapito, kumain ng dahan-dahan upang magustuhan ng pagkain. At pinakahuli, linisin ang kalat pagkatapos kumain. Ang junk foods o chichirya ay processed foods na may mataas na calories at kakaunting sustansya. Ang labis na pagkain nito ay nagdudulot ng obesity at posibleng magresulta sa iba pang problema sa kalusugan tulad na lamang ng sakit sa puso, problema sa digestion at iba pa. Ang junk food ay nakakaapekto rin sa mental health dahil pinapabagal nito ang metabolism, ay tinatamad tayo at nagdudulot ng stress at anxiety. Mga kabombo, alam mo ba na ang Pilipinas
Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! Oras sa Terang Pilipinas, Bombo Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na makalihisan alas 8 sa pagkaaga. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uyan na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan digiti mong patoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halot sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-irimahan kita, maghinayo asin mag-antaban para sa kape asin baretang agraryo. Mahay na aga mga ka-agraryo, sinsagabos na mga viewers and listeners po kan Bombo Radio Legazpi. Panibagong episode na naman sa Kapesin Baretang Agraryo, digdi po sa Bombo Radio Legazpi. Kung marurumduman nindo, so sa tuyang special guest, yung mga storya, mga updates sa Department of Agrarian Reform ay hali po sa Department of Agrarian Reform Camarines Sur 1 na yung last episode ta. Ganyan na nilibot na naman po tabi kita, takadakol na naman pong mga marhay na bareta, marhay na storya, dapit po tabi sa satuya mga agrarian reform beneficiaries and at the same time ang satuya tabing mga opisyal sa Department of Agrarian Reform. Sa kape, asin baretag agraryo. Live po, digdi po sa Bombo Radio Legazpi hatod po sa Indo. Kan Project Split, asin kan Department of Agrarian Reform Bicol Region. Mga ka-agraryo, dahil ko na po papahalo yun pataan sa tuyang purpose, ang sa tuyang objective ay itao yung mga programa, yung mga latest information sa Department of Agrarian Reform at mag-atod tabi ng mga storya kan sa tuyang Agrarian Reform beneficiaries. Siyempre, na ako matugot na wala kitang bisita, pero may igwa. Makakaibanan po niya to, saro. Pabisto ko po muna ang saro sa mga makakaibanan po niya to. Kaibanan tangon niyan si Ms. Hazel Miliana, ka-agraryong Hazel, ang representante po kan Program Beneficiaries Development Division kan Department of Agrarian Reform Provincial Office, tigdi po sa Albay. Kapitbahay tas na, no? Siya po nagre-representar kay Chief Agrarian Reform Program Officer Carpo Ka-agraryo Chito P. Molina. Nangunyan po, nasa probinsya kan Masbate. Siyempre, may kapareho pong importanteng aktibidad na may kinaraman po sa pagtatao, of course, kan mga programa kan Department of Agrarian Reform, yung programang Partnership Against Hunger and Poverty. Kaibanan po ang mga opisyales, hali po sa Department of Agrarian Reform Central Office. May mga bisita pa lang kita coming from Central Office, no? Kaya importante. But kita, malugod asin maugma, tayaon digdi kay banan ta si ka-agraryong Hazel Miliana, nagsiserbi po ngunyan bilang Senior Agrarian Reform Program Officer o SAR po sa DAR Albay. Naging party man po siya kan PDD or PBDD bilang Agrarian Reform Program Officer po on 2015 hasta sa ma-appoint po niya na 2025 bilang SAR po. Pinamayuhan niya ngunyan ang sub-program na EDES o ang Enterprise Development and Enhanced Economic Support Unit kan nasambita na pong division. Ito na pagparapahaluyon pa ka-agraryong Hazel Miliana, yaon po bisita sa Kapesin Baretang Agraryo. Ka-agraryong Hazel, marhay na aga, kamusta tabi? Thank you so much, ka-agraryo Jan. Maray na aga po sa gabos ng mga ka-agraryo sa Department of Agrarian Reform. And sa kaiba ko, digdi sa Bombo Radio Legazpi, si ka-agraryo Pinoy. ARB ta po siya sa Buyo, Manitou, Albay. Sa gabos ng mga naghihimanyog, digdi sa Bombo Radio Legazpi, maray na aga. Asin sa mga nagdadangog po sa kape, asin baretang agraryo. Ayun, ayos.
ang satuyang kaibanan, special guest, Ka-Agraryong Hazel, and nabanggit niya si Ka-Agraryong Pinoy, maya-maya kakaulayon po niya. So, syempre, yaw kita digdi Ka-Agraryong Hazel para magtaonin mga impormasyon. Oy, by the way pala, congratulations po Liwat sa katatapos pa sana pong matry yung pong land titles and cockrooms distribution. Kaining nakaagi lang na ika-23 kan Hunyo na pinagkondusir po kan DAR, especially sa Camarines Sura. Share tong saro na naman pong paglaom ang hatod kay ni sa satuyang mga agrarian reform beneficiaries. Anyway, nangarig pong maipabisto taman po ang Program Beneficiaries Development Division. Pwede sa rin niyo po ba Liwat na ipabisto sa muya Ka-Agraryong Hazel? Ang satuyang mga parahinan nyo, as in, ano po ba yung papel ng PBD sa mga programa urog na sa mga bagong nakaka-recibikan sa indang mga titulo kandaga sa Department of Agrarian Reform? Okay, thank you so much po, Ka-Agraryo dyan. Ang Department of Agrarian Reform po, hindi lang natatapos duman sa pag-distribuer kang mga daga and titulo sa mga benepisyaryo kang agraryo. Ang iba pa pong sarong sektor na nagtatabang para maipaabot ang support services para duman sa mga natawanan kidaga o titulo, lalo na digdi sa under-split project kang DAR. So, ang Program Beneficiaries Development Division po, ito po ang igwa iniki apat ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang ARBs, ang programa kang Agrarian Reform, ang support services. Inot po digdi ang social infrastructure building, kung saan digdi po nagpupuon ang support services na tinatao kang PBDD, kung saan ini pong mga ang ARBs na natawanan kidaga under split, and ito pong mga potential ARBs na ka-line up para duman sa split project. Ino-organize ni po Sinda, igo po kita mga focal persons para gibuhon ang trabahong ini. Ino-organize Sinda para sa sarong asosasyon or kooperatiba. Kung igwa naman po duman sa lugar kay existing organizations, ang ginigibo po mi is ini-encourage mi po ang mga ARBs na mag-join duman sa organization na yaon na. So, digdi po sa social infra building, digdi po kinakapacitate po mi ang mga ARBs and itong mga officers ng organizations para i-ready po sinda duman sa masunod na phase kang PBDD, ang Support Services Intervention, ito pong Enterprise Development and Economic Support. Digdi po sa social infra building, di po kami natatapos sa pagpa-join sa organization or pagbuo kay organization. Tinuturuan mi din po Sinda kung paano mag-ibok ang mission, vision, goals, and objectives, including po itong strategic development plan ninda, pati po ang pag-formulate ng policies. And digdi din po ginigibo or tinatabangan ang statuyang mga ARBOs para po makaregister Sinda duman sa Securities and Exchange Commission, or duman sa CDA or Cooperative Development Authority kung po ang gusto nindang i-organize. So hanggang po duman sa registration sa BIR, nagtatabang po kami para maka-register sinda duman. And aside from that, gabos na documents po, ina-assist nila po ang gabos ng ARBOS para po mas madali ang registration and hindi na po dipisilan ining sa tuyang mga ARB. So hanggang duman po ang kinigibo mi under social infra building. And aside from that, digdi din po sa social infra building, nakalaog din po digdi ang capacity development kan sa tuyang mga ang BARC officers, yung Barangay ARC Council. So, ina-update mi din po ang mga development plans kang sarong ang Agrarian Reform Community under digdi sa unit na ini. So after po makapacitate mi, matawanan ki training para duman sa organizational development, leadership training, malaog na po ining enterprise development economic support, another section or unit po ng PBDD, kung sa yaon po ako duman, ako pa ang nag-lead. So ini pong EDIS po, malaog na po digdi itong pagtabang sa mga farmers na dailang sila mag-focus sa farming activities, kundi po turuan sila maging agripreneurs. So, igwa po kaming nagkapirang project under EDES.
Saro po duman ang product development kung saan nag-identify kami ki area na may dakol na raw materials na pwede tang gibuho na product. So, kumbaga value-added product. So, saro ngunyan po na na-launch me first in Bicol region. Ang proud ang Albay, ang Dar Albay for that. Nakapag ang develop kita ki oil or rub into ang excess sampagita flour ninda ang ginibutang sampagita oil and rub. So duman po ini sa Ligao City sa Lucia. Kumbaga ini nakaabot na din po sa iba-ibang market, just launched first quarter of this year. So dakulon pa po kita mga projects na tinataok duman sa under EDES and agricultural extension services na nagtataok yung mga equipments and training, skills training. Grabe, no? Wala ka nang hahanapon pang iba. Talagang siksik-liglig at umaapaw po yung mga programa ng Department of Agrarian Reform under PBD. Siyempre, ka-Agrarian Hazel, tawanan doon ining Barangay Agrarian Reform Council. Ini po, may kinaaraman sa satuya din na makakaolay taon-taon lang na Agrarian Reform Beneficiary. Kung kaya, ka-Agrarian Hazel, ano po ang konsepto kaining BARC? As in, paano kayo ini natatabangan ng satuyang mga paraomang beneficiary? Okay po. Thank you, ka-Agrarian dyan. Ang Barangay Agrarian Reform Council po, bali, saro ining lokal na konseho sa barangay level. So, kumbaga, na-organize po ini under sa Republic Act number 6657 para tabangan ang Department of Agrarian Reform na ipaabot ang programa or para sa implementasyon ng Agrarian Reform Program duman sa barangay level. So, binubuo po ini ki mga representante sa sektor kang agrikultura, itong mga ARBs, lalo na, barangay officials, NGOs, NPOs, landowners, kababaihan, and iba pang sektor na may kinaaraman duman sa agrikultura. And ang layunin po kang BARC is para magtabang sa implementasyon niya ni, sanabi ko kanina, kang Agrarian Reform Program sa barangay, magkondukta ki investigasyon, mediation o pagkakasundo with regards duman sa mga issues sa daga. And magtabang sa pag-identify ng mga kwalipikadong beneficiaryo sa Comprehensive Agrarian Reform Program and magtao ki updates duman sa mga sinasakupan ninda tungkol sa mga programa ang gobyerno as in kang lalo na sa Department of Agrarian Reform and magserbing kumbaga tulay sa between sa DAR and sa mga tao duman sa barangay. So yan ang pinaka-basic concept ng BARC. Ayos. Down to barangay level, talagang merong mga communities, merong partnership, ika nga ni mga ka-agraryo. Siyempre, pwede sa rin po ba ka-agraryong Hazel kami maistoryahan na yung marhay na accomplishment po niyan kan PBD division as in para sa imo gaano po ini nakakatabang sa padagos pong pag-uswag, pag-asenso kan sa indo pong mga programa especially sa mga paraomang beneficiary. Okay po. Ang PBDD po as of today is nakapag-accomplish na po almost 80% kang target ni target sa Albay. And kumbaga, ang mga arbos ni natabangan kang Department of Agrarian Reform, lalo na itong, kung mailing ta po sa mga news updates may, ang Sampe sa Ligao, nakapag-access po ki 35 HP tractor, halit duman po sa Climate Resilient Farm Productivity Support Project. And igwa din po kita, so na-feature na rin si Galuda, ngunyan po igwa na naman siyang additional augmentation fund para duman sa enhancement kan sa indang processing facility. And dakol pa po na mga accomplishment kitang masasabi, aron po kang project may sa Sustainable Livelihood Support for Disaster Affected Areas, kung saan po nagtao kami ki mga baboy way back in 2019 and 2020. Ngunyan po may istorya ang sarong ARB na from barong-barong na bahay, ngunyan po concrete na ang bahay nila with that ang swine dispersal project under Sustainable Livelihood Project ng DAR. So dakulon po kitang istorya na pwedeng itao regarding sa accomplishment
And ngunyan po, padagos pa po kami nagtataoki interventions para duman sa mga ARVista. Grabe. July pa lang ngunyan, 80% accomplishment na no, ng office ni Kagraryong Hazel. Congratulations. Siyempre, sa ngunyan, Kagraryong Hazel, ano po sa indong mga nagpapadagos pa pong inisyatiba? As in, ano pa po yung dapat na antisiparan kan sa tuyang mga kaagraryo sa mga maabot na aldaw, bulan, ngunyan pong taon? Okay po. Kung ngunyan po kakatapos pa lang kang groundbreaking ceremony duman sa 500 million Farm to Market Road Project in Pulangi, Albay. Additional po ito since nagkaigwa na po kami last year ki turnover kang nainot pang Farm to Market Road Project duman and sa Ligaw, Uwas, and Kinubatan. So, igwa po kami ngunya na ito turnover na projects under Sustainable Livelihood Project, yung swine dispersal naman sa Manaet Island, Manaet, sa Bakaka, Albay. Nursery, Pili Nursery naman sa Slab, Mariawa, Legazpi City, and Pawa, Manito, Albay. And another po, nakapag turnover na kami ki project duman sa Maanawan, Kamalig, Albay, ki Mobile Rice Mill. Ongoing na din ang processing, kang procurement process, kang additional equipment sa INDA. And ongoing din po ngunyan ang enhancement ng processing facility sa Manito, Tinapian, Manito, Albay, para duman sa meat processing facility ninda. And igwa din po kita ki mga susunod pang project na na-access sa central office. Ito pong Bangon Bicol. So magtatao din po kita ki project on poultry production and egg production and swine production sa iba-ibang arbos in Albay and Camarines Sur. So yan po, and dakol pa po kitang antabayan ng mga proyekto, and ganyan po igwa kita ki market na kumbaga nagtatao din kita ki marketing assistant sa at sa tuyang mga arbos. And nag-launch po kita ki Agrario Mercado sa Campo. Every Friday po yan sa Campo Ola. With the help po kang sa tuyang namumuta na ang Regional Director, Ruben Tudor Sisinda. And iba din po kitang Agrario Mercado sa Daro every Thursday. And ngunyan po, nag-launch din po ang BRTTH ki Agrario Mercado. And yaon po doon ang sa tuyang mga arbos every Wednesday. Pero po, dahil po sa pagkikulikan sa tuyang division, naka-access po kita na mag-display din sila every Monday. Ayos, laoman mi po yung mga programa pang yan. Naramdaman ko yung nakabakal kaming maisduman sa may kampo. Sa programa kang Department of Agrarian Reform in partnership with the Philippine National Police. Nakulon pa yan. Siyempre, kung napag-ulayan ta ka-Agrarian Hazel, yung mga programa, siyempre, yung magpapatotoo kay ni, kaibanan taman digdi sa satuyang Kapesin Baretang Agraryo. Makusugon pa si tatay, 89 years old, uyug-uyugunindo yan, mga ka-agraryo. More or less 30 years na po as a BARC chairman. Siya po, nagkakapot pa din posisyon, Barangay Agrarian Reform Council chairman and advisor po ng Buyo Irrigators Association. Former president din po tabi siya. Ang area of land awarded sa iya is estimated 2 hectares. Dito na pahalo yun. Taga Purok 3, Buyo, Manito, Albay, ang sa tuyang Agrarian Reform beneficiaries na kaibanan po ngunyan si Ka-Agraryong Severino Pinoy Antiquera. Ka-Agraryong Pinoy, marhay na aga. Kamusta tabi? Balanaagman po, Sir, Madam Hazel. Anoon pa ako sa Bomborel Legazpi upang magtawag ng mga impormasyon manod sa kanyang obligasyon bilang bar chairman ng Barangay Buyo, Manito, Albay. Grabe si tatay, no? Dahil nyo yan, chairman pa, tapos may mga previous pa siyang kinaputan na mga programa and at the same time organization. Ka-Agraryong Pinoy, para man po sa dagos kang mabisto kan sa tuyang mga parhinan nyo, ngunyan, na pagkaanga, pwede sa rinyo po bang ipabisto an sa ibong sa diri as in presente, ano po an sa indong pinagkakasibutan tabi? Ako po, si Severino Antiquera, edad magnunubinda na, birthday ko August 26, 1935. So ngunyan pong aldaw, anyo na ko po sa Bombo Radio Legazpi upang magtaunin paliwanag manungod
kan sa kuyang obligasyon bilang chairman ng Barangay Buyo, Maniso Albay, buong ka 1990 hanggang sa presente bilang chairman ng Barangay Buyo. Ma-birthday na pala si tatay, pareho kami August. Agrarian Pinoy tay, bakong saro ka pong agrarian reform beneficiary. Pwede sa rinyo po bang istorya kung paano po kamo nagpoon? Saro po akong bilang beneficiaryo kan agrarian reform program na tinuokan na sa tuyang national government sa pagiging sa tuyang sekretaryo sa agrarian si Mr. Estrella, si Conrado Estrella, bilang siya ang sekretary kan agrarian reform. So saro ako sa natawang kidakulaw na party kan agrarian reform distribution tanganing magkaigbaman akong pig-uuma na pagtanumang manlalay na produkto maging tabang sa sakuyang pamilya. Sa kuyang sa presinto, ang sakuyang mga tanom manlalain, may kamote, may kasaba, may eggplant, may sili, may corn, yun yan ang produkto dahil sa tinaong dakulao na bagay ka na reform sa mga farmer beneficiaries ng Barangay Buyo. So, dakulao na sa kuyang pasalamat sa national government, nasaro ako natawang kidakulang benepisyo kanang magkaigwa kitabang sa kuyang pamilya sa asin sa siring man sa iba pang mga paraoma ng Barangay Buyo. Sa indang itinawang certificate of land transfer sa mga farmer beneficiaries. Grabe. Naubos mo na palang tatay sa mga tanong, ha? Anyway, Agrarian Pinoy, no, rin nyo po na-resiben sa indong sa diri pong titulo, as in, paano po danay na nakatabang sa kud na maabutan po nindon trayon po? Siguro kan medyo naano kan nagyan kami ki dakulang kalamidad sa moyang barangay. So nagkaarano sa mga record ko doon sa mga papilis. So nawara ito ang medyo lingo ko na kung basta between 79 siguro nagkaigwa na ki programan agrarian reform program parang i-distribute sa mga beneficiaryo itong certificate of land transfer. Lalo sa aming barangay, dakulao na sa kuyang pasasalamat dan agrarian reform program titawang kidakulao na aspirasyon ang mga paraw makang barangay lalo na pag-abot sa pagtatanong ng mga manlalay na produkto lalo na sa paagi kang pag-uma pagtanong ng paroy. So sa roong niyan inyo sa kuyang pinag-orgulyo bilang hubak chairman sa loob ng at turong dekada na ako pa rin ang naging back chairman sa dakulang tiwala asin balancing papalakaw ko bilang ako ang back chairman ng Barangay Buyo. Haluyon po palang kamo nagserbi tatay, no? Ka-Agrarian Pinoy, para po sa imo, ano po yung pinaka magayon asin dai po nindo malilingawan na legasiya na nagibo po nindo bilang bark chairman sa komunidad, lalo na sabi niyo po tulong dekada po kamo nagserbi. Dakulao ng pasasalamat ko sa dakulao na tiwala kan agrarian program sa among barangay na ang tiwala ninda dahil pigali asin suportang nakulalalo na pag-abot sa mga pagpaabot sa mga training sa mga paraoma kaning matukdoan sinda kimaray na paagi kung paano magkaigo kimaray na produkto ang sarong paraoma kang Barangay Buyo. Grabe, palakpakan niya to mga ka-agraryo si ka-Agrarian Pinoy, no? Matindi po. Uyugunin do yan. Gariman sa natabi 35. 35 years old si ka-Agrarian Pinoy. Ngunyan po, tatay, may proyektong support to parcelization of lands for individual titling. Ito po yung project split kang Department of Agrarian Reform. Ini pong pag-parcelize ka na collective titles, ano man po ang sa imong partisipasyon digdi bilang BARC chairman? Bilang BARC chairman ng Barangay Buyo, dakulang pasalamat ko na igwana naman ki programa na Agrarian Reform Program digdi sa pick-up the split ng aning tawang ki balancing pagdidistribute ki mga matatanuman nila sa pagitan itong pigapod na certificate of land transfer para sa mga parao, lalo na itong talagang tios na pamilya. So sa kuyang pigmamawot na maging balansi ang pag-distribute ka ng reform program para sa muyang barangay sa mga
lalo sa tios na pamilya. Ka-agraryong Pinoy, saro po sa pinakadakulang ambag mo sa barangay, for sure, ito pong pagpasar kan mga resolusyon tangarig makagibonin na marhay na sistema nin patubig sa barangay Buyo. Sa paagi po kan Buyo Irrigators Association, kamusta man po naging benepisyo kay ni sa indo pong barangay? Saruan po sa moyang na kuang karahayan kang magkaigo kami ki irrigation system sa barangay Buyo. Na itong mga nako ang beneficiaryo sa paagi ka nag-run reform program, itong mga dagang tinaw sa indang unya na kultibar, bilang sinda daan tagapagtanom, sinda na nagtatanom, sinda nakaprodukto, nakatabang siya sa indang mga pangangaipo, sharing sa indang pamilya lalo ng unyan na igwa na kaming irrigation system sa barangay Buyo. Kaya ako nagpasaki resolusyon na sana pakaray-giraray ang irrigation system, mabilog giraray kaming sinto-sitting para kang barangay Buyo sa paagi ka nag-reform program. Ka-agraryong Pinoy, day ko nakuta na haputon, ako aram ko lang kasimbagan, pero para lang sa mga ka-agraryo niya to, sa iling po nindo, nyata po kamo sa laong nintulong dekada na, hasta mo niyan, ikaman po liwat ang pigalaag ninda sa pwesto bilang pinagtutubunan po ninda. Siguro, sa tiwala ninda, sa balansi kong pagpapalakaw bilang barkir mga barangay Buyo, dyan siguro naman tinilkuan sa ko yung obligasyon bilang barkir mga barangay Buyo sa laong nintulong dekada. Grabe no. Ilang nindo kaya nga ni sabi ko kuta na day ko nahaputon ta ngunyan pa lang kaulay ko si tatay, deserve niya talaga na maging bar chairman meski sa edad ni tatay no. Ka-agraryong Pinoy talagang kagayon kan legasiya an sa imong naabutan asin masasabi ko ka-agraryo Pinoy sarok kang tunay na inspirasyon sa satuyang mga ka-agraryo. Alagad sa punto kung ini ano po ang mga pinagmamaawot mo pa para sa imong barangay asin para sa padagos na lehitimong pagsiserbisyo. Saro sa nakulaw kong pigmamawot sa presinting mo niyan na dapat maghigwa kay rehabilitation and patubig kang barangay Buyo. Siring man sa iba pang may patubig na ginagamit kan bilog naman ito kan Albay. Ka-agraryong Pinoy, syempre may surprise kami sa imo. Kay Banan Tadigdi, of course, an sa imo tabing may bahay. Kay Banan ta si ka-agraryo maternidad, ka-agraryong Miti Martisyo. So, mataw lang kita ka-agraryong Miti nin mensahe po. Kasama po nindo si tatay, nahiling po nindo kung ano so kadipisilan na pinag-agihan niya. Pwede po bang magagad ng mensahe patungkol po sa kadakilaan ni ka-agraryong Pinoy? Salamat po dyan, bombo dyan. Dahil sa kuya po, dahil sa ng agum ko na maray na pagpalakaw niya sa suportado ko siya. Suportahan ko siya. Miski may edad na si tatay, no, makusugon pa, matibayon pa. Sana pangarugan siya kang kadakol na mga agrarian reform beneficiaries kan kadakol na mga paraoma digdi po sa satuya. Sige, dahil dit na lang na minutong igwa kita, mataw kita muna ng mensahe. Inutunta na muna siguro si ka-agraryong Pinoy para sa mensahe. Agraryong Pinoy, baka may mensahe ka sa mga kababayan ta, may pasasalamat ka. Go ahead, Dabi. Papasalamat ako sa ngunya na aldaw, digdi o sa Bombo Radio, na na ko ngayon upang pagtauki minsay para sa gabos ng mga beneficiaryo kan agrarian reform program. Dahil sa inda, kita gabos na natawang ki dakulang party kan agrarian reform. So sana pangatamanan nindo ang mga tinaong biyaya kan agrarian reform program sa pagi kan national government, sa pagi ni Secretary Estrella. Yeah. Lalo na sa BBA, kay BBM, sa tuyang honorable presidente. So, ini ang abo kumalingawan na itao ang pagmamaabot kanagran reform program na ipadagos ang sendang pagtabang sa gabos ng mga Pilipino, ili sa bilog kang Pilipinas.
Grabe. Tatay, ansa kuya po pagsaludo sa imo, sa imong kadakilaan, sa imong serbisyo sa barangay, sa komunidad, asin sa satuyang mga paraoma. Siyempre si Ka-Agraryong Hazel Dagugon Tamada. Ka-Agraryong Hazel, baka may mensahe ka po, Tabi, and mga pasasalamat. Go ahead, Tabi. Ka-Agraryong Jan, thank you so much. Thank you sa oportunidad na saro pong orgulyo ini na makapagtaram digdi sa Bombo Radyo Legazpi. Ang inot po, dakulang salamat po sa satuyang namumuta na Presidente, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and sa samuyang Secretary, Conrado Estrella III, para digdi sa indang mga inisyatibo sa Project Split, para po maitaon na itong mga individual titles sa satuyang mga ARBs. And ini pong nagtao po ining kumbaga empowerment duman sa mga ARBs para lalo panindang ang gibuong produktibo ang daga kang natinao kang DAR. And thank you din po kay asasamuyang namumuta na Regional Director Ruben Tudor Sisinda sa padagos na pagtabang sa Bicol Region, sa mga probinsya kang Bicol Region para po padagos na ang maipaabot sa satuyang mga ARBs ang programa kang gobyerno, lalo na dili po sa Department of Agrarian Reform. Saro na din po ining oportunidad na gusto ko nga gadon, magpasalamat naman sa mga naga-suporta sa agraryo merkado, digdi sa Regional Government Center, sa Camp Ola, sa Ligaw ang PNP, sa SM Weekend Market, and sa BRT Days. Thank you so much po sa support sa tuyang mga ARBs. And sana po padagos kitang suporta sa tuyang mga parauma para po madagdagan ang kita kan sa indang ang mga pamilya. So para duman po, salamat. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lumang sinasaka, pag-aari ninyo ituring. Ka-Agraryo, yan po, ansaro na naman na episode kan sa tuyang Kapesin Baretang Agraryo, digdi po sa Bombo Radyo Legazpi. Sana dakol pang araw ni Tatay Pinoy na kahit 89 years old, padagos pa rin po sa pag-uubah, mapusugod pa, matalas pa po ang isip pa, and talagang nagsiserbi pa po para sa iya pong komunidad. Maraming salamat sa inspirasyon, Ka-Agraryong Pinoy. Maraming salamat sa mga programa, sinbagong impormasyon, Ka-Agraryong Hazel, and sa mensaheng itanao ni Ka-Agraryong Niti sa iya pong agom sa iyang suporta na itinao. Mga Ka-Agraryo, dyan na po nagtatapusan sa tuyang panibagong episode ng Kapesin Baretang Agraryo. Panibagong istorya, panibagong trayumpo, laoman po sa masunod na episode ng Kapesin Baretang Agraryo. Ako po si Ka-Agraryong Jan Salonga. Diyos mabalos. Sulong Agraryo. Sa indong nadamo, ang naging katiripunan ng mga istorya kapupurutan din inspirasyon na ginunuhikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniya, Kape Asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli nating tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Mga kabombo, alam mo ba na ang Pilipinas ay mayaman sa biodiversity na mayroong nasa 1,100 terrestrial vertebrate species at mahigit 12,000 plant species. Karamihan sa mga ito ay endemic sa archipelago. Ang Pilipinas rin ay tahanan ng pinakamaliliit na mga primates at tertiaries na matatagpuan sa mga isla ng Bohol at Samar. Ang mga Filipino cuisines ng bansa ay pinaghalong-halong mga indigenous, Malay, Spanish, Chinese at American influences. Ang kabisera ng bansa na Manila ay siyang pinaka-populated na lungsod sa mundo at nagsisilbing economic, cultural at political center ng bansa. Paggamit ng po at opo. Kailangan gumamit ng po at opo dahil ito ay bahagi ng kulturang Pilipino na nagpapakita ng paggalang at magandang asal.
Ang paggamit ng po at opo ay bahagi ng tradisyon at kultura ng mga Pilipino. Ito rin ay nauugnay sa ating mga nakaraang henerasyon at nagpapakita ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ang paggamit ng mga salitang po at opo ay isang indikasyon ng pagiging magalang at may magandang asal na mahalaga sa pagkikipag-usap sa ibang tao. Sa pamamagitan ng paggamit ng po at opo, magiging mas magaan ang pagkikipag-usap na nagreresulta sa masipik komunikasyon sa mga tao sa paligid. Ang po at opo ay hindi lamang mga salita. Ito rin ay simbolo ng paggalang at pagkakaunawaan sa ating lipunan. Nagkakaroon ng solar energy sa pamamagitan ng pag-convert ng enerhiya mula sa sikat ng araw patungo sa electrical energy. Hindi ito naglalabas ng greenhouse gases kaya walang negatibong epekto sa kapaligiran. Ang solar energy ay maituturing na sustainable energy at pollution-free. Hindi ito nangangailangan ng tubig kaya't magpapatuloy ang power generation kahit sa panahon ng tagtuyot. Ang paggamit ng solar energy ay nakakatulong upang labanan ng climate change. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang mainit na pagtanggap at mapagpatuloy na kalooban na isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura at tradisyon. Narito ang mga katangian ng pagiging hospitable ng mga Pilipino, mapagpatuloy, bukas palad at handang tumanggap ng mga bisita, mapagbigay, handa silang magbahagi ng pagkain, tirahan at ang kanilang oras, mapagmalasakit, nagpapakita ng tunay na interes at pakikiramay, masaya at mapagpatawa, mahilig magkwentuhan at nagtatawanan kasama ang mga bisita, maingat sa etiquette, mas malalim na paggalang sa mga nakakatanda at mga bisita. May tanyag na kasabihan na ang mataas na expectation ay ang susi sa lahat dahil ito ay nakakapagpalakas ng loob, ma-maximize ang potensyal at maabot ang tagumpay. Subalit ang makatotohanang mga inaasam ay makakapagbigay ng kalinawan at magbibigay lakas upang mas pag-igihan pa ang mga ginagawa. Ang over-expectation ay posibleng makasira sa iyong kaligayahan kaya dapat na maging balanse lamang. Dapat na pagpahalagahan ang sarili at ang mga paghihirap mo sa lahat ng bagay. Ang prutas ay importanteng bahagi ng diet dahil nagtataglay ito ng mga importanteng nutrients na kinakailangan upang maging malusog. Kadalasan, ang isang prutas ay mayaman sa vitamins at minerals, kasama na ang vitamin C, folate at potassium na kulang sa maraming tao. Ang prutas din ay high in fiber na maraming benepisyo sa kalusugan na nagpapababa ng kolesterol, madaling magpabusog at para mapanatili ang tamang timbang. Ito rin ay may iba-ibang taglay na nutrients gaya ng minerals, fiber at antioxidants. Paggalang sa nakakatanda. Ang ating mga nakakatanda ay higit na may alam kaysa sa ating mga kabataan. Maaring sila ay ang ating mga magulang o ang ating mga lolo't lola. Sila ay higit na nakatulong sa atin noong tayo ay hindi pa gaanong sanay sa mundo o sa ating mga sariling paa. Sila ang umaruga at nagbigay kaalaman sa atin upang mabuhay sa malawak at ditiyak na mundo. Papaano ay maipapakita ang paggalang sa mga nakakatanda? Una, pagmamano sa kanila tuwing aalis at dadating, pagsunod sa kanila nang walang pagsagot o pagsigaw, pagbigay respeto sa kanilang mga desisyon, simpleng pagsagot ng po at opo. Ang ating mga nakatatanda ay mayroong karapatan na tayo'y utusan at pangaralan dahil alam nila kung ano ang mabuti para sa atin at kung ano ang masama. Ang ating paggalang o pagrespeto sa kanila ay maliit na bagay na lamang kung ikukumpara. Ano-ano ang dapat tandaan kapag tayo ay magsisimba? Una, makinig sa salita ng Diyos. Huwag text ng text habang nasa Holy Mass at huwag kang makikipag-usap sa katabi mo lalong-lalo na kung oras ng homily at kung hindi naman kinakailangan. Ituon ang inyong sarili sa Diyos sa pagdiriwang ng banal na Santa Misa. Ikalawa, sa mga babae, magsuot ng damit na nagpapakita ng paggalang at Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! Balik kita mga kabombo, oras sa Inter Pilipinas, 48 minutos na makalihisan, alas 8 sa pagkaga. Good morning!
Bombo Hanay Big Time! Marhay na na, Bicolandia. Welcome sa programa Bombo Hanay Big Time. Big time issues, big time na mga follow-up. Digdi po tabi sa tuyang areas of responsibility. Standby na. Unipon sa tuyang mga headlines kan mga barata. Digdi po tabi sa tuyang areas of responsibility. May standby po tabi mga kabombo kay Kapitan Ronaldo Minya ng Barangay Buyuan, Legazpi City. Magkiki-update po tabi kita sa ang Barangay Buyuan sa abay maswerte. And hindi lang po swerte dahil po effortan, no? Nag-exert ng effort, pinagpagalan po tabi mga kabombo kan Barangay Council na ma-achieve yung dapat na ma-achieve after na 21 barangay. No? 21 barangay sa syudad ng Legazpi ang nakapasar sa Seal of Good Local Governance for Barangay. And sa na dyan mga kabombo sa 21 barangay ay ang Barangay Buyuan, Legazpi City. Sigon kay Mayor Hisham Ismail, 3 lamang sa barangay ang hihilingtan na nakapasar ka nakaagi sa 2024 Seal of Good Local Governance for Barangay. Ngunyan, nadagdagan. We have 21 barangays na tabi mga kabombo, no? Uyugo nindo iyan. From 3, nadagdagan na po tabi mga kabombo, no? Nadugangan pa po tabi nasa 18. Tama ba? Ang calculation ko. Maliyaw kita sa math, no? Iyo po yan. So, pruweba, recognition for qualifiers of Seal of Good Local Governance for Barangay, SGLG Barangay. Yeah. And ito po yung memorandum ko concern po ng barangays, ini-inform po sinda na sinda po tabi ay qualifiers for the Seal of Good Local Governance for Barangay. Ganito yung dapat, mga barangay officials na nagtatrabaho. Nagtatrabaho, may resibo pati, di ba? Yun na iyan ang resibo tabi mga kabombo. Por dahil sa indang ginibong trabaho, sinda po na-recognisar kan Department of Interior and Local Government or DILG. Palakpakan taman po tabi, miski day ko na daw so palakpak din do. Palakpakan taman tabi sa mga iba pa pong mga barangay, no? Dakulo niyan, 21 local government unit. Digdi po tabi sa Satuya, no? Then aside from that, mga kabombo, standby, may message ko po tabi si Ma'am Jamie ng Land Transportation Office, LTO tabi mga kabombo. Naki-update po tabi ako kay Ma'am Jamie, ang spokesperson po ng Land Transportation Office, Ma'am Jamie Roperes, ang spokesperson ng LTO. Makiki-update kita. Nakulong kasi naghahapot sa kuya. Bombo dyan, ano ngayon itong online renewal ng driver's license? No? Ano ngayon ito? Legit ba ito? Gano'n po tabi ngayon, bombo dyan, katotoo na pwede na ngayang mag-renew ng driver's license online? Talagang nag-a-advance na po tabi ang technology po niya. To, no? Congratulations sa Satuyang Land Transportation Office. Sana lang maging smooth yung proseso kayo ni. Tama-tama, partner. Sana igwa kita digti sa Bicol. Sana saro kita sa, for sure kasi ang target kayo ni, magabos ang Satuya tabi mga kabombong lugar sa bilog na Pilipinas. Iyo? Pero, syempre, since mag-uumpisa pa lang, hindi pa man po yan gabos. Pero since online naman, baka madaliun lang tabi, mga kabombo. No? Nilunsar na po kasuhapon lang ng Land Transportation online platform where motorists can renew their driver's license online via application. So, pwede na yan. Kung araw kayan kadali, araw kayan karikas yung magiging proseso, mas marhay po tabi. Sabi nga ni po ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon, kulbaan na ngaya kamo. Kulbaan na kamo. Pero bako yung mga magre-renew. Yung mga fixers, pinatanidan po tabi mga kabombo ni Secretary
kulbaan na ngaya kamo, umanap na kamo nin bago nindong pagkakakitaan, taday na po kamo maaser sa mga fixing activity nindo kung online na po ang proseso. Ang medyo concern ko lang digdi, pag online process kasi, ang problema is yung security, cyber security, no? Kasi pag online, alam mo na, yan dyan na yung mga hacking incident, yung mga kung ano-ano pong proseso na pwedeng mangyari. Kaya sana lang maging smooth at maging secured, lalong-lalo na po yung proseso kan online process. Ang hapot na lang digdi, ang problema, yung mga data rata o tabi, mga kabombo mag-process online. Sa bagay, nauukodan man. Nakaukod nga ni ka mo mag-Facebook. Dati so mga surong-soltero, daraga soltero sa natabi ang nag-Facebook mo niyan, pati mga may edad, mga senior citizen, may Facebook na nainot pa nga ni mag-post sa kuya. Nainot pa nga ni kung nag-post sa kuya, mga kabombo, ito pong mga senior citizen na tataon na po tabi mag-social media, di ba? Galingon man sa na yan, adal-adal sa na po tabi, practice. Kung ang pag-drive nga ni naadalan nindo, adalan man nindo yung pagkuha ng driver's license kung online na po talaga, no? Pero since nilunsar pa lang kaswapon, baka sa masunod, maihiling ta kung anong problema. Kasi di ba pag nagkaigwa po ni execution na, duman na maihiling mga kabombo yung effectiveness kan programa. Kung epektibo ba or dae or anong dapat na mga ayuson pa. And then, dagdagan ta pa po mga kabombo, yung mga dagdag na mga barata informasyon standby, baka makakuakitan yung linya po tabi mga kabombo sa linya po tabi ng office ni Governor Noel Rosal. No? Kasi si Gov naglabas na po ng panibagong executive order indicating executive order number 5. Ang nakabugtak digdi po sa EO number 5, ito daw po yung susolusyon dumantabi sa mga barangay. Sabi po ni Governor, inina po ang kasimbagan sa mga reklamo kan mga barangay sa probinsya po kan Albay na nagkararaot ang mga tinampukan barangay or dahil ta nag-aaragi po databi mga kabombo sa mga darakulaon ng mga truck. Mga nagdarakulaon ng mga truck, may mga 10-wheelers, 12-wheelers, larger na mga bihikulo, no? Pinagbabawalan na po tabi mo na sinda mga kabombo, no? Pinagbabawalan na po tabi mo na sinda ang nakalag sa executive order banning 12-wheelers, trucks, and larger na mga bihikulo from plying provincial, city, municipal, and barangay roads in the province of Albay. So with this, may hiling ta po tabi mga kabombo na sana maging effective. Yung mananggad ba makaurag-urag tabi mga kabombo, yung mga tinampong lubak-lubak na, yung iba na irahe pa sa na or na tatapos pa sa ng magibo, ano na tulos, lapa na po tabi tulos. Lubak-lubak na po tulos. Yung iba ano man tawag dyan partner? So kulay itom na pigalag sa tinampo. Espalto. Naramdaman ko si Darren, so singer mag. Yung iba, kaka-espalto pa sana, may lo na. Sus Mario Joseph man. Pinag-aagiyan na po kasi kan mga darakolang mga truck, which is, ang problema lang kasi, kung pagbabawalan duman, so yung papagihon. Diba? Di mo man pwedeng iban talaga yung total man. Dapat may other alternative na agihan. Kasi kung meron man sa ng ibang alternatibo, duman na lang. Di na po. Kaya kung man po tabi kan barangay road. Sa bagay ngunyan, kadakol man yung mga programa sa tinampo na nagpapakarahi kan tinampo, no? Kadakol man tabi mga kabombo din mga programa na nagpaparahi tabi mga kabombo sa tinampo. So hopefully, maging successful yung mga programa. Sige, sa dagdag pa po niya itong mga barata, mga impormasyon na dagdagan ta pa po tabi mga kabombo. Ito pong dagdag tag tema sa baratang national. Pasadahan ta ito pong pagpapadagos kan, pag-recover kan mga subuot missing sa bungero na yaon da po dyan tabi sa Taal Lake, Tinapok, Nilubhong, etc. Kahapon po may nagpuod yung search. And then, may na-recover po tabi mga kabombong sako ng mga buto na allegedly
ay mga buto pero pinagkukonfirm pa kung buto ba ng tao, buto ng hayop, or kung ano pa man na klase ng buto yan, or baka kung yung batabing buto mga kabombo ay gikan po tabi sa mga sabongerong nawawara. So, iyo po iniso sa akong daradara po kang Department of Justice, Philippine Coast Guard, Philippine National Police, CID, kadakon pa po tabing iba na nagtrabaho para po tabi maanap duman sa paso sa salaysay ng testigo duman sa nabanggit na po tabing pangyayari. Yeah? So, ang tabayanan po tabi mga kabombo, ang gabos na detalyes, papasadahan po niya to iyan. Kasabay po, ang sa indo tabing big time anchorman, Bombo John Salonga, medyo na alanganin lang kita ng konti mga kabombo because of tinawanan dalan talang yung kapesid baretang agraryo kasubago, hindi po sa programa. Pero magpapadagos pa ang balitaan. Standby, stay put lang po tabi ka mo dyan mga kabombo. Sa pagbelta na kan programa, magdidire-diretso na po ang sa tuya tabing balitaan. Oras, 1 minuto na lang, abay alas 9 na eksakto sa pagkaaga. Sa kabuuan, meron tayong ugali na isinasara ang mga bintana tuwing umuulan. Subalit alam mo ba na mali ang gawaing ito? Sa tuwing umuulan kasi ay lumalamig rin ang temperatura kaya maigi na buksan ang bintana kahit saglit. Ang ulan ay nagdadala ng oxygenating effect na nagpo-purify sa hangin sa loob ng ating tahanan. Ang ozone o mga particles ang naglilinis sa hangin sa ating mga bahay. Kapag binubuksan ng mga bintana, hinahayaan na pumasok ang oxygen na nagpapaalis sa mga old energy at nagpapapasok ng bagong enerhiya. Ipag-i-introducir ang pinakamagayon na eksperyensya sa radyo. Eksperyensyahan ang pinakamagayon na programa kan Bombo Radio Philippines maski sa inyo mo magduman sa paagi kan samuyang mobile application. Mga musika asin komentaryo, magdangog sa indong AM asin FM station, anumang oras, dawa sa tangkilikon ang pinakabagong mga hit, nakakainganyo na mga komentaryo, asin makolor na mga ratsyada sa sarong pindot sana, magtinir na updated, magkaigwanin marikas na access sa mga preskong bareta, kaaraman, asin updates hali sa official www.bomboradio.com. Maging updated asin konektado sa mga nangyayari sa imong palibot. Madaling gamiton, share to na may eksperyensyahan ang dagos-dagos na pagdangog sa pagikan sa muyang user-friendly interface. Mag-navigate na warang komplikasyon sa pagultangan kan mga istasyon. I-customize ang sa indong mga settings asin magdiskubre nin mga bagong content. Warang dapat palagpason, nasa biyahe ka man, nag-eehersisyo o nagre-relax sa indong harong. Sa pagikan sa muyang Bombo mobile application, share to na pirmi kang konektado sa kung ano man na nangyayari sa kinaban. I-download na! Available ini sa App Store asin Google Play. Dahil na palagpason ng excitement, i-download na ang application ngunyan asin i-elevate ang sa imong eksperyensya sa radyo. Sa pamamagitan ng pag-follow sa mga kaibigan sa social media at hindi pakikipag-usap ng pribado, hindi natin nalalaman kung ano talaga ang nangyayari sa kanilang buhay. Nangangahulugan ito na wala tayong makahulugang koneksyon sa kanila. Ilang mga tao ngayon ang nakakaranas ng social anxiety dahil walang sapat na panahon para sa face-to-face interactions. Kung iniiwasan natin ang pakikipag-usap sa mga tao, otomatikong makakapag-develop tayo ng takot sa pagkakaroon ng small talk o personal na pakikipag-usap. Iwasan ang injury habang nag-eehersisyo sa pamamagitan ng ilang mga tips. Ang maling paraan ng pag-eehersisyo ay maaaring magdulot ng malalang problema, subalit maaaring iwasan ang mga ito. Mahalagang maglaan ng atensyon kung ano ang nararamdaman sa ilang mga ehersisyo. Kung mayroong nagdadala ng sakit, agad itong itigil at kung lumala pa, dapat na magkaroon ng medikal na atensyon. Ugaliin na mag-warm up at mag-cool down. Makakatulong ito upang maihanda ang katawan sa ehersisyo at sa pamamagitan ng cooling down, hinahayaan ang katawan na unti-unting bumalik sa normal na estado at umpisahan ang recovery process. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang mainit na pagtanggap at mapagpatuloy na kalooban na isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura at tradisyon. Narito ang mga katangian ng pagiging hospitable ng mga Pilipino, mapagpatuloy, bukas palad at handang tumanggap ng mga bisita, mapagbigay, handa silang magbahagi ng pagkain, tirahan at ang kanilang oras, mapagmalasakit, nagpapakita ng tunay na interes at pakikiramay, masaya
at mapagpatawa. Mahilig magkwentuhan at nagtatawanan kasama ang mga bisita. Maingat sa etiquette. Mas malalim na paggalang sa mga nakakatanda at mga bisita. Mga benepisyo ng jumping rope. Ang jumping rope ay maiugnay natin sa ating kabataan, subalit alam niyo ba na marami tayong benepisyo na makukuha mula dito? Magandang paraan ang aktibidad na ito upang matunaw ang calories, ma-improve ang stamina at mapalakas ang inyong katawan. Subalit ang jumping rope ay isa sa mga underrated forms ng ehersisyo. Jumping rope improves coordination. Upang makapag-jumping rope, kinakailangan ng maraming koordinasyon, lalo na sa mga advanced skilled moves. Ano ba ang pagkakaiba ng kumpiyansa at kaalaman? Ang kaalaman ay mahalaga sa pag-unawa at paglutas ng problema, habang ang kumpiyansa naman ay kinakailangan upang mapangasiwaan ang mga oportunidad at maisabuhay ang kaalaman. Ang kaalaman at kumpiyansa ay parehong mahalaga upang maabot ang tagumpay. Kung mayroon kang kaalaman ay nakakaramdam ng kumpiyansa sa sarili. Karamihan sa mga matagumpay na tao ay kumpiyansa sa kanilang sarili. Ano-ano pa ang dapat tandaan kapag kakain sa labas? Una, huwag sobrang maingay at huwag dalihin sa labas ang ugali sa bahay. Huwag din angkinin ang condiments. Kumuha lamang ng sapat para naman makakuha rin ang iba. Huwag mag-occupy ng lamesa na panggrupo kung kakain ka naman ng solo. Dapat din na alam mo na agad ang order mo bago pa humarap sa cashier. Huwag pumila sa priority lane at bigyang daan ang mga senior citizen at PWD. Kapag ikaw naman ang nasa fast food, huwag iutos sa crew kung kaya naman, gaya ng pagkuha ng tissue, utensils, tubig at iba pa na pwedeng pumunta sa cashier para humingi at andyan sila para mag-assist sa atin. Kung kayo naman ang mga nasa restaurant, mga kabombo, sa tatabing programa, oras na po niya ito, 4 minutos, magkalihisan alas 9 sa pagkaaga. So, standby na. Kasi available na po tabi si Ma'am Jamie. Kasi sabi ni Ma'am Jamie, Bombo dyan, pwedeng ayang taod-taod ako mga 9 kasi mabiyahe pa kaya. Sige, sabi ko, yung problema. Apunad tata. Sabi ko, pasok pa naman po tabi sa satuyang oras. Ma-update lang kita, tadakulo naghahapot sa kuya. Bombo dyan, gano'ng ngayang katotoo na magkakaigwa ngayang kita nin online process na ngayon ng driver's license renewal. Yung mga magpa-process po tabi, kansain na po tabi mga kabombong driver's license online na po. Sa bagay, ang driver's license naman po kasi is 10 years, 5 years, and 10 years po ang validity. Depende kung wala ka po tabing violations na nakumit. Pag wala kang violation, 10 years ang driver's license mo. Araw kang driver's license ko, 10 years. So, sa loob ng 10 years, 2 beses ka pa abansa na mag-re-renew. Kaya, kayang-kaya naman. Ang problema lang kung gibuhunin ng online, pati po yung yung rehistro kan sa tabing mga motorsiklo. Ito, taon-taon po ito na rehistro ka motor. Kaya medyo difficile po tabi ito na proseso kung gigibuhon online. Sabi ng Land Transportation Office, inilunsar na po ini officially kaswapon. So, ibig po sabi yun, totoo po ito, bako po ito fake news. Difficile na po kaya magtubod sa mga basta-basta lang online na ihiling mo. Kaya, importante po tabi na, mapasadahan ka. Na ma-discuss na para at least masabi po tabi mga kabombo na totoo yung impormasyon. Tama-tama, digdi sa Bicol, maki-update kita sa LTO kasi may naghahapot. Bombo dyan, pwede ba ngayon itong online sa Bicol ngayon? Igbo ba ngayon kita digdi sa Bicol? Malay nindo, di ba? Kasi since nagpupuon pa ini, malakop at malakop, mas madakulaon pa po yung range po tabi kayo ni. Tama-tama. Dahil ko napapalo yun kasi nasa linya po niya to mga kabombo, ang spokesperson ng LTO Bicol, si Ma'am Jamie Roperez. Ma'am, marhay na aga tabi. Si Bombo John po, welcome sa programa. Opo, Ma'am Jamie, good morning. Oh, naputol. Standby lang. Standby lang tabi mga kabombo. Apo ng tagiraray si Ma'am Jamie. I-confirm talang kung tigdi po sa Bicol, magkakaigwan na rin po tabi kita kayo ni. Kung magiging
applicable din po ini. Soon, ako, nagtutubod ako na soon magiging, Bicol-wide. I mean, magiging nationwide. Since online din naman po tabi yung proseso. Kasi syempre, pag nagpupuon, ang iba kasing programa, minsan may pick-upon na pilot testing. Diba? Pilot testing, pilot area muna ngayon. Then pag nag-success tigdi, ma-expand ngayon kita, isasabay ta na ngayon sa pang region, and then ito pang region, and then sunod-sunod na yan hanggang sa maging nationwide. Diba? Araw po kaya na nagiging sistema tadigdi. So, sa madaling salita, yung mga siring po tabi kayan, kay puhantangan, kay puhantang maaraman. Yeah. Pero sooner or later, magiging nationwide ini. And ako, para sa kuya, parang no need naman na ata ng ng pilot testing kayo ni, na mangilan-ngilan lang. Kasi since online naman, basta may access ka sa kadakol ng mga sources ng internet, di ba? Makusugan signal mo, wala ka magiging problema digdi. Siyempre, kaya lang, kung ang proseso po kayo ni ay magpa-process po ay local LTO, di ba? Baka may rin sila, may, anong tawag dyan? May proseso din po or may adjustment din po tabi sindang kay puha na gibukol. Tama-tama, balunta, kaulayon ta si Ma'am Jamie Roperez, ang LTO Bicol spokesperson po niya. Ma'am Jamie, marhay na aga tabi, si Bombo John po. Hello po, marhay na aga po Bombo John, and sa gabos po na nag-aantabay kan programa po kan Bombo Radio. Yes po. Ma'am, dakulong po kayo naghahapot since nagluwas na po sa social media yung official launching po ng LTO neto pong online process daw po ng renewal ng driver's license. Yung iba naghapot kung totoo daw po ba any information sa LTO Bicol tabi? Yes po, Bombo John. Opo, magayon pong bareta po ini sa satuya pong mga kliyente sa Land Transportation Office. So, ini po, recently lang po ini launch ang Online Driver's License Renewal System o ODLRS. Ito po ay officially launched kahapon, July 10, kang sa tuya pong department, sa Department of Transportation. Siyempre po, kasabay po ang Land Transportation Office. Sa pangunguna po ng ating Acting Chief, LTO Acting Chief Attorney Greg Puwa Jr. Of course po, digdi po sa Bicol, yan po ang buong support kami po. Sa pangunguna po kang samuya pong RD Alan Casillejos, sa iba po si ARD Vince Nato. Ini po, Bombo dyan na online driver's renewal system, ma-access na po ini na pwede po mag-renew ang satuya po mga iguan ng existing license na maski po kita nasa harong lang, gamit po ang satuya pong cellphone or tablet or kaya po sa satuyang mga computers. Available po ini sa LTMS portal or ito po na portal po kan sa tuya pong Land Transportation Office. Ang programa po na ini, pigigibota po para mas maging convenient, accessible, and efficient po ang proseso kan sa tuya pong pag-renew kang driver's license. So, ini po, pigigibota through po kang eGov application. Iyo po ini so eGov, nagagamit pa po baga ini sa digital one-stop shop. Kung familiar po ang satuya pong mga paraan tabay, pig-launch na po ini haloy na kan DICT para po mas ma-access ta po ang mga serbisyo kan gobyerno online. So sa pag-access ta po kaining online driver's renewal system, kaipuhan po, igwa po kita kang application kang eGov, tapos masiselect ka po ini na application kang online driver's application, and yaon po yan, may step-by-step procedure po siya actually, Bombo dyan, na ma-access sa tuya pong Facebook page sa LTO Bicol. Matatabangan po ang mga satuya pong mga nag-aantabay na ma-access po ining online driver's renewal system. Importante lang po, Bombo dyan, na ini pong magamit kang portal na ini, wala pong existing pong violation po sa mga traffic rules and regulations pa. Okay. So, matitrace din po pala duman, ma'am, no? Kung halimbawa may traffic violations na nakomit ang driver. Yes po. Actually, Bombo dyan, gabos po kita na may mga holder kang sa tuya pong driver's license. Sa pag-apply pa lang po ang student permit, igwa po kita kang tiga-apod na LTMS account. So, importante po na sa tuya pong mga may lisensya, driver's license, pirmi ta po girom dumon ang LTMS account ta,
And pwede ito po ini ma-access. Mahihiling ka po dyan actually kung igo po kitang existing violation or kung mayo man po. Okay. Ma'am, ang gusto ko lang pong maaraman din, may papel pa po bang gagampanan? Of course, sa information dissemination, kay puhan yan, araw po kang pigagibo po niya, tuungon yan. But in terms of the process, yung LTO Bicol, or direkta na po yun sa central office, yung system na nag-ooperate po kayo ni? Ay, actually, Bombo dyan, sa system po, centralized po ini. Okay. Alagad, igwa po kitang sa, gari po baga sa, makukompare ta po siya sa pag nag-apply po kita kang NBI clearance. Or kaya po, so mga OFWs ta po na, halimbawa, ma-renew kang lisensya, ang ma-pick up man po kaya giraray, ang satuya pong mga driver's license holders, or kaya po, isi-select po ninda na for delivery ini. Importante din po na igwa po confirmation and schedule. Tama schedule man po giraray si biometrics and photo update po para po sa satuyang mga driver's license holders. Okay. So, maduman ka man palang giraray po sa office? Yes po, Bombo dyan. Mas pinadali ta lang po ini kasi igwa na din po duman ki option para po sa satuya kung sa medical po baga Bombo dyan. Yeah. So pagirumduman po ini kan satuya pong sa central office, sangaran po kan satuya pong acting LTO chief na igwa na po duman sa portal mismo kang online driver's license renewal system kang telemedicine. So pwede po sindang mag-book na din po duman sa portal na ito. May igwa pong medical online examination. Kasabay na din po duman so online din po na driver's enhancement program. 5 hours po ini na education program. Kararo na po ini sa system po. Okay. Pero at least pagdating mo duman sa LTO office, madali na ang proseso. Biometrics na lang kasi mahalat ka na lang po ng printed copy, ma'am, no? Yes po, Bombo dyan. Tama po iyan. Ayos. So, congratulations po sa Land Transportation Office and sa lahat ng mga nagbibilog po tabi kayo ni para maproseso. But by the way, regardless ma'am kung 5 years or 10 years yung validity, di ba, pwede online pa rin ang process? Yes po, Bombo dyan. Iyan po na validity po kung sa tuya akong driver's license. Nagmamatter po iyan kung kita po responsable and marahay po na driver's license account holders. Okay. Ayos yan. Mahalat-halat na lang po kami ng development. But any information, ma'am, kung starting today ay operational na po siya, especially kung pwede nang ma-access ng mga Bicolano drivers yung application? Yes po, Bombo dyan. Accessible na po siya. Actually, since kahapon pa po. And igwa na din pong mga kliyente po na nag-avail po kayo. Lalong-lalo na po kan pag-launch po kahapon sa tuya pong central office. From Bicol, ma'am? Dahil po, Bombo dyan. Wala pa po dito sa Bicol so far kaming natatry. Pero pigpo-promote mi po ini sa tuya pong mga paraan tabay. So, salamat po sa opportunity na ma-air po ini sa tuya pong programa para po maaraman po ini kan sa tuya pong transport public. Hopefully, dakulong kayo din naghahapot sa muya. Kung totoo daw po, siguro sa iba, natakot naman sa fake news, kaya nagbe-verify. Well, tama-tama, nabanggit nyo na po, sa Indo na mismo nagali. Baka may mensahe ka mo sa mga drivers po niya to na nagdadalan, lalo na yung mga nakaradyo po habang nagdadrive ka sa Indo pong bihikulo. Go ahead, Ma'am Jamie. Yes po, Bombo dyan. Again, mula po ito sa LTO Bicol, sa ngaran po kan Samuya pong LTO Acting Chief, Attorney Greg Powa Jr., kasabay po ang Samuya pong RD Alan Castillejos, and of course po ang Samuya pong ARD. Dirumdumi po and pigpo-promote ni po ini pong online driver's license renewal system. Sa ngaran po ini kang LTO Central Office and gabos po ng mga regional offices, iba po ang mga district offices na dahil na po kaipuhan magpila para po sa pag-renew kan sa tuya pong driver's license, lalong-lalo na po sa mga wala man pong mga violations po sa traffic rules and regulations. Isabay ko na din po, Bombo dyan, ang opportunity na share po sa satuya pong mga nag-aantabay. Tungkol man po ini, Bombo dyan, sa plaka. So, sa mga igwa pa pong daipa nakaka-claim kan satuya pong mga motorcycle plate.
2017 and below. Igwa po kita ang ongoing nga na pag-release sa ini, bako lang po digdi sa regional office, sa iba man po ang satuya pong mga district offices. And of course, nagsasagawa po kami ng mga mall caravans. Naghahagad po kaming dispensa sa tuya pong publiko kung na-delay po ang satuya pong mga plaka, lalong-lalo na po sa mga motorsiklo. Nagkaigwa po kayo akitang concern sa ini sa procurement, 2017 and above pa po na years na ini. Kaya na-delay po talaga and inaako mi po na may challenge po ka ini. Alagad ngunyan po, take me po ang opportunity na ma-share sa satuya pong publiko na pwede na po ining ma-claim. Mag-proceed lang po digdi sa tuya pong regional office sa Rawis po or kaya man po sa makipag-coordinate po sinda sa pinakaharanging district office sa Inda and pag-antabay po sinda sa tuya pong Facebook page kasi nagsasagawa po kami Bombojan ng mga mall caravans po para sa plate distribution. Opo. Bako na pala siya ma'am sa dealer kukuwaon sa LTO office na po mismo. Opo. Actually Bombojan, ang iba po kaya nasi-check na nasa dealer po ang delay. Pero kadaklan man po na ito pong mga na-delay na 2017 and below na mga plaka, yaraon po digdi sa Muya. Nag-start na po kami pirang week ago na po and saro po ang sa LTO Bicol sa top 5 na mga regions na nakalangkaw po ang rate ng distribution ng mga plaka. Yes. Sige po, at least nadagdagan ng information yung mga wala pang plate number dyan na kaipuhan na po nindang kuwaon. Anyway, Ma'am Jamie, maraming salamat po sa kumpirmasyon mula po sa LTO Bicol ng mga development. Congratulations po sa bagong sistema online for driver's license renewal. Marhay na aga tabi, Ma'am. Thank you very much po, Bombojan. Mga kabombo, si Ma'am Jamie Roperez, ang ating pong Land Transportation Office Bicol spokesperson para po duman sa Digital Driver's License Renewal. Pag sinabi mong digital, ano na yan? Advanced na po tabi, no? Parang sabi nga ni po baga high-tech na. Kaya nga ni online process na po tabi siya. Digital Driver's License Renewal, available na po yan sa eGov PH application, LTO offices. Kasi ang mangyayari, kaya yung enot ko man nahapot digdi, pag nag-renew ka baga ng driver's license, lalo na kung galing ka sa 5 years, gigibuhon mo ng 10 years kung wala ka man violation, syempre, babaguhon sa lisensya mo. Diba? Babaguhon. Piprintan ka dapat nin bago yan na lisensya. Sabi ko, paano daw magiging paano online? Sabi ko, baka i-deliver na lang. Pero may option din pala na i-deliver kung gusto nindo. Pero since kung halimbawa nagay-dali ka mo, pwedeng pick up na lang duman, 'di ba? Kaya lang kasi may biometrics eh. Kaya kay puwan manggiraray nindo magpasiring sa LTO. Pero ang karayan, madumang ka mo, naka-schedule na ka mo. Pag duman nindo sa LTO, dahil na ka mo mapila sa counter 1, counter 2, automatic duman na lang kayo mo mahalat sa biometrics and release. Yun na lang, no? And payment, I don't know, baka pati payment pwede na online. Para mas madali. Applicable ining marhay duman sa mga may trabaho. Kasi amino nindo sa dae, yung iba uma-absent ng trabaho para lang mag-renew ng driver's license. Kasi dahil po nindo sigurado kung anong oras yun na matatapos. Amino nindo sa dae, dakulon po tabi mga kabombong na nagpa-process sa LTO. LTO, saruiyan sa mga opisina, na dai nawawaran po tabi nin tawo. Saro po yan sa mga opisina ng kadakol tabing tawo permi. Kaya halos sarabay po tabi mga kabombong proseso. Pag sarabay ang proseso, dakulong pong nakapila, dakulong po, mahalat ka talaga. Ang iba nga ni dyan, pigaabot ni half day, madumanin atab, alas 8. Pinsan sarado po yung opisina, iabot tabinin alas 10, alas 9, etc. Or minsan alas 12, or minsan ihapunan pa dahil sa day kumpleto yung papeles, or nagpila pa, daming kliyente, etc. etc. So ngunyan, mas mapapadali na. Mag-process na una ka mo online, pag naka-process na ka mo, may schedule yan, maduma na lang ka mo, madali una siya na. Tapos ako personal, si Bombo dyan, weakness ko tabi mga kabombo, yung, alam mo yon, yung mag-fill up ng mga papel.
fill up ng mga papeles. Naramdaman ko, nag-renew ako ng lisensya ko sa LTO. Pagtao sa kuya, confirm, sabi ko, Mario, madidipin sila na naman kita. O, pag online, madali, una sa natami, no? Turo type ka na sana. Make sure lang na maray sa internet connection po tabi dito. Kung maray ang internet connection, lalo na kung iyong kamandig di sa city, sa Legazpi City, okay. Pero kung nasa mga area ka, bulod-bulod na area ka, kaya po mo manggiraray mag-process sa may mataas na internet connectivity. And kaya po mo manggiraray na magpasiring sa Land Transportation Office. Pero at least, day ka na magagastos sa ninmarhay. Meron na rin naman mga accredited. Ang mangyayari po kasi, once na yung eGov.ph application is naka-install na po sa satuyang cellphone, mga cellphone, pag na-install na po tabi yan, pwede na nindong gamiton, meron pong step-by-step na paano mag-avail ng online driver's license renewal. Mahihiling po nindo yan sa LTO website. Through the eGov application, hanapon lang po nindo yung icon na ENGA, locate LTO, then i-click po nindo ito. Pag na-click na nindo, second step, i-select po nindo, hanapon nindo yung online driver's application. Then ikatulo, i-click po nindo yung renew your driver's license. Pag na-click na po nindo yon, i-upload or i-capture lang po nindo yung harap at likod ng physical driver's license nindo. Yung mismong driver's license nindo. Then mahalat lang po kamo, once na-upload na po yan, mahalat kamo ng ilang minuto for analyzation nung mga in-upload nindong card, mga 1 minute to 3 minutes lang daw po yung validation, analyzation kayan. And once na-validate na po, na-complete na, i-review and i-verify po nindo yung details na binugtak nindo duman, then i-click na po nindo yung submit. Once na submit na po nindo yan, mag-take ka mo ng ma-picture ka mo and abide by the required standard format, di ba? Which can be seen in the instruction bago mag-picture. Yeah? So, dapat ganon. Tapos, meron na po duman, ipaprocess na yun. Pag na-process na, meron duman telemedical examination na magpapaschedule na din po tabi ka mo, makakapag-book ka mo ng appointment para madalian. Tapos, pag nakompleto na po nindo yung online driver's enhancement program, may step naman na online payment. Pwede ka mong magbayad online, di ba? Pwede ka mong magbayad online. And then, yun na. Tapos, mahalat na lang po tabi ka mo ng mga announcement pa duman sa application. Yeah? So, ganun na po kadali. Madali yun sana. Tukaw ka lang, click-click, pindot-pindot. Tapos, mahalat ka na lang, then makuha ka na lang kansa mong driver's license. Adalan nindo? Nadalan nga nindo magpuro Facebook? Yo? Adalan nga nindo magpuso-puso react dyan sa mga post ng crush nindo? Adalan man nindo ini. Kadal nga ni ka mo magmuro my day? Adalan man nindo. Ini ang dapat na inaadalan. Magbe-benepisyo man tabi ka mo kay ni. Iyo, sa bagay, ako 10 years pa man sula driver's license ko. So mga baka after 8 years pa ako magre-renew. Ano na ini? Hasang-hasa na yung online application. Madali una lang ini. Magpaparagos pa kita sa programa, stay put, relax. Oras na po niya ito mga kabombo, 26 minutos makalihisang alas 9 sa pagkaaga. Dahil sa ilang mga search engines, hindi na nauuso ngayong panahon ang mga aklata. Marami na ang makukuhang content mula sa internet kaya hindi na magtutungo sa library ang karamihan. Dahil sa electronic reading devices at internet ay hindi na kinakailangan pang magdala ng libro. Subalit hindi ito magre-resulta sa pagkamatay ng libraries dahil marami pa ring mga tao ang interesado sa pagbabasa ng mga libro at pagtutungo sa silid-aklatan. Ang lifestyle for environment ay ang pagkilos na humihikayat sa mga tao na maging pro-planet people sa pamamagitan ng pagkakaroon ng eco-friendly lifestyles. Ang simpleng mga gawain tulad ng pagpapatay ng mga appliances kung hindi ginagamit ay magkakaroon ng malaking tulong sa kapaligiran. Ang Lifestyle for Environment Life Movement